present today. This meeting is hereby called to order. Allow me to acknowledge the presence of Senator J.B. Ercito and uh, Senator Rapitolfo. Thank you, Your Honors, for joining us here today. They are members of the Committee on Public Order and Dangerous Drugs. With that, the Chair declares the presence of the quorum. Thank you for attending uh, to this hearing. Today, we have in our agenda the bills on CCTV cameras, bills on law enforcement body worn cameras, Senate Bill number 1977 of the Checkpoint Regularization Act, and lastly, PS Resolution number 728 on the ambush of Apari Vice Mayor Romel Alameda. At this point, may I request the committee secretary to acknowledge the presence of our guests and resource persons present in today's hearing? Yes, sir. Thank you very much, sir. We would like to acknowledge the presence of the following. I'll be acknowledging, sir, the presence of the guest resources who are first uh, seated in the panel, sir. Uh, from the Philippine National Police, we have Police Brigadier General Christopher Birung. Uh, he's the Regional Director of PRO2. Yes, sir. Good morning, sir. We also have uh, Police Brigadier General Percival uh, Rumbawa, uh, former Retired? Retired, sir? Yes, sir. Here, here. here, Thank you, sir. We also have Police Colonel Kamlon Nasdoman, Nueva Vizcaya PD, during the incident. Yes, sir. On, sir. We have uh, Police Colonel Jovencio S. Badua Jr., SITG Alameda R2. Yes, sir. Present, sir. We also have, from the family of uh, Vice Mayor uh, Romel Alameda, we have provel uh, uh, G. Alameda. Present, sir. We have Miss Isabel Alameda. Present, sir. We have retired Judge Elmo Alameda. Thank you, sir. And uh, widow uh, Vice Mayor Julie, Miss Julian Alameda. Sure. I'm sorry. Miss Elizabeth S. Alameda. Present, sir. Uh, we have the name of uh, we have the widow, sorry, of uh, uh, the victim, sorry. Uh, headed by Miss Elizabeth S. Alameda. Present, oh. sir. Uh Mrs. Marie Gladys de Los Angeles. Present, sir. We have Mrs. Madeline Abel. Present, sir. We have Mrs. Marilyn Pinanay. Thank you, ma'am. We have Mrs. Marinela Alameda. Present, sir. Uh, we have Mrs. Uh, Rosel Jane Ramos. Present, sir. May pa. merpo po, po bangan din natagsin, you know? Well, complete, complete na po. Thank you. Uh, we, we also have uh, Apa, uh, Mayor Brian Dale Chan of Apari Kagayan. Present, sir. Morning, sir. Uh, we also have Barangay Captain Centro 6 Apari Resident uh, uh, Mr. Brian, Free uh, Mr. Anto? Barangay Captain of Brian Freeman. Si Mr. Chandi niyata ito. Asan siya? Si Barangay Chairman po. Ayun, yes sir. Kayo po yung tinawagan ko sir. Sige po, please take your seat sir. Uh, We also have from the NBI, Mr. Uh, ano po yung HA, uh, head agent Horten Hernáez. Morning, sir. Good morning. We have also head agent Gerard Heralde. Please take your seat, mga sa na NBI. Thank you, thank you. Continue. Yes, sir. We have uh, ano po yung SRA. Uh, Senior Agent Clyde Cabasag. Present, sir. Thank you, sir. Uh, from the PIDEA, we have uh, Director General uh, Moro Victor Lasso. Morning, Your Honors. Uh, we also have from Bucor, uh, Chief Superintendent Celso Bravo. Yes, sir. Good morning. Good morning, Your Honors. from BJMP and we have the jail director Ruel Rivera good morning your honors we have also jail chief superintendent uh, baby noel montalbo good morning your honors thank you sir meron pa ba din na mention po sa inyo okay we will be mentioning the list of other guests who will be participating later sir on the next agenda sir thank you uh, by the way sir uh the following agencies have uh, submitted some uh, position papers namely the pdea the bjmp and the bucor sir thank you sir okay thank you komsek parang kailan lang I nagpatawag ng mga pagdinig para imbestigahan ang iba't ibang kaso ng pagpatay sa mga opisyal ng ating pamahalaan labis labis nating ikinagulat ang harap-harapan at tila walang kinatatakutang mga insidente ng pamamaslang ngunit higit sa pagkagulat ay ang ating lungkot at pagkadismaya personal o political man ang motibo hindi kailanman magiging katanggap-tanggap ang pagpatay sa isang halal na taong bayan at kahit na hindi halal, napaka-importante po ng buhay. Kung makita mo ngayon, andito yung anim na mga babae na widow no mga nabatay at alam natin na yung dapat, yung hindi dapat ito namatay. Nagkataon lang kasama sa loob ng sasakyan at para walang maging witness sa pagpatay kung sinong gustong patayin, ay inubos, pinatay, pati yung mga hindi dapat patayin according to their according to their motive, kung ano yung motive nila. So you can just imagine, anim na widow na may kanya-kanyang pamilya, anim na grupo na mga bata na ngayon ay wala ng ama dahil sa karahasan. Kaya talagang kumukulo ang dugo ko pagdating sa Uh, mga ganitong pang-aabuso. Uh, today as the chairman of the Committee on Public Order and Dangerous Drugs I assure every Filipino that the Senate will not stop condemning these senseless killings of elected government officials and the uh, ordinary citizens. Those who choose the path of evil must be made to answer the consequences of their choices. We hope that the time, by the time that we end our investigation, we have formulated recommendations to help in giving justice to the dead and closure to the families they left behind. But most importantly, we hope to craft legislation that would strengthen the safety of our communities, kagaya nung ating magiging uh, pulisiya pagdating sa checkpoint dahil nga ginamit pa yung barikada ng checkpoint ng eskuwelahan kasuot pa ng mga uniforme ng pulis at yun palay papatay lang ng mga tao so uh, kailangan it's very timely that we are going to tackle the the bills uh, the bill piled by uh, uh, Senator Rapidolbo Uh, pertaining to checkpoint operations. Uh, <clears throat> paano pa natin lalong matutulungan ng ating mga law enforcement? Uh, we we hope. We hope that uh, by the time we end our investigation, we hope. But, additionally, uh, paano pa natin lalong matutulungan ng ating mga law enforcement agencies na mapigilan ang paglaganap ng krimen. Uh, Today, we consider the following proposals. Number one, the CCTV bills. Napaka-importante yung CCTV dahil yun nga, kung wala kayong mga nakuwang CCTV footage, blanco yung uh, investigador as to the perpetrators. Mabuti na lang, may nakuha kayo. At least may mga konti-konti kayong lead na sinusundan ngayon. We shall also take up once again our body worn camera bills intending to protect both the people and law enforcement officers. Number three, in addition, we shall also tackle Senate Bill number 1977, which aims to strengthen our security checkpoints all over the country. These bills are here to promote safety for all of us. Lastly, We shall discuss Peace Resolution number 728 which is about the Ambos of Apare Vice Mayor Romel Alameda. It is with great sorrow and disappointment that we are talking about murders of our fellow public servants again. Tila isa itong paulit-ulit na bangungot. Akala ko ba uh, pag nagkandakday ng uh, Senate hearing dito about political killings ay uh, nila mahismasan, mahimasmasan yung mga ibang tao na may balak na gumawa na naman ng na political killings. As we share information and testimonies, I am hoping that the truth will reveal itself so we can stop this madness. Hindi natin kayang maibalik pa ang mga buhay na nawala. Ngunit na sa atin ang kakayahan upang siguruhing hindi na mauulit ang mga walang saysay at walang kabuluhang pamamaslang maraming salamat po muli nakikiramay po tayo sa mga iwan ng na mga nasawi at this point i would like to ask kapa uh, senatora gbrc uh, ito has an opening statement ah, thank May you sir uh, thank you Mr chair likewise you, uh, we are, your honor thank you Mr chair we are here also to hear no because uh, we also Are concerned about uh, these uh, killings. Uh, this not uh, na, medyo rin po kayo na, ambis, na Mr. Chair. So, um, kailangan matap ito. because if we are really, uh, we really want to sell the country as what the president as is doing, it's very important and imperative for us to make sure that the peace and order is uh, no the number one um. The number one priority you know uh, how can we entice business to um, to invest especially in the provinces when there is uh there there are uh, these kinds of um, uh, incidents so uh, mr chair I'd like to thank you for always uh taking up the cudgels and uh, for uh, for the victims uh, be rest assured that uh, we will uh, be here to support um, the committee's findings uh, so that we can prevent uh um, abuse and uh, this uh, senseless killing has uh, really to to be put and have, has to end. Thank you, Mr. Chair. Thank you, Your Honor, Senator J.B. Ercito. Senator uh, Rafi you have the floor, sir. Thank you, Mr. Chair and uh, Senator J.V. Um, siguro next time, Mr. Chair, we can invite the LTO as resource. Uh, yes, Your Honor. Sir. May LTO pa tayo dito ngayon? Kumsek? Wala. Wala daw. Uh, Next time, uh, Your Honor. Thank Kasi you. dito po, sa information na tanggap ko, yung sa ambush kay Vice Mayor Alameda, um, meron pong uh, na-identify na plate number SFN 713, pero later on, it was established na fake forge. So, ito yung sinasabi ko noong paman, uh, itong mga checkpoint na inilatag ng mga police natin, inutil, parang chine-checkpoint lang yung mga motor, pero yung mga Uh, four-wheel vehicles, hindi dumadaan sa checkpoint. Kaya ito isa sa mga resulta. Now, pangalawa, it's about time, total implementation para sa akin, Mr. Chair, yung paglalagay ng QR code sa lahat ng mga sasakyan or FID. And then dapat, constant patrolling ng mga taga-HPG or any members of the PNP or Traffic Management Group na kapag nakitang duda-duda -duda ang galaw ng isang sasakyan, pwedeng parahin at titirahin lang yan ng parang baril at may kita yung QR code kung legit o hindi. Pag walang QR code at nakitang hindi legit, then tatawag ng backup, may stop yung paglaganap ng anumang klaseng krimen. It's just a matter of police presence, police patrolling the community. Kuminsan kasi unfortunately, it is a sad story. And I have to tell you, nakita ko po yung mga police uh, mobile, mobile car na naka-station namang sa isang lugar at umiilaw-ilaw. Pinagtatawanan lang po yan ng mga kriminal. Nagpapakita lang po na tamad po yung mga police natin. Naka-standby lang sa isang 7-11, sa isang gas station. And wag ka, pagpupuntahan mo, tulog. O dili kaya wala doon. Nagmimerenda kung saan-saan. Buti na lang hindi kinakarnap ng sasakyan. Dapat ang mobile car ay nagpapatrolya constant, continuous at naghahanap ng mga kaduda mga kilos at galaw ng mga tao sa komunidad. Kasi kung ma ginagawa lang po ng ating kapulisan doon sa probinsya na kung saan napaslang si Vice Mayor Alameda, eh baka nahuli itong mga culprits it's about time siguro yung ating kapulisan kawin nila yung trabaho nila palagi na papatrol and then LTO yung QR code or RFID should be fully implemented na and lastly ito pong si uh, spokesperson ng PNP Colonel Gene Fajardo eh, ko to kasi palay ko po natatawagan to at para ma-interview pero Eto, recently, agad-agad, nagsabi na siya, he made a clarification as no member of the PNP was involved in the said ambush. How can she say? So next time, siguro, pakisabi Mr. Chair dito sa spokesperson ng PNP, huwag niyang basta-basta ibubukas ang kanyang bunganga unless kung talagang very sure siya, with definite certainty, with pieces of evidence, concrete evidence, na talaga hindi involved ang PNP dahil identified na talaga yung mga perpetrators. Yun na po muna, Mr. Chair. Salamat po. Thank you, Your Honor, Senator Tolpo. Siguro, yung sinasabi ni Senator Tolpo na police presence, eh dapat i-upgrade natin yun. Dapat police aggressiveness, police proactiveness. ba diba? Dahil uh, yung ganun, kung national highway yun, di ba? Highway ng papuntang Manila. Yung nangyari yun. O kung... Yes, Your Honor. O kung uh, kung may nagpapatrolya doon na pulis, nakita sana yung nag-checkpoint doon. Nasita. Kung sino kayo nag-checkpoint? Hindi kayo pulis. Hindi kayo to rise. And I am reminding lahat ng pulis dito, kung sino man yung may ari, may jurisdiction ng area, may area of responsibility nung lugar na yan, kayo ang pulis, kayo ang territorial unit, my God, nobody can conduct a checkpoint. Kahit anong ahinsya ng gobyerno yan, kung hindi magpapaalam sa inyo. Sabihin nyo, oh, polis patula lang ako. Chief, polis lang ako ng anong bayan yun? Nung, uh, Bagabag, sir. Polis. patula lang ako ng bagabag. Local polis ako dito. Pero hindi kayo makapag-conduct ng checkpoint dito sa jurisdiction ko kung hindi kayo magpaalam sa akin. Dapat ganun ang attitude ng mga polis natin. Kahit anong ahinsya. Never. Never in my area of responsibility. Huwag kayong pumasok ito mag-checkpoint, checkpoint. Check kahit mga army kayo, kahit ano pang ahinsya kayo, this is my turf. You have to coordinate with me kung meron kayong gagawin. Dahil responsibilidad ko itong lugar ko. Dapat ganong attitude ng polis natin. Di ba? Okay. Mr. Chair. Yes, go ahead. Tulpo. Sino po ang chief of police ng Bagabat? Andito ba? Nandito po, sir. Uh, if I may, Mr. Uh, sir, Tutolpo, taposin ko lang itong funding. ko lang. Briefly lang po. D ah, briefly? Punti lang okay. po. Okay. Chipo-Police ng Bagabag, uh, kasi during, during that time. Ito lang po, Mr. Yes. Yung, yung opinion. Ano nga, upo, upo ka, to ka dito? And, and then, mas ginawa ka na po. Siguro, dapat itong Chipo-Police ng Bagabag maimbestigahan at makasuhan. Maybe, ang pinakamababa for inefficiency. Kasi if you're just doing your job, just like what Senator Bato del Rosa said, na dapat ng na nakita nyo sana yung checkpoint na yun at sinita nyo, sino ka ba? Ba't may checkpoint ka? Ano bang purpose ng checkpoint mo? Now, hindi mo ginawa yun, hindi ginawa ng mga bata mo, in the name of command responsibility, you should be held responsible. Kung akong tatanungin, dapat pati ikaw maimbestigahan. Salamat, Mr. Chair. Thank you, ha, Senator Tolpo. Sige, upo ka muna. Uh, for admin matters, uh, I just would like for to state for the record that the CCTV bills were already included in our agenda when we conducted our public hearing on the privilege speech delivered by Senator Tolfo on December 13, 2022, and on our investigation on the 6.7 billion Manila drug by bust. We have included again in our agenda the opposite bills as well as Senate Bill number 2031 by Senator Tolfo, so we can study if we can consolidate the same and be included in our committee report on CCTV bills in accordance with the Senate rules. For the information of everyone, we have received the position papers submitted by the DOJ, PNP, BI, National Privacy Commission, and the BGMP on the CCTV bills. In the same manner, we have also conducted committee hearings on bills mandating the use of body-worn camera. Again, in compliance with our Senate rules, we included the bills filed by Senator Revilla and Tulfo in our agenda in order for us to include the same in our committee report. As of today, we have received the position paper of the BGMP, DSWD, DIPED, PNP, and pdia. the proposed measure. And uh, now for uh, orderly discussion, we will discuss first, number one, with the uh, indulgence of Senator Tolpo, unahin muna natin itong PS uh, Resolution number 728 on the Ambos of Apare Vice Mayor Romel Alameda. But before we, then second is the Checkpoint Regularis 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 Regularization Act Number three, CCTV bills including the Jail and Prison Monitoring Systems Act. And lastly, the Body Worn Camera bills. So, but before we continue, I would like to kumsek, kindly, kindly uh, administer the out of uh, all our resource persons and dito ngayon. Pati na sa likod, para isang ganunan na lang uh, yung pwede natin tawagin mamaya magsalita, tayo na kayo at uh, Thank you. Thank you, sir. May we request all the resource persons who are in the panel right now and all the invited guests and resource persons who are sitting at the back to please stand up and raise your right hand. Please raise your right hand. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this investigation? Thank you very much. Please take your seats. Okay. Uh, let us begin with the presentation or opening uh, statements. Number one, uh, the family of Bismir Alameda, then followed by the PNP, followed by NBI, and lastly, C. Mayor uh, Brian Dale Chan. So that uh, masagot mo lahat kung anong sasabihin nila. Pang-apat. So number one, uh, may we will listen to the family of Vice Mayor Alameda. Meron kayong spokesperson na pwede magsalita. Sino pwede magsalita sa inyo? So, please introduce yourself, ma'am, and uh, proceed with your opening statement. Thank you. Thank you, Your Honor. Ako po si uh, Mrs. Elizabeth Alameda, ang uh, biyuda ni Vice Mayor Romel Alameda. Uh, Unang-una po, uh, Your Honor, nagpapasalamat po kami sa binigay niyo pong pagkakataon sa amin para makadalo dito sa public hearing. At uh, um umaasa po kami na itong public hearing na ito ay ang magiging... Uh, Opening o ito po ang magbibigay daan sa amin para ma-solve ma po ang kaso ng aking asawa at ng mga kasamahan niya na na-ambush noong February 19, 2023 sa Bagabag, Nueva Vizcaya. At uh, para po sa aming uh, position paper, Your Honor, abasahin ko po. By August 19, it will be six months since the ambush of my late husband, Vice Mayor Romel Alameda. And five others, and yet no case has been filed against the identified persons of interest. The Alameda family and the widows of the five other victims of the brutal killing are strongly requesting the committee of Senator Ronald Bato de la Rosa to assist us to seek justice for the death of Vice Mayor Romel G. Alameda, Alexander A. de los Angeles, John Dwayne Alameda, June Ramos. Alvin Abel and Ismael Nanai. May we then request the committee for the following, Your Honor. The committee to assist the Paris Six widows to seek justice for the death of their husbands, for our husbands. To the Globe Company to allow the release of the contents, transcripts of messages, and voice calls made from the cell phone numbers of the POIs, so that these transcripts and voice messages could be allowed to be used as evidences to file formal cases against them. The honorable senators to allocate funds to be used as monetary reward for those who may provide information on the identity and whereabouts of the suspected perpetrators of the ambush of Vice Mayor Romel Alameda and five others. And a further request. For the NBI to provide a progress report on the parallel investigation they conducted on the ambush of Vice Mayor Romel Alameda and company. That's all, Your Honor. Thank you. Thank you, Madam. Uh, rest assured that, uh, as your chairman of the Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, and uh, all other members of this committee, uh, we will uh, exert. or exercise our uh, our uh, oversight function over these uh, investigating agencies. Constant so po namin papula po ito. Ito PNP, NBI, at sino man na law enforcement agency na nag uh, imbestiga itong kaso na ito. And even the prosecution, we will follow up uh, the prosecution na may, prosecutor na may hawak ng kaso. Uh, hindi po namin ito uh, tatandalan. Please assured. Maraming maraming salamat po. Sir. Thank you po, ma'am. PNP? Before, uh, before PNP will uh, present their uh, presentation, meron ba doon yung National uh, Privacy Commission? Sino ang representative ng uh, National Privacy Commission? Hindi kayo nag-imita? Nag For that matter, ah, next hearing, you invite them. If they don't want to attend, eh, kuhan mo? Sabina mo? Ha? Pati globe. Ha? Ah? Hindi nag-reply. Nag For that matter, sabina them. Ang ginagawa ng mga tao na yan, ayaw mag-attend ng hearing. Eh, ngayon, iimbita. Hindi nagpadala. Sabi na. Then, kung ayaw pa rin sumipot, papuntahan mo ng uh, usaa, pa Paaristo mo doon sa pisina nila. Bakit ayaw lang mag-attend dito? Ha? Huh? Tapos, uh, Globe. You also invite a uh, representative from Globe. Thank you, Kumsay. Uh, 20. You may proceed with your presentation. Sino magpresent sa inyo? Go ahead. The Kamloon Kamlun nas duman. Sir, I'm from Banawi, Fugao. sir. Banawi, sorry. Yes, sir. Kamloon, Kamlun kasi. Yes, sir. Kamlun nas duman. Banawi Banaawi, sir. Thank you, thank you. Go ahead. Take the floor. Uh, with the clearance from our uh, Uh, supervisor, SITG Supervisor, and uh, Task Force Supervisor. Nandito po dalawa yung dalawang uh, uh, SITG Supervisor and the present SITG Supervisor. The Honorable Senator and Chairman of the Committee on Public Order and Dangerous Drugs, Senator Ronald M. De La Rosa, sir. To the Honorable Senators who are here today, all the attendees, uh, good morning. I am Police Colonel Kamlo Nasdoman, the Present Provincial Director of the Nueva Police Provincial Office. Uh, please allow me to present the case surrounding the ambush incident of Apari Vice Mayor Alameda and five others. But before I'm going to present, uh, let me offer our uh, deep sorrow and apology to the family of the victims. In behalf of the Nueva Police Provincial Office, ulitin kuli, nakikiramay po kami. This report aims to, aims to present the action taken and investigative developments of PRO2 SITG Alameda. Shown is the sequence of my presentation, the facts of the case, actions taken, investigative development, and ways forward. The background there, at about 8.39 a.m. of February 19, 2023, a report was received by Bagabag Police Station from a concerned citizen, informing that a group of male persons wearing pixelized uniforms, armed with short and long firearms, apparently conducting checkpoint along the National Highway of Buruk 5, Situ Kinakao Baritbet, Bagabag, Neva, Vizcaya. At around 8.45 a.m. of same date, more or less six male suspects blocked the National Highway using the school barricade of MB Duke Elementary School. Kaya napuntala iba. 8.55 natanggap ang tawag. Anong tawag ito? By phone? By radio? By phone, sir. 8.39, sir. Saan tumawag? Sa? Sa police station, sir. Police station? Yes, sir. Anong oras nangyari ang ambos? Uh, according dito sa report, sir, is 8.45, uh, same date. Dito, sir, yung binabasa ko, sir. So, Nakatanggap kayo ng report? Tapos ng ambos? O going ng ambos? Hindi pa, sir. Yung first na report, sir, ay may nakita silang mga naka-pixelized uniforms. 8.45? 8.39, sir. 8.39? Yes, sir. Sino ang nakatanggap ng report? Uh, si police officer PC PCMS Eliza C. Reyes. Sa yung duty sa... Si OP ng uh, Bagabag. Oh, what did you do when you received that information? Hindi pa nangyari ambos niya na nakatanggap na kayo ng impo na mayroong uh, nakapixelized. nakapixelize na nagandak ng checkpoint. Sir, uh, good morning, sir. Good morning. Sir, uh, nung uh, natanggap ng aking ah uh, uh, this officer yung information, sir, ay uh, sinabi niya kagad sir at nag formulate kami ng uh, team sir to validate the said information sir so what happened the with the validation then sir uh, nung uh, nag ng tropa, nung papunta na sir yung uh, kwan, yung uh, team sir yun na yung incident sir at uh, nagkasalubo yung yung tropa at saka yung getaway vehicle ng uh, mga suspect sir how far is the police station from The uh, crime scene? More or less 5 uh, kilometers, sir. 5 kilometers? Yes, sir. Malapit lang? Yes, sir. So, marinig yung putukan doon? Bulubundukin kasi yung area, sir. Hindi narinig, sir. So, nakasalubong ninyo? Nagkasalubong doon sa... Uh, may mga CCTV footage tayo, sir, na nagkasalubong yung, uh, yung mga tropa natin. Pero unknowingly, sir, hindi pa... Klaro yung uh, description ng sasakyan sir. So okay. pagdating ng tropa sa area sir, saka nalaman na yun pala yung uh, getaway vehicle ng mga suspect sir kaya bumalik yung tropa. Tapos? yung hot pursuit sir. Tapos uh, doon na sir na medyo yung distance kasi sir nang kasi pumunta pa doon sa area sir kaya pagbalik But, nakakuha not. na ng chance yung mga perpetrator sir na makapag uh, punta kung saan-saan sir Nagtago. Thank you. Thank you sir. thank you sir uh, permission to proceed so next slide okay, on february 19 2023 at 8.39 a.m Fagabag municipal police station received a report that fully armed men are conducting checkpoint in front of MB Duke elementary school on same time and date, receiving police officer PCMS Eliza C. Reyes informed the Chief of Police, Police Major Oscar Abrojena, who immediately instructed his personnel to validate the report. On February 19, 2023, at 8.45 a.m., another report received by Bagabag MPS informing that the fully armed men flagged down a black Hyundai X van bearing plate number KOV881 and fired toward its occupants. Immediately, the responding team leader, Police Captain Mervyn C. Biadoy, the Chief Deputy Chief of Police, informed the Provincial Tactical Operations Center, which subsequently flashed alarm all police stations and nearby provinces regarding the incident to conduct a dragnet operation. On February 19, 2023, the crime scene was processed by the uh, Provincial Forensic Unit of Biscaya. and were able to recover the following pieces of evidence one unit smith and wesson caliber 40 pistol bearing serial number MRF0782 with inserted magazine loaded with 14 cartridges one unit caliber 9 mm shooter machine pistol bearing serial number X910171792 with inserted magazine loaded with 14 cartridges 36 pieces of fired cartridges Cartridge, four pieces, five bullets, one paki ulit, cartridge. Pag-iulit, nga yung inventory mo doon uh, from the beginning. Uh, ano yung nakuha? So these are the pieces of evidence gathered by the SOCO. One unit Smith and Wesson caliber 40 pistol bearing serial number ng MRF 0782 with inserted magazine loaded with 14 cartridges. One unit caliber 9mm shooter machine, pistol bearing serial number X910171792 with inserted magazine loaded with 14 cartridges. 36 Do, pieces. Standali, ay sa yes, sir. So apparently, the no mga victim. opposite. Okay, continue. 36 pieces of fired cartridges cases, four pieces of fired bullets, one cartridge. 6 pairs of post-mortem fingerprints of the victims 6 paraffin casts taken from both hands of the victims photographs of the crime scene sketches and measurement of the crime scene on february 20 2020, 2023 at 419 in the morning sulano police station responded to a reported burned vehicle at the agrarian reform community road barangay Udjawan, sulano nebobiskaya and at around 6 the Provincial Forensic Unit inspected the reported burned vehicle. Immediately, SITG Alameda, the provincial label, were created and elevated to regional level as instruction by our GPNP. On February 20, 2023, Police Colonel Lovenzo S. Badua, Jr., the DRDO and SITG Commander, and Police Colonel Mardito G. Anguluan, Chief RIDMD proceeded to sit kinakau bagabag to conduct an ocular inspection at the place of incident on February 20. An initial case conference followed. It was held at the Neoviscaia Police Provincial Office on February 21, 2023. Our Regional Director, former Regional Director, Police Brigadier General Percival Erumbawa, the Task Force Supervisor arrived at Nevabiskaya PPO and conducted a case conference among the SITG members at the PPO for the early resolution of the case. So our regional director gave instruction and guidance for the resolution of the case. And on February 21, same date, our regional director conducted an on-site visit at the place of the burned and abandoned mitsubishi adventure in sulano Vizcaya, and also inspected the victim's vehicle at bagabag police station and the place of incident. so that is the last year. so we are going to the investigative development. for the investigative development on february 21, 2023, at 3:20 p.m., Bagabag Police Station presented two witnesses to Vizcaya Provincial Forensic Unit to come up with a computerized facial composite as a tool in identification of possible suspects. Another is Dr. Brian C. of Pagaya of the Regional Tra Trauma and Medical Center recovered four pieces of fire-deformed slugs from the cadaver of Vice Mayor Romel Alameda. And turned over to Nueva Vizcaya Provincial Forensic Unit the firearm identification report on the microscopic exam. And on February 22, 2023, bagava Police Station and the Provincial Intelligence Unit of Nueva Vizcaya Police Provincial Office personnel obtained an affidavit of consent from the family of the victims. For the conduct of digital forensic examination to the cellular phones of the victims. On February 22, 2023, the first regional SITG Alameda case meeting was immediately conducted. And on February 22, 2023, the provincial directors of Cagayan, Isabela Nevobiskaya, and City Directors of Santiago submitted all the CCTV footages that were taken in their area. Of responsibility. On February 23, 2023, personnel of R7 talked with the bereaved families, wherein they revealed that the killing is politically motivated. As a result, uh, Mrs. Elizabeth S. Alameda revealed that anytime soon, the said mayor will be suspended due to a case filed against him for graft and corruption at the Ombudsman. And that the mayor doesn't want the vice mayor to sit as the acting mayor of Apari Kagayan, and the father of the incumbent mayor was the first counselor of Apari Kagayan. She further revealed and insisted that the killing of her husband and five others was politically motivated. And on February 28, 2023, digital forensic examination report from the cellular phones of the victims was obtained from Police Lieutenant Colonel christopher n. luyun, the officer in charge of the regional anti-cybercrime unit 2. next, on march 1, 2023, police lieutenant colonel alberto A. kalimak, the officer in charge of the regional civil security unit 2, presented the firearms record verification by feo record section during the second regional sitg alameda conference on march 2, 2023, police lieutenant colonel christopher n. luyun, the officer in charge of raku, or the regional anti-cybercrime unit, made a preservation request addressed to the different telecommunication companies like smart globe, d2telcom, for the preservation of the traffic data. and on february 20, 2023, at 7.35 a.m., Paraffin examination of the victims yielded negative, while firearms recovered from the victim's vehicle were positive for gunpowder nitrates. The medical legal result on the cadaver of the victims were obtained from Region 2 Trauma and Medical Center. The result of the medical legal, the Vice Mayor, Romel G. Alameda, got a gunshot wound, temporal left, a bull's skull occipital area with a brain evisceration, gunshot wounds, mandibular right, inferior clavicle right, submental left, anterior chest right, fore forearm left. With okay, okay, yes, okay, These are the result of the medical legal, sir. Uh. Yes, sir. Okay. Okay, then. On March 10, 2023, a witness from Santa Rosa, Neva executed an affidavit relative to the alleged vehicle used by the suspect. The witness, who is uh, Police Corporal Bernard N. Berdillo, is stating that, the, that he saw the vehicle parked at the road not far from the house of Mr. Darren Abordo, the husband of Chieto Sarmiento, both from Barangay Luna, Santa Rosa, uh, uh, Barangay non policer on march 20, 2023, the case folders from santa, santa teresita and apari municipal police station in relation to the confirmed uh, ibis hits or the integrated ballistic information system were secured by the sitg. on march 20, 2023, cases for violation of section 1, para b of pd 1829 and violation of RA 8749, otherwise known as the Philippine Clean Air Act, against one of the suspects, were referred before the Provincial Prosecution Office of Neva Vizcaya, targeted under NPS Doc Number 11-07. On March 20, 2023, Bagabag Police Station obtained affidavits from witnesses that the vehicle examined was the same vehicle used by the suspects. On March 21, 2023, case of multiple murder against the suspect was referred before the Provin Provincial Prosecutor Office of Nuevo Vizcaya, targeted under NPS DOC number 007. On March 27, 2023, the SITG requested a copy of the autopsy report on the cadaver of Vice Mayor Alameda from NBI. On April 17, the application and approval of warrant to disclose computer data. So ito na apply ng uh, Regional Anti Cybercrime Unit 2, sir. On April 19, 2023, Police Lieutenant Colonel Arbel Merculio, the chief of the CIDG 2, coordinated with Honorable Jezarin C. Aquino, the Executive Judge RTC, RTC Branch.

Sino? Good, uh, good morning, Your Honors. Let me scan my notes, sir. Sige, hanapin mo muna. Din balikan kita mamaya, ha? Yes, hanapin mo muna yung records mo. Patuloy mo natin ito, Senator ito, Yes, Yes, yes. Mr. Chair. May, may quick question ako doon okay. Kahina, na, na banggit nyo uh, na may nag-yield negative results sa paraffin uh, test yung mga victims pero it yielded uh, positive uh, nitrates residues uh, gunpowder nitrate residues yung vehicle. So it means na close range yung pagbaril doon sa mga Victims? Uh, yes, sir. To make it clear, can I request the provincial forensic unit officer who took the examination, sir, to answer the question? Okay. So, can and, Sanya, forensic. Major Bade. Yeah. you, you answer the question of Senator Tolbo? Good morning, Your Honors. Uh, I'm Police Major James Bade, the, uh, the team leader of. So the team who responded during the incident. Uh, the, the, the victims, the six victims, were negative for a paraffin test. However, the firearms, the firearms uh, uh, recovered or gathered the, or collected from the crime scene, the caliber 9MM and the caliber 40 were tested positive for uh, gunpowder. The pod. firearms of the victims? Uh, the collected firearms uh, inside the car. Yeah, inside arms. the car? Yes, yeah, sure. So, rinantahan? How could that happen? Na negative sila sa paraffin powder, yung mga victims, and then, so nung mag-imbestiga, ang mga polis ninyo, lumilitaw na yung baril nila ay nagpapotok. Uh, ay ang tahan. there are factors, Your Honor, that uh, a firearm can be uh, positive for gunpowder nitrates even if during that time it was not used, Your Honor. Okay, kaya nga. So, during that time, so, kung na-establish ninyo na pinaputok yung mga baril, nagpaputok ng kanilang mga baril, yung mga victims, sana, check niyo muna kung kailan ba sila pumunta sa firing range. Uh, I Kasi cannot... kung halimbawa pumunta sila sa firing range, was this one year ago or last week? Usually, alam ko, pag pumunta sa firing range, kay mga polis, di ba nilinis yung baril niyo? And I do that. I'm not a policeman, pero pag ako nagpa-firing, eh, after a day, nilinis ko yung baril ko. Uh, I cannot answer that. I, I cannot answer that, Tiana. Police guy. No, uh, on the technical aspect of the... Well, uh, then that should be part of your investigation. You, you should do a thorough investigation. We're going to moro na investigation. We're trying to find the truth here. Yes, We yeah. Be very serious in conducting investigation. Kaya pala, hanggang ngayon, wala pa rin na kukuha tayong resulta eh dahil malamya po yung ginagawa investigasyon. Parang tinatamad. Kung bakit tinatamad, eh kayo lang po nakakaalam. Uh, Honor, I'm, uh, at the forensic unit, and uh, uh, we only do technically... I know, yes, and you should question the forensic unit. You yes. should be aggressive because you're the lead investigator, di ba? Sana every now and then, meron kayong uh, full uh, uh, communication with the forensic. Because if I were you, may, may kukulitin ko yung forensic para malaman ko yung katotohanan, para masolob ko agad yung kaso, and then to the satisfaction of the victims and their families. At para magkaroon ka ng medalya dahil nasolob mo yung kaso. Uh, Your Honor, uh, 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 mad so, Ang pagsagot mo dyan is, yung baril, kahit na ilang months na yan na pinutok, hanggat hindi nililinisan, meron pa rin talaga nitrates yan doon sa baril ma makukuha. Yes, Your Honor. Oh, ganun lang. eh, um, kahit, na ilang, kahit na isang taon yan, pinuputok mo, kung hindi mo nililinis, may nakadikit pa rin doon talaga na nitrates, di ba? Yes, Your Honor. Oh, so, pero okay. pero, okay. pero, pero, sinasabi ko kasi, um, Mr. Chair, eh, kasi common practitioner sa lahat ng mga gun owners, ako, hindi ako police, pagkatapos ako magpaputok sa firing range, nilinis ko agad yung baril ko. So, ganun palang practice ng mga... So, yung mga victims, ano ba to Mga civilian sila? O bad, uh, civilian, Your okay. Honor. Well, usually, pagkakalam ko, Mr. Chair, nilinis. Ang maliban na lang siguro, baka hindi nga nilinis ng mga uh, victims. Otherwise, uh, yun siya sabi ko na maaring plinantahan sila. But anyway, sige. So those, those are facts. the factors to consider, Your Honor. Pero, different case. Uh, si, si Raul, masukay okay, polis kayo kung patay na yung tao, pagtingan pa niyo ng baril doon sa loob. Ano yung baril yun? Yung mga nakuha niyo sa loob. Sino may ari noon? Pero kayong ginawang kwan, ginawang uh, follow-up sa IPO? Uh, yes, Pre Your Honor. Oh, uh, those, uh, no. those firearms based on uh, the records were registered to Vice Mayor. Al ah, okay. So, kanila talaga yun. Hindi planted. Yes, Your Honor. O, oh, kahit mo sinabi ka akad. <laughs> uh, <laughs> no, mahirap sa inyo. Eh. Mag maghintay pa kayo tanungin bago kayo magsabi. Sabihin nyo, kagal lahat ng nalalaman nyo. So, registered kay Mayor, uh, Vice Mayor. Yes, Your Honor. Okay. Thank you. Thank you, uh, Your Honor, Thank you, Your Honor. You want to proceed? Uh, na, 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 nandito ka, andito ka naman lang. Sige. Oh. De, yung, yung taga forensic, forensic, anong nangyari doon sa ginawang kwan, firearms sa uh, cross matching, firearms identification, sa mga firearms na, di, oh, firearms at saka yung mga MTCL na na-recover doon, anong kinalabasan? Nabanggit naman lang yun sa report. May nag hit Wala. Uh, only the uh, fired bullet came from uh, caliber forty five and the fired cartridge case came from uh, uh, caliber forty five uh, confirmed uh, iv hits to other cases previously, previously uh, previous cases this is a case murder uh, uh, a shooting uh, incident, uh, your honor What lugar uh, from uh, Santa Teresita Cagayan. Santa uh, Teresita. Apari Cagayan. Apari Cagayan. Uh, San, San Leonardo Nueva Ecija, Your Honor. San Leonardo Nueva Ecija. Yes, Your Honor. So meaning, yung gunman na yun, talagang uh, hard gunman talaga yun na saan saan yun ini-import. Dahil dami na niyang tinira. Ano? Yes, Your yes, Honor. Oh, that's simple conclusion. Kung ito ay nagpi-figure sa tatlong separate shooting incidents, ibig sabihin Radur na talaga ito na uh, palipat-lipat na ito, binabayaran. Yes, sir. That's correct. Na, Mr. Chair. Yes. So sabi niya, several hits na sa doon sa cross-checking sa previous cases. Meron bang na-solve na ng kaso doon sa mga previous cases ng pamamaril? Ano nangyari sa mga cases na yun? Hanggang ngayon ba? Uh, open pa rin? Uh, unsolved maybe rin? Ay, nga. Kasi kung solved na yun, then okay. dapat identified na Pwede makatulong yon para mapalakas yung kaso ngayon Sir uh, based on the follow up of our investigators there is no resolution yet from okay. the court sir And that pero uh walang resolution pero baka may mga suspect doon na identify Yes sir that, that uh, Yan ang kulang sa investigator niyo eh yes, Sir uh, agresibo kayo mag-follow up we discussed that sir and uh, uh, accordingly sir ang sabi nila is uh, uh, we cannot yet file the case kasi pag na-file natin yung case at na-dismiss din yung uh, case na na-file doon affected na rin yung case na i-file natin madi-dismiss din sir kaya nga identified may may suspect doon disempire arm ginamit uh, let me ask the IOC who followed it up sir oh dapat uh, kayo nagpalo up kaagad yan Baka tinulugan niyo itong kaso na ito, ha? Ah. Uh, sino bang nga uh, task group commander niyan? Dapat on, inalam niyo kagad kung sinong kinasuhan doon sa baril na 'yan, na may hawak ng baril na 'yan. Wala kayo ko ang pangalan. Mayroon sir, may mga pro, uh, persons of interest tayo, sir. May pangalan kayo? Yes, sir. So 'yun ang suspect doon sa separate killing sa ibang lugar. Nakukuha niyo pangalan niyan? Yes, sir. Oops. Thank you. Mr. Chair, yes, um, kanina nabanggit ata ng isa sa kanila na dinecline ng judge pag-issue ng search warrant na ni-request ng ating kapulisan dahil sa no jurisdiction over the persons. Totoo ba? Tama, Tama bang pagkarinig ko? No, no jurisdictions over the persons? Okay. Okay. Judge, use judge Elmo Alameda, yes, tama sure. ba yung ganong klaseng desisyon ng isang judge na he will not He or she will not issue a, uh, a search warrant just simply because he or she doesn't have jurisdiction over those persons. Sir, I have not uh, read the resolution of uh, judges uh, Aquino and who's the other one? From Tugigera. What they are saying is that uh, if an application is filed, it should be in the place where the uh, respondents uh, can be located. So, po. Or where the crime has been committed. Where the crime has been committed. Opo. So humingi po tayo ng... Sa tuwing araw, kasi meron din na uh, RTC sa Apari kasi. Okay. May limang RTC po doon. But uh, the PNP attempted to file an application for the human of warrant to disclose uh, computer data. Probably para sa ganon, eh, hindi makompromise. So, they, so nag-request po, nangyari po yung krimen sa Apari, pero humingi po ng... Uh, search warrant from a judge in Cagayan, which hindi na po covered nung judge sa Cagayan, yung jurisdiction sa uh, Pari. Kaya, uh, kaya tinanong doon niya po yung Opo. Opo. warrant. Okay. Kasi akala ko over the person. So sa ibig sabihin, jurisdiction doon po sa where the crime was committed. Opo. Opo. Ayun. Sorry po. Thank you. I, th thank you. Uh, sorry for the interruption, uh, Mr. Chair. Thank you, uh, Your Honor. Ito Ah... Yung you may continue? Uh, sandali. Firearms, nag-cruise mats, may nag-hit. Three uh, previous incidents. Okay. Yung cartographic, uh, kung ano naman yun, artist skits, anong kinalabasan? The cartographic sketch was not uh, published or was not disseminated because the the witness did not sign the cartographic certificate. According to our uh, provincial forensic unit, hindi natin pwedeng yan ito ilabas to sir kasi hindi naman niya ayaw naman niyang pirmahan. Pero nagmatch, match May match. Oh, let me ask the PFU. Yeah. At the same time, Mr. Chairman, isingit natin yes. hanggang ngayon pa rin sinasagot kung uh, meron na persons of interest and paano nila naging personal yeah. persons of uh, interest. Uh, yeah? Colonel Mercurio, you may answer the question of Senator Tulfo. Yes, sir. I'm, I'm Police Lieutenant Colonel Merculio, the officer in charge of CIDG Region Two. Based on uh, the our CIDG Alameda, our we have uh, nine person of interest uh, okay. in our investigation. First is a uh, first uh, person of interest is the. the Mayor of Apari, Cagayan, uh, Brian Dale G. Chan. The second is uh, Darren Cruz Abordo. Third is uh, Dennis De Guzman from Santa Rosa, Nueva Ecija and uh, also residing at Apari, Cagayan. Third is Romel Cosenia from Apari, Cagayan. Fourth is uh, Freddy Rodriguez Molena from Bugay, Cagayan. Five is Freddy Tapuro from Apari, Cagayan. Marvin Ayudan from Apari, Cagayan. Romel Paltao from San Leonardo, Nueva Ecija. Eight is uh, Antonio Beltran de Guzman from uh, Santa Rosa, Nueva Ecija. And Romeo Cortez Fardo from San Leonardo, Nueva Ecija, sir. Okay, follow question, Mr. Chair. Yung mayor kasi politically motivated, ito no yes, right. So you made him a person of interest. Yes, sir. Itong mga binanggit mo, Darren, Dennis, Romel, dalawang Freddy, uh, Marvin, and then another Romel, Alfred and Romeo. Uh, how did they become uh, persons of interest? As see, uh, si, uh, Darren Cruz Abordo is uh, from. Uh, yun po yung uh, na-extract po na no, may-ari ng uh, getaway vehicle. Okay. okay. And and was he investigated already? And ano po yung binigay niyang dahilan? Ah uh, yes, sir. Uh, actually, na-filean po ng kaso itong si Darren Abordo. But uh, siguro po ang makakapagsagot po niyan is yung, yung PD po ng Nueva Vizca. Kasi ang pinakasusi pala dito, Mr. Chair, uh, doon pa lamang na uh, pinailan ng kaso itong si... Uh, ano po sabi niya? Darren? Uh, Dennis? Yes, sir. Darren Cruz At, Abordo. Uh, da Darren, Darren Cruz Abordo. Eh, siya po pala may anong sasakyan. So, um, assuming na, or I would assume na ginamit niya siguro ang alibay na nakarnap, ganun ba? Kasi kung hindi sinabi na nakarnap, pinahiram niya, then, na natin kaso. Wala na. Nowhere to be found na ito si Abordo. Ah, Hindi okay. Hindi na. Talagang suspect talaga ito. Okay. Dahil ayun ang pakita. Uh, ito ba yung may picture na pinick uh, up? may pinick up? na inabdak? Hindi. Uh, uh, no, sir. No, sir. Iba rin yun? Yes, sir. Oh, si... Mamaya um, natin pag-usapan yun. Yung iba, yung iba. Paano naging person of interest yun? Uh, yes, sir. Uh, si Dennis de Guzman naman, sir, is uh, the uh, bodyguard of Mayor uh, Chan, sir. Okay. Tapos yung iba? Uh, uh, Naka-link lahat kay Mayor Chan, sir. Mga tao ni Mayor yan? Yes, yes sir. Mga tao niya? Yes, sir. Mayor, Nasaan na ito mga tao na ito? Sir, yung... Okay. Oh, nandito po, kasama ko po yung iba, sir. Pero yung dalawa na nakapangalan doon, hindi ko po kilala. Hindi mo kilala? po. Sino doon ang hindi mo kilala? Yung si Fardo, saka Anthony Guzman po. So, Di Guzman? At saka Fardo. Sa... Paano na-involve na yan? Na hindi ba na yung mga tao ni Mayor? Uh, maybe we can ask the former R2, sir. But anyway, uh, May yeah, na. yeah, go ahead. Okay. Yung karamihan dito ay mga taot bodyguard ni Mayor. So hindi niyo naman siguro gawin itong person of interest kung wala kayong uh, dahilan, matibay na dahilan para isama sila doon sa listahan ng person of interest. Hindi naman pwede guessing game lang to. Ah, kasi si Mayor is a person of interest. Kaya lahat ng bodyguard niya kasama. Hindi dapat ganun, di ba? So, ano po yung inyo pong uh, ginawang basihan para yung mga tauhan ni Mayor ay inilagay nyo sa person of interest? Ito ba'y dati may mga kaso na? Dati mga hitman? O may mga murder cases na? May rape? Or etc. etc. Uh, Your Honor, can we request for a executive session with regards to that uh, question, sir? Okay, uh, ayaw nyo ma-prempt yung kaso ninyo. Kasi yun, binanggit ni mga pangalan, baka nagsipaglayasan na yun. But anyway, uh, kailangan rin malaman rin natin dahil... Uh, the, this uh, is yes. this is open to the public. Yes. Dapat transparent tayo rito. Bakit executive session pa? Is this about national security? Ma malalagay ba sa alangalin ng seguridad ng buong bansa because of these few names here? I don't think so. Why not just tell it to us? Pwede mo sabihin. Yeah. Unless it, it, it okay. Uh, Unless uh, uh, it, uh, will yeah. preempt the, the investigation that you're conducting now. Pero since their name were already mentioned, so ano pang tatago natin na mention ang pangalan nila? Paano pa natin mape-preempt? Uh, paano pa mape-preempt the investigation by telling us the reason why their person of interest considered as person of interest? And uh, to add to the point of Senator Tolpo, makadagdag pa ito para ma-pressure yung mga tao na yan na bumaligtad kung gusto na bumaligtad. Di ba? Sige lang, go ahead. Uh, anyway, nasabi naman yung pangalan. Uh, kahit hindi pa kayo nakapag lang ng kaso against the people, anyway, uh, once mag kayo ng kaso, malalaman rin nila yan. Sige. Ilag, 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 ilad, ilag ilad, ilad, nyo dito. Ha? Huh? Yes, go ahead. May we ask our legal officers to uh, oh, legal. the matter, Chair. Ah, Mr. Chair, si, and si Mayor. Natatakot no, ba kayo kay Mayor? Si Mayor Chan? Or because you don't want Mr. Chan to hear some things that are very crucial to the investigation, you don't want Mr. Chan to hear, Mayor Chan to hear? I, I, no, I, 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 don't, Ano, takot kayo? Ah? Ah, okay. uh, di ko maniwala na hindi naman siguro kayo pareho ng pulis ng uh, Negros Oriental na takot kay Congressman Tibes. Ha? Huwag yung sabihin na takot kayo sa politiko. Uh, that's the last thing that I would like uh, to hear from you people na tinatakot kayo ng politiko, ha? Ay kukulo ang dugo ko niya. Pag ko, polis, hinahawakan ng politiko. Ah, uh, polis, takot sa politiko. Huwag kayong matakot sa mga politiko, ha? Takot ba kayo? Ha? Oh hindi. At uh, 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 ako, ramdam ko hindi kayo takot, alam ko. Unlike yung nakita ko sa taga Negros Oriental ng mga pulis. Talagang uh, nag-aalangan. Pero ito, hindi kayo takot. Okay. okay. May, yes, may but minute din pa sila, Mr. Chair, kapag meron silang mga binanggit dito na mga bagay na uh, kinakatakutan nila na baka pwede silang balikan mayor sa korte. Do they have the same immunity as us? Para pwede nila masabi yung gusto sabihin? I, I am sure they're covered with the immunity during a Senate uh, hearing. Okay. Yeah. Then go ahead. Come M Mr. Chair, you're fine. They are, right? because check check Kasi ang, ang baka ang kinakatakutan din nila na baka mabalikan sila ni Mayor uh, at uh, sila ay madimanda. Mga Senators? Then let's do it. Executive session then. Okay. Thank you, Mr. Chair. Oh. Kasi Only senators daw. Only senators. Si Mayor, hindi siya sabi ni Mayor. Bantay kayo. Didimant ako kayo. Okay. Siguro naintindihan ko na kayo. Kasi ngisi ni Mayor, ngising aso eh. Sorry, Mayor, ha? But yung, again. Yung ngisi niya parang ngising aso. But, but, but again, uh, Your Honor, Senator Tulpo, nothing can stop you from telling the truth. Ah, huh? Huwag kayong matakot magsabi dito kung ang sinasabi nyo ay pawang katotohanan. We are here to establish the truth. Ha? Huh? So, sa ha? executive session natin? Sa uh, executive session natin ito. may Okay. So, Mr. can, you, can, can we have him continue? Uh, yeah, yes, yes, Mr. Chair, please. Right. Thank you, sir. To continue the investigative development, On uh, April 21 to 23, 2023, operative of the CIDG2 conducted surveillance at the residences of the persons of interest residing in Santa Rosa and San Leonardo, both in nearby SIHA. During the surveillance, the team was able to locate and identify the respective houses of the subjects. So on April 25, 2023, Police Lieutenant Colonel Mercurio, coordinated with the Honourable Mervin Jovito S. Samadan, the Executive Judge RTC Branch 40, in the and City for the application of search warrants against the persons of interest residing in Cagayan. However, the assigned Executive Judge at said court declined to accommodate the application as the court has no jurisdiction of the said subject persons. On April 25, 2023, Castelo Umus Casino and Tubayan law, law Firm forwarded a letter to the Regional Anti Cybercrime Unit stating that the WDCD number 07 23 did not state the mobile number of to be extracted. On April 26, 2023, the location of the subjects for the application of search warrant has two separate judicial jurisdiction which in RTC Gapan and RTC Kabanatuan City. However, our office was able to apply only to Honorable Elenita and Evangelista Kasipit, the executive judge of RTC Third Judicial Region in Gapan Ecija, against the POI or the person of interest for violation of RA ten five nine one, while the search warrant application at the RTC branch twenty six. Kung hindi na gano'ng importante yan, anyway, negative mo kaya, hindi mo binigay ng korte. Uh, may, anyway, yung update mo, malalaman natin yan as we go along. Yes, sir. May importante ka pa dyan sabihin. Yung pinaka-importante lang, huwag na yung uh, buong istorya ng buhay mo. Yung, oh. wala, yung... Yes, sir. Yes, sir. Uh -huh dapat malaman natin dito. Uh, Mr. Chair, yes. Mr. Chair, I think there's a little relevance into it because it shows na nahirapan silang mga kuha ng cooperation sa mga korte, pinaikot-ikot lang po sila. Yes, uh, I'm sure, I'm sure. Siguro tumubukan nyo na lang. Sabihin niya na siguro diretsyo, kami po pinahirapan, kami po pinaikot-ikot para alam namin kung paano kami atake sa pagtutulong sa inyo para makagawa tayo ng batas uh, tungkol sa uh, pinag-usapan nating kaso ngayon. So kayo ba'y sa, sa inyo po pakiramdam, yung mga judges po, uncooperative for whatever reason? Uh, Your Honor, can I request the Chief uh, Regional Anti-Cerebral Crime Unit and the Regional uh, CIDG to brought out their experience during the application for search warrant? Diretso na lang po. Yes, sir. Uh, yes. Yung tanong ko pa, para hindi tayo haba, kasi meron pa po kami mga ibang topic yung sa akin, di pa usapan Sa inyo po bang pakiramdam, kasi ang habang mga binabasa mga kung sino-sino, mga judge, ang nabanggit, kayo mo ba ay pinahirapan, sa inyo pong nangandaman, opinion niyo po, pinahirapan at pinaikot-ikot ng korte na parang naging uncooperative sila sa inyong ginagawang pag-imbestiga, lalo na sa paghinginan po ng search warrant. Yes sir, uh, definitely sir, ganun po yung nangyari nung nag apply po kami ng, uh, ng uh, search warrant sa Nueva Ecija sir. Okay sa ibang mga kaso na inyo pong inibistigahan, ganito rin ba ang naging actuation ng nasabi mga korte o dito lang sa kasong ito? Uh, dito lang sa kaso na ito, sir. Okay. So parang special ang treatment sa kasong ito as far as uh, cooperation is concerned. Yes, you being given uh, cooperation para ma-issue agad ang search warrant sa napakabilis na panahon. Sana, sir. Mr. Chair, is it possible? Pwede ba natin mapatawag yung mga judges sa so, na hearing? Is that a possibility? Yes, we can. We Maybe can. we can invite those judges here yes, yes. for them to explain. Uh, Yan ang actuations nila. Yes, Kumsek. Uh, Kung hindi mo yung pangalan ng mga judges na, kwan, sabi nila, hirap silang uh, kumuha ng, kwan. and we will hear their side. Huh? Kapatag po tayo ng members and judiciary. Kapatag po ng yeah we will do that we will do that we will write a uh, letter to the supreme court asking them to allow their uh, uh, members of the judiciary to be present uh, during the hearing and, and if granted uh, it's okay if they don't want to grant our request then uh, we we respect their uh, we uh we respect their uh, observance of separation of powers so I will get uh, the names from you. Siguraman, in aid of legislation, uh, we need to hear their side. Maybe they have the... good reasons na para uh, maging uh, ganun ang kanilang pag-aasta uh, tulad ng sinabi ng mga polis natin dito. Kasi, Mr. Chair, uh, nung tanong ko kanina, is this normal sa ibang mga kasong hinanda nila? No. Only in this particular case na nahirapan sila na makuha ng cooperation sa nasabing mga korte. That's why uh, sinabi ko na makabubuti kung ipatawag natin yung mga judges para mag-explain naman, para makatulong din sa, sa investigasyon na ginawa natin and then para magkaroon din tayo ng idea kung paano bang iniisip ng mga judges patakaran sa pag-issue ng warrant of arrest at mga jurisdictions, etc. etc. Yes, so, so that we can legislate uh, policies. At uh para makatulong po sa makatulong po sa polis uh, natin. Uh, -police police natin. natin. Yes, yes, sir. Okay, we will do that. Uh, Mr. Chair, sir, Mr. Chair, sir. sir? Mr. Yeah. Yes, go ahead. Uh, we have also the uh, same uh, experience with the RACO, the, the our regional underserved crime unit, when they applied for a motion to discourse data. With the same courts? Uh, iba, sir, iba. Pero hindi po nagbigay ng... Uh, langa uh, ano man yung uh, ano pa hiningi niyo po yung motion to disclose data sir M motion to motion to disclose computer disclose computer data, to sir. Computer data. Yes, sir. can we hear from pramahulagod uh, okay great eh uh, you, you dito pa lapit kay dito Good morning, Your Honor, Sir. I'm Police Lieutenant Colonel Luyung, the OIC of uh, the Regional Anti-Cybercrime Unit 2, Sir. Sir, uh, we applied for warrant to disclose computer data, doon sa number ni Mayor Chan, based, Sir, sa affidavit ni Mrs. Alameda. However, sir, uh, nung una, sir, sinagot ng Globe na they don't have the equipment to save yung traffic data. That is why, kumisik, you invite Globe, ha? Huh? Yes, sir. Next meeting, next hearing. Ha? Huh? Thank you. Wait, well, continue. Pero nung uh, inamend sir, yung uh, warrant nag kami sir, nag-submit naman sir yung globe, pero ang walang content sir. Uh, ibig sabihin sir, only yung tinex, tinawagan, nung subject number. Sandali, ginrant ng court yes, sir. yung inyong request. Pre uh, yung warrant. For warrant sir. Warrant. Application tapos, for warrant sir. Naka-specify doon. Yes, sir. Sa warrant na pati contents dapat malaman natin. Yes, sir. However, sir, uh, sa batas kasi, sir, ng 10.175, particularly chapter 1, section 3, para P, nakalagay doon, sir, uh, hindi kasama yung content. So, doon sa warrant na yun? Naka-specify? Na Nasa dapat... Republic Act 10.175 kasi, sir. Nabawal ang content? Yes, sir. And that's why you need the judge na para obligahin yung globe na makuha okay. yung gano'ng klaseng information na gusto nyo and then the judge declined? Perhaps, sir. Uh, ibang, no, don't use the word perhaps. Ibang application yun, sir. Kasi sa warrant to disclose computer data, sir, uh, hindi kasama kasi yung content talaga. So, problema, dito, walang problema dito ang korte? Eh. Walang problema ang judge? Yung, yung batas, batas, yung batas, sir. Okay. So, so, so kasi binanggit ni Colonel uh, Badua na may problema ang judge. So, wag mong bagitin yung judge dito. Wala palang problema. Okay? So, so, so maybe, uh, dito na tayo ngayon na-atake sa amendment ng batas na yan. Yes. Kapag uh, yung uh, uh, ano yung batas batasin RA The Public Act 10175 Cybercrime Prevention Law sir Cybercrime Prevention Law of 2012 sir Cybercrime Prevention Law Law 2012 sir You are yes, sir. preventing cybercrime Yeah Cybercrime Prevention Law Yes sir at binabawal doon yung i-disclose ang contents Yes sir So maybe gagawa i-amend natin yung batas na yan na pagdating sa investigation ng isang krimen ay dapat obligado ang uh, service provider like Globe to disclose to the investigating agencies yung contents ng kanilang uh, ng uh, cellphone. Di ba? Yes, sir. So that's one point. Kung sa'yo, take note nyo. So, okay. Amid natin yung uh, uh, Cybercrime uh, Prevention Act. So in fairness to the judge, wala, wala siyang CC dito. Okay. Yun na yung batas na may problema. Kaya ang sabi ni Senator Bato, eh, we have to amend that law para mag-fit in doon sa requirement ninyo sa pag-imbestiga, pag-susob ng sa, sa, na, sa, sa isang krimen. Particularly this one. Okay? Thank you, sir. Okay. Uh, Chair Tortolbo? Yes, Mr. Chair. Tapos ka na? Para pagpapahinga -pag -pag natin yung NBI. Oh, yes, sir. Uh, I think that's the answer. Uh, we just assure the victim that uh, the SITG Alameda is continuously doing our uh, uh, investigation, doing our job to uh, to find the suspect. At hindi lang yung for compliance, ha? Yes, sir. Ha? Gusto ko talaga agresibo kayo dyan. Yes, sir. At tapos itong kaso na ito, you can just imagine, kung asawa mo ito, namatay ka, hindi babigyan ng justisya yung asawa mo sa pagkamatay mo, anong pakiramdam mo? mag-revolusyon mag ka doon sa langit, di ba? O kung saan ka mamapunta, langit man, imperno, o saan, hindi mo talaga mapapalagay yung yung, uh, yung, yung uh, kaluluwa. Kaya, tulungan nyo ito, ha? Huwag ninyong pabayaan nito. Tuloy-tuloy ang Yeah, From here, we hear from uh, MBI. You have the floor? You are also conducting uh, parallel investigation? Yes, sir. Okay, go ahead. You have the floor. Good morning. I am head agent Horten Hernáez. I'm the acting regional director of uh, NBI Region 2. Uh, the case of uh, the killing of uh, Vice Mayor Alameda is handled by Region 2. And Region 2 is uh, composed of Bayambong District Office, Isabela District Office, Lalo District Office, and the Regional Office. So, sir. Uh, the presentation of the PNP more or less as to the details. Uh, yun po yung uh, observation I meant, But um, as regards to the uh, inspection conducted, it was done by our Bayambong office because the location where the crime happened is within the jurisdiction of uh, Bayambong district office. Uh, notable observation of uh, our Bayambong district office is they were uh, able to interview one resident where the incident happened and this is a police officer uh, they went to the area and uh, located this police officer and they had a conference days after in the conference case conference the police officer revealed young uh, pixelized uh, he observed in the morning that there was a checkpoint in the near the in front fronting the the school. So as a police officer, ordinary po yung dating sa kanya. So he went on with the morning routine and he ate his breakfast. Hindi mo tinanong na ordinaryo sa iyo yun na police ka dyan, nakita mo, hindi, mga, hindi mo mga kasamahan nito, tapos ordinaryo lang sa iyo yan. Hindi mo, o, wala, walang patrol car, ang sasakyan pa, uh, Mitsubishi. Ah, so, yun po yung observation niya. Ay, naku. Eh, you let this, uh, tauhan mo ito. Ano pangalan ng polis na yun? Police Master Sergeant. Ang hina naman na polis ito. Sana kung ginamit yung pagka-polis niya, tapos hindi na ito nangyari. Nicholas Respecio Jr. Nicholas Respecio Jr., you invite him. Pumsik, next hearing, invite that uh, uh, policeman. Nicolas uh, Respicio. Ay, naku. Pulis ka. Hindi pa nagtichikpid ng pulis doon no, sa sasakyan. Hindi marked vehicle, hindi organic vehicle. Hindi ka hindi ka magdududa. Napakahina na pulis yun. Kasi okay, Mr. Chef, baka NPA na yun. Yeah. Ko kaya, kaya. kaya. Diba? Oh. Dapat, agad-agad, tama nga si uh, uh, Agent Erna is kay Mr. Chair. Tatanungin niya. O oh, kung hindi man, kung alanganin siya, tumawag siya sa headquarters nila or sa presinto nila sabihin, oh, check nga ito, uh, mate, book, check nyo nga ito, plate number naman ito, uh, nagchecheck po dito. And then, babalik, nako, fake yung plate number niya, book, o mate, o di, tapos ang problema. Is so, there to say something, uh, General Rambawa? Go ahead. Sir, uh, your honor, sir, good morning. I am uh, Police Brigadier General Percival Rambawa, retired, D, former uh, Regional Director of PRO2. I was uh, the incumbent RD when the incident happened. That was uh, exactly two months after my assumption as the regional director. Actually, the personnel, PNP personnel that we are discussing about uh, your honor uh, has been relieved. I, I directed his relief from the Vizcaya uh, Provincial Police Office. And I uh, directed the filing of administrative case against him for failure to uh, report the incident that he witnessed apparently it was the the it was being the one discussed by the, our uh, good and bad director that uh, he gave a statement uh, on that uh, he he has hidden or he he did not uh, reveal fully what he witnessed so initially i directed his relief and he was a personal personnel and uh, Uh, accounting unit, sir. Anong kaso pinahil mo sa kanya? Uh, uh, negligence, uh, gross negligence, Your Honor. Gross negligence? Yes, sir. And that is tantamount to separation from the service? Ano uh, yes, ba yes. yan? Yung uh, grave grave offense ba yan? Uh, Gross negligence? Grave offense yan? Yes, sir. So, pwede siya matanggal sa servisyo? Yes, sir. Uh, and then, I had, I had this guy investigated and to retract, to obtain uh, information pertaining to the actual incident that happened uh, because uh, reportedly, he was just residing 50 meters away from the place of the incident and he, he did not report the matter to his provincial director. Wala talaga. tradition ay I, uh, I really blame Yung police there is either walang bayag <laughs> o walang pakialam. Yes, Yun lang. At uh, walang kwenta. Walang bayag, walang pakialam, walang kwenta the police. So, Arde, Arde, you bring that guy here, ha? Yung police na yan. Next hearing. Yes, sure. Thank you. Continue, ha, NBI, please. sir uh, incidentally uh we would like to inform the honorable body that as required we pre we submitted uh, copies of our progress report to the honorable committee yes sir uh, we have it we have it. Yes, sir. and uh, so you want to add more yes sir okay uh, please continue another thing sir is uh we were also able to interview one of the owners of the establishment and may not sila na. The morning of the incident, may nahagip silang one red Toyota Conquest na nasa likod ng vehicle of the victim. So, that is a uh, vehicle that uh, we were interested at the time. And the background investigation conducted by our uh, regional office, Clyde Kabasag uh, Gen Company. In the morning, before the incident, we tried to trace kung ano po yung... Uh, that was uh, used by the by Vice Mayor Almeda whether dumaan po sila doon sa Baya Baya Ilagan or Baya Rojas so dalawa po kasi ang pwedeng ruta niyan eh Baya Ilagan or Baya Rojas so in coordination with the local local government we were able the team was able to look at the video And mayroon din pong nahagip na red Toyota Conqus. It was observed that the Toyota Conqus, nasa likod lang po siya, maintaining a distance. The traffic was light, pero there was no attempt to... Ob In short, halatang nag-tail. Yes, sir. That Toyota was uh, Toyota our Toyota. observation, sir. Uh, a simple one. No, talagang tailing, right? Yes, sir. Okay. Yes, sir, sir oh. Agent Ernest, nakuha niyo po yung plate number nung... No. Sir, uh, we, hindi po maganda yung quality ng CCTV. At that time, at that time hindi pa po makita. So, dalawa na po yun, yung sasakyan na red na Toyota Conquest. Nung yung sasakyan, uh, directed to the Buntun Bridge. So, dumaan po ng rohas Baya rohas, So, yun po yung ano. Along the way yung the team also the team of Isabela NBI tinignan po yung mga CCTV nung mga municipalities pero unfortunately wala po marami pong hindi gumagana to confirm kung sumunod yung red Toyota Conquest so we were not able to establish that uh, angulo na sumunod yung Toyota Conquest pero doon nga po again, I go back to my earlier statement that one of the establishment dun sa, sa CCTV may nahagip na Toyota Conquest Red. Dun sa Toyota Conquest na yun, hindi rin po ma-visualize uh, masyado yung plate number. Kasi in the first base, it was moving. Saka hindi rin po maganda yung quality nung... So yun po yung unang Don't we have the technology sa NBI or maybe send it abroad na baka yung mga malabo hindi masyado kita sir, I believe we have Sir I believe we have the technology but the thing is if the the CCTV capturing the images is of low quality Sir so there's no way for the advanced uh, technology uh, quality of our uh, CCTV capture even the PNP to Zero in on the number, sir. So, it okay. depends on the quality of the equipment capturing the image. So, yun po. So, again, this Toyota Conquest, uh, later on, we were able to establish the owner of this Toyota Congress. Hindi mm. naman pala. <laughs> Tinatanong <laughs> ko pa yung technology. <laughs> yung <laughs> pala. Yung yeah, okay. pala. Yung Pero, <laughs> ipinipremise ko lang po ng, ano eh. Ah, pinapakita mo lang kung gaano kagaling mag-investiga ang NBI. Okay. okay. premise is good. Okay. Pinipre so, ano nangyari doon sa Red Congress? so, so red later on, uh, we were uh, conducting the background investigation on this person, the owner of... Congress, pero hindi po namin pinapatawag. Then, meron po kami nagkaroon ng isang uh, missing person case concerning an individual. Natis po namin yung missing person was the one driving the red Congress because this time we called on the owner of the Toyota Congress and he confirmed that that morning, hiniram po ito ng isang tao, and he was the one using, so probably he was the one tailing yung sasakyan po ni Vice Mayor Alameda. Pero after that, nawala po ito. Missing person. It is a case now of missing person. So we conducted an investigation and may, may mga links pero we cannot say for certain if... Uh, ngayon, eh, we can build up a case on the link nito sa owner. Pero did you ask the owner of the Red Toyota Conquest bakit niya pinahiram? Sir, uh, partner, business partner. Meron po silang mga contracts sa sa government. Contractor yes, to? Sir. So, yun po yung... Saan sila nakakontrata? Anong mga project nila? Anong particular uh, government agency? LGU operay, sir. LGU operay? Yes, sir Okay. So, na-establish nyo ba yung, uh, yung leasing na contractor? May mga kontrata sa office ni Mayor? Sir, uh, yun po yung ongoing po yung inaano namin. Kasi, after that, uh, we we were informed that the case was filed against uh, Abordo. Abordo. So, somehow, I have to be candid na medyo bumagal po ng konti because po Kasi nga po, may na-file na pong kaso doon sa against the owner of the vehicle, the white vehicle. Yung ano, hindi naman po actually we abandoned but nagtuloy po rin po kami pero yeah, pero kasi what, what we're trying to establish here yung connection ba. So sabi niyo po contractor tong dalawa. No Ito po. may kaso na plus yung missing. So ang gusto po namin malaman dito ngayon itong committee is Uh, kung yung mga kontrata ba na hinahawakan itong dalawang kontraktor, eh, meron pa silang kontrata na galing sa uh, mayor. Ano yun natin, Mayor? Kilala mo itong missing person na ito? Mga contractor na ito sa munisipyo? Contractor mo ito sa local government? Uy, sino pa yung anong pangalan po? Sir? Sino yung missing? Romel Mendoza Hosenia. It was Romel Mendoza Hosenia. Person of interest. Po, Kilala mo? Opo, sir. Kilala mo? Pero hindi naman po contractor rin po, Ano siya? Kwan lang, businessman po, sir. Businessman? Opo, sir. Yung partner niya, na may ari na pick up, na hindi naman. Anong pangalan nun? Si... May ari nun is uh, Abelino Ponce Sambrana Jr. Hindi ko po oh, kilala sa personal yun. Sir. Owner of EPS Construction Company from Florising uh, Gunsag Cagayan. Hindi ko po kilala sa personal po. Sir. Hindi mo kilala sa personal? Hindi po. Sir. Nagkukontrata sa munisipyo hindi mo kilala. Yung Romelosan niya po eh parang ginamit lang niya yung yung lisensya po. Ah ginamit niya lisensya para makapagkontrata siya sa City sa munisipyo. Opo. So, ano po. mga project uh, na so, contractor? Niya? Contractor, contractor ka sabi mo hindi. Hindi po, bale yung kun humihiram hindi. lang po ng kun ng Pwede, humihiram mo hindi at least nang kontrata contractor pa rin yon. Hindi. May project niya, may project siyang ginagawa nung munisipyo. nung first term ko po. Oh, meron. So, 2019 or 2020. Nang kontrata sa munisipyo mo gamit ang lisensya ni uh, APS Construction Company. So, yun ang gamit niya. Opo. Kasi partner sila eh. Pero well, contractor okay. pa rin yun. Kasi nung kontrata eh. Although gumamit siya ng lisensya lang nung kanyang partner at nung kontrata, considered pa rin as contractor. Kasi agad-agad, sinabi mo hindi contractor, businessman lang. Parang pinagtapa mo na agad, sir. Hindi naman po, sir. So, so po, hindi, mo, uh, wala akong kontrata sa munisipyo. Pwede hong kalkalin ng NBI. You're under oath ata. Kasama under oath si Mera, no? You're under oath. Yes, yes. Okay. So, dinidignay mo na wala ni isang kontrata involved itong dalawa, itong uh, may-ari ng Red Toyota Conquest, pati yung partner niya, walang kontrata sa iyong munisipyo. Meron po, sir. Ilan? Bale, isa po, yung kan, yung Ma sa yung first term ko po. First term. Ilang kontrata? Isa po, sir. Paano po nakilala ito, sila? Yung si Romelo Sanya po, ang kilala ko po, sir. Si yung ade, classmate ko po nung high school. Yung nawawala? Opo, sir. Okay. Uh, yung nakasuhan, hindi niyo po kilala? Hindi po, sir. Ang kilala niyo, ang connection niyo lang doon sa nawawala? Si Romelo Sanya po. Gumawa ba kayo ng background investigation, NBI, as to uh, uh, the character or uh, uh, records of these two individuals? Sir, ongoing po yung background namin and we will provide the committee with the result of our so, background. Okay, okay, background. Yes, sir. Okay. Y yung si Hosenia, hindi na talaga makita. Ano sabi ng pamilya? Sir, missing, as, as of the moment, missing person case. Missing talaga? Yes, sir. O pinapa, pinapalaylo na lang yun, pinapatago? Wala, walang, wala kayong further info after that? sir, if i may be allowed to read part of the report. Sige, sige. in the morning of february 1823, his friend named romel mendoza hosseyna borrowed the above-described vehicle, sir, referring to the red congress, and was returned to him in the afternoon. he further clarified that hosseyna informed him that he will use the vehicle to visit a warehouse in cagayan. Interesting, uh, sir, uh, this oseña was abducted by unknown individuals on or about one in the afternoon on March 27, in front of uh, his, re his house in Barangay Progressive, Gunsaga. Gagayan. Based on the recorded CCTV, Mr. Uh, Romel Mendoza oseña has just arrived in front of their house on board a silver-gray high-ace van when a red Toyota Innova with no attached plate number followed him. When he was about to alight from the vehicle, the unidentified person on board the red Toyota Innova forcibly abducted and boarded him in the vehicle and immediately left. So it's a case of missing person, sir. Thank you. Uh, andito ba si kwan Si ari ng uh, Toyota pick-up na si uh, Abelino Ponce sambrana Inubitahan ba natin, Kumsek? Andito? Invited siya, sir. Pero andito siya? Kasama ko ba? Andito ba? Hindi nag to, sir. For that matter, yung issue sa Pina. At patulong ka sa PRO to, to issue sa Pina. At kung ayaw sumama dito, iparisto mo doon sa kwan. Kusta ah. Patulong ka sa local police doon. Thank you. So, doon sa may CIDG po. Yung sa report po nila na may final po sa akin sa ombudsman po. As of today po, eh, wala po akong nare-receive na, na file po sa akin. Okay. Uh, Mayor, may apidabit si si Mrs. Uh, Al Alameda stating that uh, sinabi mo daw na Kapag ikaw ay matanggal, badawian mo ang nag ng kaso sa iyo sa Ombudsman. That, that is referring to uh, Vice Mayor Alameda. Vice Mayor Alameda. Wala pa akong sinabi ng gano'n po, sir. Tapos wala pa akong natatanggap na galing sa Ombudsman po, sir. Mrs. Alameda, ikaw ang nagsabi noon sa may epidamid ka. Sa paano mo na narinig yung uh, sinabi ni mayor na gano'n? ang ano po, uh, Your Honor, is ang final po ng asawa ko, si Vice Mayor Romlo, Romel Alameda, isa sa Sanggunyang Panlalawigan po. Yung sorry, sorry, Sanggunyang Panlalawigan. Opo. And another, uh, may concerned citizen po ng Aparidin din na nag-file ng same case sa ombudsman. And uh, yung sa contrary po sa sinabi ni ni Mayor, meron po kaming, nabigyan po kami ng copy nung na-file na case sa kanya. So, wala ka pa natanggap, Mayor, yung kaso sa Ombudsman? Wala, ka pa... wala pa sa Ombudsman, Sir. So, wala pa daw. Hintay, hintayin mo na lang kasi nagpile mo daw sila. hintay hintayin mo na lang. So, pa paano yung sinabi, uh, Mrs. Alameda, na may sinabi siya na babawian niya yung uh, nagpile ng kaso? Yes, Your Honor. I Alin, mean, uh, one of his meetings daw po is... Uh, Sinabi niya sa uh, harap ng mga employees na kapag ka natanggal or nasuspend siya sa uh, sa position niya isa uh, babalikan daw po niya yung mga may gawa ng kasong yun. S sino ang nakarinig nun? Yung mga employees po ng munisipyo. Mu employees ng munisipyo? Opo. That was during plug ano, racing o conference? One of, one of his meetings. Uh, one of his meetings? So, Mayor, you're categorically denying that allegation? Huh? Yes, sir. Wala pa akong sinabi, sir. Okay. Uh, doon tayo sa yung Mitsubishi na na-recover ng polis na sinunog, ginamit pag uh, ambos afterwards narecover, na-recover na sinunog. At ito'y na-restore yung uh, sira lumber ang chassis number at ito na-trace sa may-ari na si Abordo, Darren Cruz Abordo, na Karisto. Ngayon, ah, uh, Sabi mo, kasama mo yung mga bodyguard mo. Andito? Andito ba si Dennis D. Guzman? Isa sa mga bodyguard mo? umupo ka dito? ating Darren Cruz, Mr. Chen, nandito rin ba? Huh? Yung may-ari nung nasuro ng na Mitsubishi, Darren Cruz, he did mention his name. Oh, wala. wala. Ano nagtatago no, no ito. Lower to be found that oh, okay. na. okay. Uh -huh. uh, -huh. uh Mayor, si Abordo, kilala mo? Ha? Huh? Hindi ko pa kilala, sir. Hindi mo kilala? Hindi po, sir. Ikaw, uh, Dennis de Guzman, ikaw ay bodyguard, bodyguard ni Mayor? Yes, Your Honor. Naka ganun ka na? Opo. Ilang taon ka nang bodyguard ni Mayor? Uh, isang taon pong mahigit. Isang taon mahigit. Nung panahon nung uh, inambos yung Vice Mayor, andiyan ka na kay Mayor? Opo, Your Honor. Kilala mo ba si Abordo? Opo, Your Honor. Paano mo siya nakilala? Bali po... Magbilas po ka, Mayor. Magbilas? So, may koleksyon. Bilas ka ni Abordo. Si Abordo ang nag-provide ng sasakyan sa, sa nag-ambos na kay Vice Mayor. Tapos ikaw, na bilas ni Abordo, ay bodyguard ni Mayor. Bodyguard po ako ni Mayor, sir. Okay. Alam mo ba kung sa saan ang katago ngayon? Si uh, Abordo? Wala po kaming kontak, Your Honor. Pero alam mo na itong si uh, Abordo ang naghiram, ang uh, sasakyan niya ang ginamit? Ayon po sa balita, Your Honor. Ayon sa balita. Pero nakarating sa iyo, late na. Opo, Your Honor. So, so, anong ginawa mo nung mabalitaan mo na ginamit palang sasakyan? Wala ni po, Your Honor no no during during the ambush I'm sure nakarating sa inyo yon okay ano po yung ginawa ninyo kung talagang uh, interested kayo na makatulong sa kaso na para hindi kayo mapagbintangan ano po yung maginawa niyo hakbang wala naman po yung ano wala naman kaming kinalalaman doon Uh, hindi, kasi nga, well, wala pa akong sinasabi na may kinalaman ka. Kasi nga itong si Darren Cruz a malaking kinalaman ito. Dahil sa sakyan nga niya ang ginamit na sinunog. Yung sa, di ba, later on, nakita na sinunog. And then na kamag-anak mo related sa iyo. So ang question ko lamang dito na isn't it odd na yung kamag-anak mo related sa iyo involved dito sa crime na hindi mo alam e eh, samantalang bodyguard ka ni Mayor at isa sa mga suspect pinagbibintangan na eh, si Mayor. ba? Diba? So sana uh, to, para linisin mo yung pangalan mo o pangalan ng Mayor at least come out clean and give us something na para talagang mapapalayo ka uh, sa eh, pangalan mo sa pag, pagiging mad madadawit dito sa investigation. Kasi yung pagsasabi mo, wala akong kinalaman, wala akong kinalaman, malabo yun eh, kaya nilagay ka sa person of interest eh, because doon sa connection eh, na ikaw ay, sabi mo, bilas? Ano sabi mo kanina? Bilas? Ah, nitong si Abordo? Opa, Your Eh, malabo, hindi ka tanggap-tanggap, sabi mo lang, wala akong alam. Dapat magbigay ka pa ng mga rason, more than that, na para hindi ka pag-isipan. Wala po kasi kami kontak, Your wala kang contact? Gaano katagal na kayo walang contact? Madarang din kasi po akong magbakasyon. Tapo... Bakit taga-sambay itong si Abordo? Alam ko po, Bulacan po, Your Honor. Taga-Bulacan. O tama-tama, malayo magandang kontakin para in case magkagipitan, hindi ma, hindi agad-agad connect kasi malayo nga. So, when was the last time na nung ka ng kontak dito kay Mr. Abordo? Hindi ko na po matandaan niya, Ronald. Gawa po ng... Madala nga po akong... Hindi po kami nagkakakontak. Uh, sa NBI? Gusto, ko lang... Uh, uh, si Turtle po, uh, for a while. Uh, gusto ko lang ipaalam sa inyo, ha? Kung gusto ninyong mag-testify dito, we can grant you... Huwag okay, matakot na balikan ni Mayor. Ha? We can grant you legislative immunity. Uh, kung gusto niyo mag-testify, we'll just have to a request that uh, to be granted by the Senate President. So huwag po kayo magalala na babalikan kayo. You are immune from suit. If you are be granted the uh, immunity, we will ask the SP. So sino may gustong sasabihin? Kayo dyan, mga byuda, mga kapatid na mga namatay. Magsabi lang kayo sa akin kung gusto may sabihin kayo na gusto sasabihin na patungkol sa kaso na ito, na tapos tap, takot kayo na babalikan. Bago kayo magsalita, we will ask the Senate President to grant you legislative immunity, okay? Para free kayo magsalita dito, magsabi. For that matter, lahat ng resource person na may gusto sabihin, pwede natin uh, bigyan. Uh, Mr. Chair, yeah. mayroon lang akong request yes. kay uh, sa bodyguard. Although, ito po ay voluntary. Are you willing to submit yourself to a lie detector test na matagal na kayo hindi nakikita nitong si Abordo at wala ka talagang kinalaman dito sa pinagagawa ni Mr. Abordo. Are you willing? Opo, Your Honor. Okay. Then let's do it. Ipalay the test natin pa polygraph exam. Yeah, we could do that. Uh, it, will, it might be a make or break. Pwedeng to siya. Pwedeng mas lalo siya madidin. Just as you know. And again, this is, only, this is voluntary. So you're willing to submit doon sa polygraph exam na magpapatunay doon sa sinasabi mo na wala kang kinalaman dito kay sa aktibidad ni Mr. Abordo and then matagal na kayo hindi nakita right just to be clear Okay Mr. Chair so next hearing um uh, you require the PNP to require the forensic service of PNP magdala dito ng lie detector uh, test uh, machine ay, detector machine. Ha? Ah? Okay. Para volunteer man daw siya. So, ba balikan kita, Mr. Dennis D. Guzman. Nasaan ka nung time nung incidente nangyari? Nasa bahay po, Jero. Nakamakasyon po ako. After the incident, anong communication ninyo between you and the mayor? Pali po lumas po ako dahil magkakandak po ng LMP. Wala po siyang kasama. Hindi, after nung nangyari, anong usapan niyo ni Mayor? Through cellphone? Pero kayo usapan? Wala po, Your Honor. Wala. Alam mo, meron ako informasyon <clears throat> na ikaw ang sumalubong doon sa mga nag-ambos yung mga armas ng nag-ambos, ginamit po pa ay ambulansya ng munisipyo. Ano masasabi mo dyan? Hindi po totoo yan, ni Ronald. Honor. Sigurado ka? Aba. Informasyon yan, nakarating dito sa komite. Ha? Na ikaw ang nag-facilitate na masundo yung mga nag-ambos at ang mga armas nila ikinarga doon sa ambulansya ng munisipyo you are under oath here, huh? if it can be proven to mabigyan ng, uh, mabigyan ng authority itong PNP na mag sa kanila yung uh, to disclose uh, data from GLOBE, pag malaman na ganon, you, you can be cited for contempt by this committee. Ah, uh, Ha? Huh? Klaro yan, ha? Huh? Opo, uh, Your Honor. So, hindi ka, wala ka kinalaman? Wala po, Your Honor. Thank you. Salamat din po, Your Honor. Salamat. Uh, um, yeah, Mr. Chair, um, di ba yung mga sasakyan ng gobyerno, uh, uh, hindi pa po sa'yo, Mr. Degard, di ba meron yung tinatawag na route sheet pag ginagamit yung government vehicle? Maybe yung sabi mo at the time na nakita na nagkinakargahan ng baril yung ambulansya ng uh, munisipyo, uh, sana intact pa yung records na yun. Kung meron, tingnan natin yung route sheet ng ambulansya na yun. No, kung meron silang isinumiti. Tama, tama. Uh, that can be produced. Pero other other LGOs are not practicing that uh, okay. that practice pero may mga ibang government agencies kasi ni-require uh, ng kanilang boss mga boss na uh, nagbibigay nagpipilap uh, ng route sheet doon sa pupuntahan ng mga sasakyan yung ruta yung test yeah tama ka, uh, pero other agencies hindi uh, na comply dyan, eh wala tayong magawa. Yeah. yeah maybe we can come up with a uh, law pertaining to that uh, from now on although not related to this case, lahat ng mga government vehicles, para hindi rin maabuso yung mga sasakyan ng mga gobyerno, yung mga gasolina, eh magkakaroon po ng route sheet, kailangan uh, ina account yung pupuntahan uh, na lugar ng mga government vehicles, yung from what miles to, uh, from from point A to point B, ilan miles ang uh, nakonsumo dyan, etc. For proper yes, we, we, monitoring and auditing, para naman makatulong tayo sa uh, kaban ng bayan na uh, hindi maabuso yung gasolina, sakyan. And then siguro i din na magkaroon ng dashcam lahat ng government vehicles. Da, yeah. kasama yan sa magiging recommendation natin. Yes. <coughs> so from, uh, meron pa bang gusto magsalita? Because sa uh, I-suspend muna natin itong hearing na ito kung wala na magsalita. At babalik tayo for another hearing pag nandito na itong mga gusto ko ma-invite na mga magiging resource person. Uh, yung mga sinasabi ko kanina na imbitahan natin, kasama na yung pulis na, na doon sa area at saka yung may ari ng pick-up na si... Anong pakala nun? Oh, basta yung Sambrana, may ari ng pick-up na nag-detail at saka hupuli, mahanap niyo si Hussein. Hussein niya. Mahanap niyo, uh, balikan niyo doon sa pamilya. Baka nakita na doon. At uh, makita, mahuli niyo si may-ari ng Mitsubishi si Abordo. Uh, mga key figures yan. Dito sa investigation natin. Balikan niyo at balikan at follow up niyo. NBI magtulungan kayo sa PNP, ha? Walang walang turf battle dito. Iisang iisang kuan lang ha, iisang iisang client lang ang ating pinagseserbisyuhan. Mga Filipino people, particularly mga tao sa region to. So kung anong kailangan ninyo, humingi rin ng data sa PNP. PNP naman, kung meron kayong kulang at meron ang NBI, hingi nyo sa NBI. Magtutulungan kayong doon sa, para makasolve itong kaso na ito. Ha? Okay, thank you excuse Mr. Abel Toledo Mr. you want to say something? Thank you. Go ahead, you have uh, the floor. Yes, for your honor. Uh, tungkol po kay Sir Dennis po, uh, de the Guzman sir. Uh, actually po sir, uh, one year po bago po nangyari 'yon sa kuya ko, meron po kaming police blatter na meron po siyang threats sa kuya ko. Kasama na rin po yung running mate ng kuya ko si Uh, tumaru po. Alam po yan ni si OP po namin dati, si Major Zambale po. Pero hindi po rin nalalagay sa blotter sheet po. Nilagay po nila sa uh, band paper to protect po yung, ano, yung usapan po namin. Pwede nyo pong tanungin si... Ano po, si Major Sambale po, tungkol po doon. Major somebody. Sambale. Halika, Sambale. Siya ang hipe noon. One year ago. Yes po, Your Honor. Tepuk aja. Ano yung can you give us the details of the threat that was recorded in your police blotter? Yeah. Sir. Sir, uh, good morning sir. I am Police Major Sambali sir. The uh, acting chief of police that time sir. Uh, one year ago sir. So last year po uh, sir, I was invited by the former mayor or ex-mayor Tumaro, sir, uh, sa bahay po nila, sir. And uh, they reported, sir, na yun nga po, sir, uh, may nag-report po sa kanila, sir, na mag-asawa. And um, yun po mag-asawa, sir, narinig daw po nila, sir, na meron pong threat sa buhay ni ex-mayor and uh, vice-mayor, sir. But uh, yun nga po, sir, ang gusto po nilang mangyari <clears throat> that time, sir, is... To record the blatter sir, inside the house of the uh, former mayor, sir. So as the chief of police, sir, uh, hindi po namin record, sir, sa loob ng uh, bahay ni former mayor yung incident. But uh, kinausap po namin yung mag-asawa, sir, na bumalik po uh, kinabukasan sa police station, sir, in which, sir, doon po namin i-record yung incident, sir. At uh, unfortunately, sir, hindi po bumalik, sir, yung uh, mag-asawa sa police station, sir. Anong alam mo doon sa threat? Anong particulars ng threat na yun? Ano, ano sinabi? Big uh, po yung information, sir, na dinisclose po nung mag sir. Pero po ang uh, description nila, sir, is one of the uh, security or bodyguard of our mayor, sir. Sino? Yun, hindi po nila na-disclose yung pangalan, sir. Just the uh, descriptions po, sir. Kasi takot sila. Yes, sir. But uh, one of the regards, ano, papatayin sila. Ano? Ah, uh, hindi po nila ano sir, hindi po nila confirm sir. Ako naman na chipo police. Uy, kalit na simple yan eh. Sabi magpapablatter dahil may threat tapos hindi mo tinanong kung anong klaseng threat. Yun lang. Yes sir. O oh, hindi ka hindi mo tinanong. Sir, ah, hindi po namin na-blatter, sir, kasi sa loob po ng bahay, sir. kung hindi nga ma-blatter, oh, oh, granting that your protocol says that hindi po hindi dadalhin ang blatter box sa loob ng bahay ng isang yes, private individual. Kung magpa-blatter kayo, pumunta kayo sa istasyon to make it official. Okay, granted na ganoon ang protocol natin. Hindi mo tinanong anong particulars nung one. Kasi sabi mo, ta takot magkaya pumunta sa police station at magpa-blatter hindi mo tinanong kung anong klaseng threat yun. ah uh, threat death threat po, sir. Threat po sa buhay ni ex-mayor at ni vice-mayor, sir. Ex-mayor at ni vice-mayor? Yes, sir. Saan nanggagaling ang threat? Ah, uh, galing. Yun nga po, sir. Ang pinipinpoint po nila, sir, is the uh, uh, bodyguard, sir, ni mayor, sir. Walang sinasabing particular na pangalan? Wala po, sir, sinabing particular na pangalan, sir description lang sabi um, yeah. Mr. Chair. Yeah. So yeah. ano yung description doon sa bodyguard ni Mayor. Uh, your honor sir, uh, unfortunately po ah uh, yung records po sir, yung pinagkasulatan po namin sir, hindi na po namin na uh, mahagilap sir. At hindi mo na malala. Uh, hindi na po your honor. Sir. Come on. Come on. Come on, Colonel. You're smarter than that. Ah uh, hindi ka Colonel ka po. Major po so, sir. Hindi ka maging major kung kayo po ay medyo mahina ano po. Uh, isa pong sumbong tungkol po sa banta sa buhay ng isang vice mayor kahit pa etoy kupong kopo matatandaan mo imposible din mo matatandaan Sa isa pa maidagdag ko okay so protocol ninyo na hindi kumuha ng blatter sa residente ng isang tao na gusto magreklamo. What if yung tao ay disabled and hindi siya makapunta sa presinto? Dapat yung pagpunta niya doon, pagpunta niya doon sa bahay niya, just because hindi siya makapunta sa inyong presinto, tinatanggap niyo na yon. As long as pumipirma siya at may testigo ka na siya talaga yung pumipirma at nagpa ng blatter, hindi kinakailangan lahat ng tao papunta niyo sa presinto na para makuha yung blatter. Ano ba yan? Ito ba uh, nasa batas po natin PNP? O so, ito'y protocol lang ng inyong presinto? O protocol mo lang sarili? Yeah, but before you answer, uh, I would like to acknowledge the presence of uh, our minority leader, Senator Coco Pimentel. Thank you, Your Honor, for coming. You, you may respond. Hindi ako maniniwala, Major, na nakalimutan mo na yon. Especially the fact na pinapunta ka sa bahay. Buti sana, kung nakaupo ka doon sa presinto, and then araw-araw iba't ibang pupunta ng mga complain at iba-ibang tao, makalimutan mo yon nagkahalo-halo na, magkakapareho, pero unique to eh. Pinapunta ka dun sa bahay para pagsumbungan, para pagsabihan na may death threat sa isang tao, isang family. And you wouldn't forget that. Hindi, hindi mo makalimutan yan. Ngayon, nakalimutan mo na. Pero ano sir, uh, may I request the uh, investigator po na kasama ko nung time na pinatawag po kami nun sir. So, nagugas kami ka nagpon pilato ka. No, no, ano sir. ano I, I don't, I don't want to speak to the investigator. You, kasi ikaw mas nakakataas. Eh, in the name of uh, command responsibility, dapat ikaw ang tatamaan dito. Yes sir. At bakit ka magtuturo sa bata mo na maliit lang yon Ikaw, ang mas malaking isda gusto kong makausap. I don't believe na makalimutan mo yung isang napaka-importanting detalye Sir, ang... Kahit pa sabihin natin, many years ago pa yon. Yes, how many, sir. how long ago was this? How many years ago? One year ago, sir. One year ago lang. Buti sana kung dekada na. One year yes, ago. Yes, sir. Eh, ako, tanungin mo ako, ano mga pinanggagawa ko, ano mga nakita ko sa programa ko, one year ago, matatandaan ko pa eksakto. Mas bata ka pa sa akin twice. Sir, Don't tell me na ikaw ay may al al Alzheimer's na. Nan sir. Oh, nan. So, baka nagmangmangang ka lang. No, sir. Di... The... Ang naalala ko po sir talaga na description is in Ilocano sir is nakutong sir. Kasama ko naman nakutong. po. Nakutong? Yes, nakutong. Ibig e sabihin Yun din po sir. Uh, that night sir, kasama ko din po sir. Si, uh, oh, ngayon naalala mo na kasi kanina sabi mo hindi mo nang alaala. Ngayon naalala -ala mo na and then sir. ito, ito, ano ba mataba sa Ilocano? Ha? Malokmik. Siguro baka sinabi malokmik. Ngayon binaliktad mo na Nakutong. Eh kasi sabi mo that fits the sabi mo description ang binibigay. E eh sabi nila eh ito yung tinuturo nila. Yes, so kung sir. itong tinuturo nila dapat malang katawad. Bakit payatot ba to one, one year, ago? Hindi ka po po kilala yan na sir one year ago sir. I'm not saying na kilala mo. I'm saying na yung nakutong na, na, at sa mataba eh sobrang I mean kung tama yung mga sinasabi nila sobrang pagliit na agad. Yes, sir. Yung pong sinasabi ni Sir Ruel at ni Sir Julie, ay ni Ma'am Julie. Actually, present po sila nung gabi na pinatawag po kami, sir. Bali, dalawa pong tao, sir, yung uh, sinasabi nila, sir. Yung sina ang naalala ko po, sir, is yung nakutong, sir. Okay. okay. Matanong ko lang ito si Sir Ruel. Sir Ruel, Mr. Chair, excuse me. Okay. Yes, so, pardon. sabi mo kanina, alam ni Major at ang uh, nagbanta sa Blatter ay si Dennis de Guzman. Opo, Your Honor. Eh ngayon, magkoconflict magko yung statement yung dalawa ni Major. Yung nangyari po kasi noon yun, Your Honor, uh, ang sinabi po nung mga witness, mga witness po, sir, is dalawa po sila. Yung isa po is tricycle driver po ng Toran. Isa pa po sa mga presidente ng tricycle sa Toran. And yung isa po, sabi po nung witness, bodyguard po ni Mayor. Pero hindi po namin alam yung pangalan niya dati sir kasi mga imported po yan sir ibig sabihin ko yung term ko po ng imported hindi po sila taga apari taga isiha po yung mga yan sir kaya yung mga witness po nagtatanong kung sino tapos dinescribe po nila sa amin yung yung tao po tapos yung nakamotor lagi nang tang orange tapos pinasundan so, namin doon sa description ng witness tumutugma ba sa katawan niya para masabi mo na siya na nga talaga yon Apo, uh, uh, yung mga witness po kasi sir, pinakita po namin sa kanila kung ito ba yung ano yung tao. So, Umuo po sila. Hindi lang po nila alam yung pangalan sir kasi mga bago po sila sa at, pari. At he was present? Yes sir, yes sir. Opo. Pinakita yung picture? Siya po, si Hepe po ang nagsabi sa akin niya, ito yung boss, ay ito sir, ito yung... eto yung tao na yon so umuo po ako sa kanya umuo din po yung mga witness sir, sir pinakita kay major yung picture ni Dennis Tama. description po, sir. Description po yung pinakita. Description. Ano nakalagay doon sa description? Yun po, mataba, matangkad, tapos lagi pong nakamotor ng auto. Yes. Eh bakit sinabi niya, naalala niya, nakotong. Ay, yung kasama po niya, sir, yung presidente po ng TODA. Dalawa po kasi sila, sir, yung nag-uusap oh. nag, nag -uusap ah. Nung, nung, nangyari po yun. Ang ano po niya, yung dalawa po mag-asawa, sir, actually, sabihin ko na po paano yung nangyari, sir. Pwede po ba, Your Honor? Good, ah. good, good. That night po kasi sir, tumawag po sa akin yung ex-mayor po, si Mayor Tumaru. Tapos ang sabi niya po sa akin, hindi sumasagot yung kuya mo at yung ate mo. Yun po ang sabi sa akin, pwede ba uh, ikaw na lang ang pumunta at uh, mag-represent para sa kanila. Umuho po ako. Nung pagdating ko po doon sir, umiiyak po yung limang tao. Ang nakadinig po nung, yung mag-asawa po ang nakadinig, kasama po nila, yung tatay at nanay, yung tapos yung tita. Kasi yung, yung auntie po, yung nakakaalam po doon kay ex-mayor Tumaru. Doon po sila nagkwento ng, nagsimulan nagkwento. Kasi po yung sa burger stand po na saan nangyari yung naganap po yung ano yung threat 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 po hindi po nakita nung dalawang tao yung yung mga yung hindi po nakita yung mga asawa sir na nandun pala sa burger stand ngayon po nag-uusap yung yung mga alleged po, si, si, Mr. Dennis po at yung isang presidente po ng TODA, na sabi po ni Dennis, papatayin namin yan si Vice Mayor Alameda, kasama yan si Tomaru. Yun po yung narinig, sir. Tapos, ang ginawa po ng dalawang mag-asawa, sir, pumunta po sila sa bahay ni ex-mayor para humingi po ng tulong kasi natatakot daw po silang pumunta ng headquarters kasi hindi po nila sigurado kung sino po yung mga kasama ni mayor at yung hindi po kasama sa si headquarters. So, yun po. Pagdating ko po doon, nandun na po sila, Major Zambale. Okay, okay. Break ka muna. Uh, Dennis D. Guzman, totoo ba yung sinasabi niya na may bala kayong patayin si Vice Mayor at saka si former mayor? Hindi po totoo yan, Your Alam mo ha, kung totoo man yon at magiging totoo rin yung information na nareceive ko na ikaw nag-facilitate ng withdrawal ng mga gamit nila, mga armas nila, gamit ang Ambulansya. Ay talagang one year in the making yung uh, plano niyo na pagpatay kay kay base uh, mayor. Ha? Huh? Uh, I am I am warning you, you are under oath. Pag sinungaling ka, pwede kita ipakulong dito sa baba. Ha? Huh? You can we can cite you in contempt at ikukulong ka namin. Hindi ka makauwi doon sa inyo. Okay, okay. Your Honor. One year in the making, yung plano pala, pag ganun. Finally, napatay rin si Vice Mayor. Kung ganun ang yung plano noon pa. Mayor, paano mo naging bodyguard ito si Dennis de Guzman? Bale, binigay pa ni Romel Hosen niya po, sir. Nung before election lang po, sir. An anong background nito? Yes. Paano mo naging bodyguard? Anong, anong background nito? Balik Kwan po. Dati pang security po. Daw sabi ni Kwan. Ni Romel niya po, sir. Security? Okay, you want to say something, uh, Senator uh, Coco Pimentel? Uh, you have the floor. Mr. Chairman. I'm just here to listen, Mr. Chairman. Okay, thank you. Thank you. Uh, thank you. Any more from your side? Sinong gusto magsalita? Before we suspend this particular item so that we can tackle other bills at balik na lang tayo uh, August 22, 2023 para sa continuation ng hearing. Go ahead, uh, Ruel Alameda. Uh, your order last na po to, sir, kasi natatakot na po kami. Actually po, sir, yung munisipo po namin... Huwag kang matakot. Yes, sir. Huwag uh, kang matakot. Arde, pag may mangyari dito sa pamilya na ito, managot ka sa committee na ito, ha? Yes. Sir. Ha? Siguruhin mo, i-secure mo sila. Ha? Na wala mangyari. Same yes, story with the mayor. So, si mayor ang pinagbibintangan. Uh, Baka mamaya, may ibang kalaban si mayor na gustong patayin si mayor at ito, ang, ang grupo na ito ang pagbibintangan. So, you secure the mayor, you secure, both of them, you secure them, yung uh, pamilya ni Vice Mayor para wala ng violence na mangyayari sa area mo ha huh? Yes, Your Honor. Pwede. Pwede ng pag uh, pagayan. Dito, lapit ka dito. Nag-commit yung RD mo na wala na mangyari violence doon. After in relation to this case, baka magbabawian ito afterwards. Siguruhin mo na wala mangyari doon sa area mo. Ah? And uh, for info, sir, uh, we already provided the uh, security boat uh, parties yan. Kasi si Mayor, binigyan yes, mo. Yes, sir. Dalawa sila, sir. Yes, sir. Mayor, may threat ka ba na naramdaman sa buhay mo? May third ka ba na naramdaman sa buhay mo? Opo, sir. Meron? Meron sir. So, meron kang adequate security? Meron po, sir. Binigyan ka nila? Opo, ah, sir. Very good. Hindi wala, wala akong pinapanigan. Ang pinapanigan ko dito yung hostisya at katotohanan. Kailangan manaig ang hostisya at katotohanan dito. Kaya gusto ko wala mangyari sa inyo, both sides. Kayo, may sinisecure ba kayo? Ano kay security binigay si PNP? Wala po, sir. Yung ate ko lang po ang binigyan, sir. Ikaw, wala? Wala po, sir. For that matter, pwede, bigyan mo. Yes, sir. Ha? Yes, own, sir. Siguruhin mo hindi mamatay, ha? Yes, own, sir. sir. Um, ito mga kwan, kayo mga mga widow, uh, do you feel threatened? Natatakot ba kayo sa buhay niyo? Gusto niyo na security? Ha? Huh? Uh, ang security niyo hindi niyo papakainin. Ay, baka takot kayo magkaroon ng security dahil wala kayo, wala nga kayo pagkain sa bahay niyo. Papakainin pa niyo security niyo. Wala problema 'yan. Akit ah, na bibisita-bisitahin lang kayo para hindi kayo uncomfortable na may yung gwardiya. Hindi kayo sanay na ganun. Imo e, monitor lang kayo ba? May bisita-bisita lang kayo. Okay sa inyo? Yes, your honor. So, ma ma magkalapit ba yung lugar niyo? Magkalapit? Yes po, yung tatlo sa amin po magkakapit bahay po kami. Isa kapi isa po kaming barangay. Isang barangay. Toto po, yes, your honor. And then there are times po na pag uh, pumapasok ako sa school and yung iba kong kasama kasi teacher po kami, your honor. Eh parang sometimes pag may sumusunod na naka-helmet, parang napaparanoid na po kami. Parang natatakot na din po kung minsan. We cannot blame you. Dahil nga, pinatay yung husband ninyo. Yes uh, po, na walang kasalanan na walang ninyo. Walang kasalanan. Na uh, your Honor. Kung sino oh, man target nila, nadamay lang yung asawa ninyo. Yes po. So, pwede. I-secure yes. mo ito sila. pabisita bisita mo lang kung ayaw nila ng barja na 24-7. I-monitor lang yung barangay nila. Papuntahan mo ng polis palagi. Kumustahin sila. Kung meron ba silang threat. Ha? Yes, Your Honor, Sir. Siya ang mo doon? Si uh, Major Mukai, Sir. Oh, no, narinig mo yung instruction ko? Ganun, ang gawin nyo, ha? Okay, thank you. So, meron pa? Mayroon? Ikaw, gusto kang magsalita? Si yes, go ahead. Your Honor. Ma you have the floor, ma'am. Uh, ako po si Isidel Alameda, mali kapatid po ako ni Vice Mayor Alameda at ako rin po yung executive assistant niya. So as of now, your honor, ang ano ko lang, in contrary doon sa sinabi ni Mayor kanina na hindi niya direct na kilala si Mr. Abelino Sambrana. Alam ko po nakakilala niya dahil nakikita ko po si Mr. Abelino Sambrana, na pumunta sa office niya, dahil ang office namin nandoon lang sa tapat din ng office niya. Sir. So, Mayor? Pag sinungaling ka ba, o... Kakilala po ni Romel po yun, sir. Ha? Bale, sinamahan po niya. Nung sa kontrata po. Sabi mo, ganina hindi mo kilala. Amit uh, ko lang po. Once lang po yun, sir. Ay, impossible. So, kilala mo? Yung mukha lang po, pero hindi kami yung personal na konser. sir. Bale, si Romel Hosen niya po ang kinakausap ko po, sir. Ano dapat consistent tayo eh dito, ha? Kilala oh. mo, hindi. Ngayon, kilala mo. Hindi po. Yung yung kasama lang po ni Ramiro Senya po. Kasama nga niya, pero nakilala mo. Pumunta sa opisina mo eh. Once Alang, po. Lang, ha? Once lang po yun. Sir. So once lang daw pumunta? Yung nagpirma lang po ng kontrata. Po. Ay, hindi po. May mga time na nakikita ko rin pa siya, po siya doon. Kasi personal din ko din po kilala si Mr. Abelino Sambrana. Kaya sigurado po ako na siya yung nakikita ko. Kilala rin. mo? Opo. Si Sambrana? Opo. So, lagi pala ito pupunta sa opisina mo, Mayor? Yung nagpirma lang po ng kontrata po, Sir. Pirma ng kontrata? Kasi siya po nakapangalan dun sa po, yung salilisensya po ng kontraktor. Anong kontraktor, yeah. Mayor? Mayor, anong kontraktor yung pinirmahan ni Abelino? Yung sa River Control po, Sir. Pa ano siya? Kontraktor? Opo, Sir. Meron ka pang gusto sabihin, Mayor? I will give you the floor. Magsa magsalita. Ang sabihin mo, hindi ka pinapakinggan dito. Sige, you have the floor. Bago, bago tayo magsuspend. Meron kang ka gusto sabihin? Wala? Wala na? Okay ka na? Ikaw, Dennis de Guzman? Wala na po, Yaron. So, your, uh, your uh, statement That uh, you are volunteering for a lie detector test. Remains? Apo, oh, Your Honor. So, next hearing, magdala tayo dito ng lie detector uh, machine. Okay sa'yo? Okay po, Your Honor. Thank you. Salamat. Salamat din po, Your Honor. Thank you, thank you. you Mayroon pa kayo? Yes. Yes. I, if may I continue, Your Honor? Right. Kasi po, sir, natatakot po kami, sir. Kasi sa mun mismo sa munisipyo po namin, sir, nagdadala po sila ng mga long firearms, sir. Actually, may mga pictures po kami. Alam po namin na unregistered firearms po yun, sir. Kasi may mga kaibigan naman tayong tumutulong sa atin na alam po nila, yung mga registered firearms po ni Mayor Brian Chan is puro mga pistol. May pictures po kami dito na isa na, na naman po sa mga imported na tao niya sir na bago lang, nagdadala po ng mga long sa munisipyo. Kaya kami po, may mga ipaproseso dapat kami sa munisipyo. Pero natatakot po kaming pumasok kasi pag tumitingin po sila, para pong silang na, alam mo, nang aasar sir, tapos naka long firearm pa sa, sa loob na munisipyo. Sir, po pulis ng uh, Juan. kaya mo bang yung mga tao ni Mayor na may daladala mga baril, long firearms na mga mga civilian? Kaya mo? Be sure. Aristuhin mo, ha? Ha? Pag may mag-report sa akin dito na may mga bodyguard si Mayor na sibilyan na may dadala long firearms o kahit short firearms basta sibilyan, kulihin mo. Mayor, pag bodyguard ka, yung police lang na binigay iyo para hindi sir, ka ma-charge ma ng private army. Yung nagdadala pa ng long firearms, sir, eh, police po yun, sir. Yan, police yan? May long firearm, Sino yan? kilala mo yung Mayor? one of your bodyguards. Sino yan? Yan, yan. Sino yang bodyguard mo na yan? Sina mo ba yan? City Hall uh, Municipio mo ba yan? Ha? Lapitan mo, lapitan mo. Sa isong, yan. Yan, anong pangalan Yan. Dito, dito na. Dito na, dito. Dito, Mayor. Yan yung. Yan. Madiga, upo ka na para ma-record. Kaya nih, di cipu Polis. So, bodyguard mo yan, Mayor? Opo sir, yung bodyguard ko po na isa yan sir, pero issue po ng, yung kasama po naming tulis sa kanya po yan sir. So civilian so, siya, bit bit dalong firearms, bodyguard mo. Bali, nagkasama so, po namin yung tulis. So that contradicts your earlier statement na yung mga civilian bodyguards mo walang long firearms. Hindi, sa kung po yan sir, sa polis po yung long -fire arms. Sinong firearms. Sinong polis? Sinong polis? Si Coliado po sir. Colyado, andito ka Coliado? Wala po. Sir. Wala. Dalahin mo sa si Kulyado dito, next hearing. Ardi. Pulis na Kulyado. Police. Oh. Ito Ah. You have sworn to to serve and protect. Ha. Ah. Yang ganyan, blatant violation of law yan. Sibilyan may dala-dalang lumper. Kasi, na kasi granting na barilya ng polis. Is he authorized to bring that firearm? Oo. Oh. Bakit hinayaan mo doon sa munisipyo mo? So what kung badigay di mayor yan? Hindi siya pwede arrestuin? O pwede pa. O bakit, bakit may mga ganyan tayo doon? That's use. you don't have control of your uh, police station. You don't have control of your EOR. Naglipa na yung mga ganyan na mga tao na kasibilian may long firearm. So meaning, hindi mo kontrolado, kaya nagkakaroon ng uh, patayan doon. So you, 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 you commit to this committee. ah Kapag may nakita ka doon ng mga nakasibilyan, mga sibilyan na hindi polis, may daladalang long or short firearm, regardless, basta firearm, pulihin mo kagad. Ha? And you submit the report to your PD right away. At Arde, tawagan mo ako pag may nahuli, ha? Can we get the uh, name, Mr. Chairman? Can we get the name of the municipal chief of police? Chief of police, anong pangalan mo, chief? Jefferson? Jefferson Bukay, police major Jefferson Bukay. Tayo, a political tayo, police, ha? Ha? Nasa gitna tayo palagi. Kahit na boss mo yung mayor, kahit boss mo siya, dahil siya ang local chief executive, kung nakita mo yung mga bodyguard niya nagbabayolit ng batas o kaya siya mismo nagbabayolit ng batas, aristohin mo on the spot. Ha? Huwag kang uh, huwag kang matakot. Kahit mayor siya. Klaro yan, no? Oh, nagbabayolit ng batas yan. Payag ka ba? Parang ganun ng wild wild beast yung uh, munisipyo mo. Ikaw ang chief of police sino-sino na lang may dalang dal long fire sa civilian. Yung last. Arde, you be sure, buong EOR mo, walang ganyan na mangyari, yeah? ha? Huh? Ha? Uh, Your Honor, I, I, will issue a directive on that uh, matter, sir, that uh, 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 politicians uh, using bodyguards unlawfully uh, will be arrested by our office. Dapat lang. Ang authorized mag, dala ng firearms um, sa yung mga pulis lang. Kaya maraming mga bodyguard na masiga pa sa pulis. Ha? Ah, so, marami pa bodyguard ng politiko na masiga sa pulis. Dahil pina, pinabayaan nyo. Kasalaan lang rin ng pulis yan. Bakit nyo pinahinayaan? Pinahayaan ng mga ganyan naglilipa na. Ha? hindi po pwede yan. Chairman, yes, go ahead, go ahead. RDC, RDC Kulyado, ano naman ang... Ano naman ang kanyang infraction? Assuming, assume natin na baril niya yan, anong infraction ni Collado? May I ask the uh, PD or chief of police of uh, Apari. Hindi, ang tinatanong ni Senator Coco, infraction. Anong infraction o blow na barulisyo niya? Yung hindi niya paghuli dun sa bodyguard, sir, na gumamit ng baril, na nakasibilyan. Hindi, nagpapahiram ka ng baril mo. Ano? Ano yan? What is it? Violation of what? Kasi, hindi, baka hindi mo kasi, General. ang kwento ni Mayor, civilian bodyguard niya pero yung firearm daw is a police-issued firearm kay Culliado. Oh, let's, assume na, let's assume na pinapayagan ni Culliado gamitin ng civilian yung kanyang long firearm. What is the violation? Uh, yes, sir. Uh, I think uh, the, uh, uh, he violates uh, the, the, Uh, admin, admin, uh, uh, offense, there's a regulation uh, violated by... Uh, that administratively? Administratively. Criminally? Yes, sir. Is it criminally liable? He is also liable uh, criminally, sir. A Republic Act 1059. 10, 10, ha? Huh? Republic Act 1059. Violation and, of firearms law? Firearms and uh, ammunition uh, regulation law. Because the... Yes, sir. So, kinakaro natin kasi... Maraming nanonood sa hearing ng aming public order committee, nationwide yan eh. Kaya advance warning na ito sa ating mga kapulisan. you are not free to lend your firearms. Di ba? You issued firearms to you, personal yun eh. You are not free to lend them, kahit sa kaibigan. Kunyari may nangyari shooting uh, general at uh, matrace back sa kanya, sa kanya na nagamit yung firearm niya, is liable? for the consequences of the shooting although he is not the shooter he is liable you know ah, dapat bklaro dapat sa kapulisan niya because uh, ako Mr. Chairman I don't think this is an isolated uh, incident or practice uh, warning na po yan uh, advanced warning na po sa lahat yan thank you uh, Senator Coco and the uh, chief of police pag makita mo ganyan arrestuin mo hindi Arrestuin. anong kaso niya illegal possession of firearms. Kahit na organic firearm ng PNP yan, because he is not authorized to bear that firearm. Di ba? O. Oh. So, Kingsport, bantayan mo. Ay, ikaw ang hippie doon eh. Uh, pag nagkagulo doon, ikaw man ang uh, sisisihin because you are the law enforcement agency na mayroong primary jurisdiction over that municipality. Di ba? That's command responsibility on your part. So in sport, tingnan nyo, Arte, lahat ng units nyo, sabihan nyo mga chief of police. Ah, pag may nakita kayo mga mayor ninyo na merong daladalang armas, mga bodyguard, na may daladalang armas, aristuhin nyo. Ang pwedeng bodyguard ng mga mayor, yung mga organic lang na police, hindi yung mga civilian nagdalang armas. Dahil very dangerous yan, alam nyo? Very dangerous yan. Ang isang civilian na may hawak ng pop, baril na walang walang uh, dokumento, very dangerous yan. Pag pumutok yung baril na yan, wala na, tapos na. Am I correct? Yes, Your Honor. That's why I uh, will be issuing a memo directive on that. One. Yes. Be sure to do that. Para mamintin natin ang public order sa ating lugar. And we are is refrain from doing this para hindi kayo magkaroon ng problema doon. Huh? Lahat ng bodyguard mo na civilian, sabihin mo huwag kayo magdala ng armas dahil violation yan sa batas. Anytime pwede kayo hulihin ng polis. Huh? Unless mayroon silang permit to carry firearms outside of residence, pwede. Pero kung walas ng papilis na gano'n, violation of law yan, kaya stick to your uh, legal uh, bodyguards na provided by PNP. Mayroon? Yeah, I'm just reminding you para uh, we have to maintain public order. That, that, that is a sign of uh, public disorder eh. Kita ka ng civilian na nakadala, na, nakasibilyan tapos may dala ng long firearm. Yes, Pero no, right. Siya? Uh, civilian po yan? Civilian, but mayor. Okay, may PTC. Uh, mayroon bang PTC siya para sa barang? Na Sexual nagamit. Eh, dapat kasuan yung police. Kaya nga, pinapareport natin dito ni Oo. Oh. Sigurado yung polis dito na bayaran. And, and anong hawak na dokumento, Mayor, anong hawak na dokumento itong tao ninyo na siya ay, bukod sa, of course, yung balagan sa polis. So ito ba'y naka-MO? Binigyan ng MO ng polis para mabitbit niya yung baril na yan, Mayor, Sir? Sir, hindi ko po nakita yung nadala niya po noon, Sir. Sinagsasabay sabay eh. lang po sila na siguro na concert na umakiat po Munisipyo si yan di ba Opo, sir. Mayor, munisipyo. Opo, sir. sure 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 po. sure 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 issue po dun sa police po na naka-secure. Kaya nga po, I will not believe na yung polis mag magpapahiram ng baril ng PNP sa bodyguard mo kung walang blessing from you, kung walang tawag from you, kung walang request from you. Kasi why would, why would a policeman, an ordinary policeman or even a chief of police would grant him the privilege of carrying a long firearm which is a property of the PNP kung siya siya mismo lang nag-decide, ito ay may blessing sa inyo po, Mayor, sir. Hindi po, sir. Hindi ko pa alam yun, sir. Sir, hindi maniniwala ako, again, many times na ako nakakahalata rito, na may mga tahasang pagsisinungaling, in my opinion, na ang isang polis, anong rango ng polis nagbigay ng baril? spo ano pong katukulan ng SPO3? At anong posisyon po ng SPO3? Security Mayor. Okay. So si SPO3 lang ang nagbigay ng long firearms dito. Maski na. Maski na. No, maski na pahawak. Hindi dapat ipapahawak yan. I don't believe that, see? Meron ng pahawak sa CR. Baka mamaya sabihin, eh, lang. O, di ba? Ikaw, naniwala ka? Hipi ka? Naniwala ka ganon? pinahawak lang? Di ba, baril ko asawa ko? Ha? Baril ko asawa ko. Hindi yan pwede hawakan ng iba. Magsisilos ako. Kapag hawakan niya ng iba. Yan tao, oh, ang yabang po niya pumurma, oh. Ha? Ah, naka... Nakapa, naka nakatactical sling pa yung kanyang M16. na nanuwala ka sa explanation niya? Uh, yun po yung sabi niya, Your Honor, si SPO Tricolado, sir. Uh, Mr. Chairman. Yes, go ahead. Kailan, kayo nag-usap ni Colado? Ngayon lang? Dati na po yan, sir. Na pinal pinalabas din yan na picture, sir. Kaya... Uh, nag nagamit na pala issue yan before. Yes, sir. Uh, yan explanation, sir. Yes, sir. Okay. Pero still, uh, Mr. Chair, uh, yung palusot na yan kasi magsi-CR lang, kaya pinabitbit muna sa kasamahan, that is bullshit. I'm sorry for the word. That, that is kalokohan. Yan talaga ang issue na baril sa taong yan. Kasi malaki mama siya at yung baril, bagay para sa kanya. Yun yung iniisip ng kanilang chief security. At sino yung chief security? Yung nga si police master sergeant na tama rin po kayong sinasabi niyo po, uh, Mr. Chair, yun naman talaga ang lingwahe sa mga polis. Baril mo, asawa mo. You will never ever leave your gun uh, just anywhere. At you will not leave your gun, you will not leave your house without without it. And, not, and much more, you entrust your gun to someone other than yourself. Eh kasi, in this case, i-entrust niya. Yung baril niya, tapos polis pa siya. I don't think na in trust ang nangyari dito. Talagang binigyan ng baril ito kasi eh, yun talagang patakaran. Lahat ng bodyguard ni Mayor dapat may mga long firearms. So, so yung pong police, yung police uh, master sergeant nakasuhan na, Mr. Chair? Nakasuhan na ba ito? yung, yung master sergeant nakasuhan? Wala. Hindi pa. Hindi. So, nandito pa siya ngayon? That matter, next hearing, isama nyo. Ha? Huh? Next hearing. Kumsik, uh, you take note of the name of that uh, police na mayari ng baril nito. Kulyado. Yeah, oh. Isama nyo dito. Sir, excuse me, sir. Sir, but yes. oh, your honor. Yeah, yeah, go ahead. Actually po, yung report po na noon, sir, ni-report ko po yan kay General Rumbawa, sir. Tapos nung hindi ko na po mahintay na may aksyon, kasi nagja po yung mga bodyguard ni Brini Brian, sir. Sa park, sir, nahuhulog pa nila yung baril nila, sir. Kaya lumapit po ako kay Hepe, sir. In fairness po kay Hepe, sir, inaksyonan niya agad, sir. After three days, sir, tumigil na po sila. Wala na po silang dalang mga baril sa loob po ng munisipyo. Pero nakikita po kami ni General Rumbabon, sir, mga two months ago, sir. Ni-report ko po sa kanya yan. Pero ang tagal sir eh. ilang buwan po wala, di, ganun pa rin po sila kumaksyon sir Kaya nag-decide po ako, lumapit po ako, kay Hepe. After that po, uh, after na lumapit ako kay Hepe, after 3 days sir, wala na po. Hindi na po sila nagdadala ng barel, nag-apply -nag po po sila ng LTAP. At least, at least no, alam mo, yung action ni Hepe, action na rin yun ng boss niya na RD. Uh, kanya eh, chain of command yan eh. Alam nga naman si RD pa mismo ang pupunta doon para disarmahan yung mga bodyguard ni Mayor. itawag lang yung uh, si po polis, ikaw na So, do not take offense kay General Rumbawa uh, na hindi niya na-action na agad. At least yung HIP, -hi iyan na rin ang action na ng RD. Mr. Chair, yes. Right. Napakahindi na sinasabi niya, paulit-ulit niya sinasabihan si uh, Major, uh, General Rumbawa walang aksyon. Pero, no magsabi siya rito kay Major, sa kapala nagkakaroon ng aksyon. Okay, let's hear from uh, General Rumbawa. Uh, bakit, Chair, actually, I had, action? made, I admit that I met uh, Mr. Royal Alameda in uh, Santa Ana, Cagayan. Uh, that was about uh, more than two months ago. And he also sent me the photograph of that guy carrying the firearm. And uh, after that, sir, uh, after I, after I met him, I reported, when I reported to my office in Per O2, I conducted a conference uh, for the special investigation, investigation task group relative to the killing of uh, Vice Mayor Alameda, and there, then and there, I, I instructed the provincial director of Kogayan to give directives to his uh, chiefs of police uh, to neutralize uh, individuals carrying firearms, uh, especially those who are not uh, members of the PNP uh, of the PNP. And uh, I have made uh, emphasis on the takedown, arrest, immediate arrest of these uh, personalities who are reported to be bodyguards of uh, uh, Mayor uh, Brian Chan. That uh, I instructed them to, uh, in case they see this this person, these individuals carrying long firearms, uh, they should be arrested outrightly. And I particularly directed the the chief of the regional. Uh, Criminal Investigation and Detection Group, Region 2, uh, Colonel uh, uh, Merculio, and uh, the Chief of the Regional Intelligence Group, uh, Police Colonel uh, Jackie Candelario. And, uh, and that includes all the uh, Chiefs of Police of the Cagayan uh, Provincial Police Office. I, I also specifically issued directives to all uh, the provinces of uh, Cagayan Valley, sir, the the five provinces and one city to do the same to uh to effect the arrest the immediate arrest of uh, people who are caught to be uh possessing or carrying bearing firearms who are not uh, that are not licensed that was my instruction sir and of course the alam mo alam mo kahit yes, kahit license kung wala siyang permit to carry firearms outside of residence hindi pa rin pwede dala ng armas. At ang pag-carry ng firearms outside of residence, meron yang meron yang kaukulang conditions, di ba? Definitely. Hindi pwede ilagay dito sa hips, hindi ilagay sa bag. At I, will, I would I'd like to take back my earlier statement na yung sinabi ko na pwede mag-bodyguard si Mayor kung may permit to carry firearms outside of residence, yung kanyang mga bodyguard. I would like to take back that statement. Hindi pa rin po pwede. Dahil ang issuance ng PTC-4 is for your own security, for your own safety. Not for others, not for deployment or employment purposes. In that case, kung ang bodyguard ni Mayor merong PTC-4, ginamit na niya yung PTC-4 for, for employment purposes or deployment purposes. So, kahit na may PTC-4, bawal pa rin kung Brigade bodyguard ka. Ang purpose ng armas na yon for your personal safety, not for others na mag ma-deploy ka as a security guard or security uh, personnel, security detail. Is that clear? Yes, sir. Sir, and, uh, if that... Yes, continue. If the information is true that uh, one of the PNP... Sir, sir, to... pwede Yes, sir. Okay. okay. You gave instructions to all your people... Yes, sir. ...up and down na Stop na itong pagkikerry ng firearms nitong mga bodyguards ni Mayor, civilian bodyguards yes, particularly, sir. right? Yes, sir. Now, yung instructions mo na yon, sinunod ba? Yes, Kasi sir. ang sabi ni Mr. Alameda, eh, ilang beses kanyang kinausap, walang action, until na kinausap niya mismo itong si Major. So, dalawa lang kita ko yan, is either sinunod ka later on, or walang nakarating, major At siya nang gumawa, on his own, utopropyo na para eh, linisin na yung pagdadala ng firearms ng mga civilians sa lugar. Um, am I reading it right, uh, Mr. Alameda? Your Honor, once lang po, sir, pero matagal po, sir. Talagang in-emphasize ko po na yun yung problema, sir. Kasi, once? Opo, kasi lagi po kami pumunta ng municipio, sir, kasi contractor din po ako, sir. Natatakot kami, sir, kasi lagi okay, po si Alameda. Kaya nga, nung ano, sinabi niya po kay Major... Uh, gaano katagal? Tag yeah. Matagal po, sir, kasi meron yung siguro one month po, sir. Nakikita ko naman yung bodyguard na, sir, kapag bumunta kami ng, ng okay. park po, sir. May mga nalalaglag na halos palaglag oh, yung man, mga parin. When, when you informed uh, General Mbowa about that incident okay. na kinakatakutan mo, uh, after a month, paulit-ulit mo na yung kita na may mga baril pa rin sina mga tao ni Mayor. And then that's when you went to him. Yes, sir. Opo. Immediately after na makausap mo si Major Mukay, nawala na yung problema. Opo, sir. Naging, uh, pumupunta pa kami ng munisipyo, sir. Wala na pong mga halos. Di mo nga makita yung mga bodyguard niya doon, sir. So, M Major Mukay, yung pag aksyon niyo doon sa request ni Mr. Almed Alameda, was it because upon the instruction of General Ramboa or dahil kayo po mismong umaksyon na doon sa request ni Mr. Alameda? Uh good afternoon sir. Uh mayron pong directive na binaba sa amin sir na tignan nga itong mga civilian ano sir, civilian bodyguards na nagdadala ng mga baril sir. The directive came from who? from regional officer. Okay, so bakit ang tagal? Okay, so meron talaga palang directive si General. So bakit it took you a month para i-execute yung directive? Uh, na Na-prepare kit sayo. After uh, after uh, receiving that uh, directive, when sir? did you receive it? When did you receive the copy of the directive? Uh, I review ko po sir yung ano sir, yung memo na Kasi sa kung, amin sir. Kung tugma-tugma natin Mr. Chair, sinasabi ni Mr. Almeda, one month one month, right? Yes for your honor. 30 days na nagsumbong siya kay General. Ang sinabi ni General agad-agad, di ba? Nag-issue siya ng directive. At ipinasa niya po sa lahat, concerned, kasama na po kayo doon. So bakit pinabot pa ng panang isang buwan Pagkatagal-tagal, eh meron ka na pala natanggap na directive from him, from the general. Yes, sir. Uh, after receiving that uh, directive, sir, uh, agad agad po namin umaksyon, sir, na... No, we you, no, you did not. Kasi kung umaksyon ka na agad-agad, hindi na kailangan pang puntahan ni Mr. Alameda. Tama, Mr. Alameda? Yes, po, sir. O, oh. kaya ka pinuntahan ni Mr. Alameda kasi... After na pumunta siya kay General, one month na, wala pa rin action, nakikita pa rin yan paulit-ulit, may dalambaril ng mga bata ni Mayor, kaya kanya pinuntahan. Ngayon, ikaw pa lang nakuha ng credit. Para lumilitaw, dapat hindi ikaw bigyan ng credit, dapat si General. Kasi nag-issue pala siyang direktiba, it just so happen on time, yung direktiba issue niya, it just so happen, mabagal ka magpa-implement. Sa anong kadahilanan? walapong uh, wala pong ganun na ano sir. Ang sa ang sa, sa amin sir. No sir, kasi dito lumalabas kang hero eh kanina eh. Na pinuri pa kita eh. Pinuri ka ni, ni ano eh. General Bato eh. Senator Bato. Hindi eh. Ulitin ko ah. Nagsumbong siya kay General. o, oh, More than a Sabi ni General, agad-agad nag-issue ng direktiba. Pinakalat niya sa mga concern ah, uh, ng mga police. Okay? And I'm sure natanggap mo rin yon Yes, sir. Kasi mo sabihin sa akin na one month later mo natanggap yung direktiba. Hindi ano, right? Hindi po, sir. Okay. How long was it since nagsumbong si Jero, si Mr. Alameda kay na natanggap mo yung direktiba? Anong date? Uh, I-review ko po yung, ano, sir, yung memo na binaba sa amin, sir. Para... For lumilitaw dito, it's either mabagal ka, umaksyon, doon sa direktiba ni uh, General, or talagang wala ka natanggap na direktiba. In this case, ikaw na mismo nagsabi, may natanggap ng direktiba. Kaya lang mabagal ka umaksyon. So, dapat hindi ka niya bigyan ng credit. Kasi dito kanina, sabi niya, in fairness to, kung maga parang pinuri ka pa, bawiin mo yung pagpuri mo dito. Yes, very well, Honor. <laughs> diba? Tama. Oo nga, kasi pinuri niya tayo. Parang lumilitaw na si General Inutil. Oh. I'm just being fair here. Kasi binibira ko na nga si General kanina. Narinig ko yung statement ni Mr. Alameda. Eh, yun pala, dapat hindi si General ang birahin ko. Dapat ikaw birahin ko dito. No, uh, Your Honor, Senator Tolpo, dapat ang birahin talaga dito eh, is si yung chief of police. Exact. Dahil hindi na, hindi na dapat mag, mag uh, si Ruel Alameda, hindi na dapat pupunta pa kay Arde na mag-complain na. Sir, maraming armado doon na bodyguard si Mayor Juan uh, Kuan Chan. Eh, dapat ang uh, na, ang chief of police, nandos harapan ng uh, munisipyo ito, katabi lang yung police station eh. Pero so, alam mo, nakikita niya dapat, dapat uh, huli na niya kagad. Pero, pero alam mo, send. Uh, ah. Then, Uh, Senator Bato, Mr. Chair, uh, in so many cases na nainkwentro ko, the chief of police always is beholden to the mayor. Correct. Kasi ang chief of police na namimili, ang, ang mayor namimili kung sino maging chief of police niya. That is another uh, provision of law that we have to amend. Exactly. Yeah. Yan po, gagawa ko ng batas tungkol diyan. I'm yeah. talking to my legis group already. Yeah. Not, yeah. yeah. Thank you. Maraming beses nagagamit yeah. din po sa eleksyon ang mga polis natin ng mga mayor. Nakita no, mo kung gaano kalakas po malakbak ang mga polis? Ha? Kasi for, for, for the longest time, yan ang palaging complaint nila talaga eh. Correct. Yung mga magagaling na, na official, dahil walang kunik kay mayor, walang kunik kay governor, hindi makapwisto. Also, Mr. Chair, kapag yung isang polis na pro-nesto ni mayor at pinagawa ng illegal at hindi pumayag si COP, si Sibakin, papalitan. Ganun Tama ka. Tama. Yan. So it's about time. Napapalit it's about na so again, about babalik time. tayo dito kay Major Mukay. Major Mukay, binawi mo na yung puri mo dito. Huwag mo na purihin ito next time. Yes for Your Honor. Ito dapat purihin mo pala si General Mboa. May I say something, sir? Uh, yeah, guide. go ahead. Yeah, yeah, sir, sir uh, I remember the words of Mr. Roel G. Alameda when he told me that uh, in Tagalog na grabe naman itong mga sitwasyon na to. Sabi niya, when he sent me the the photograph in Viber uh, in in the Viber. Nah, kami na nga 'yung biktima, kami pa 'yung uh, lumalabas na tinatakot. I remember that statement and that was the time he he sent me the photograph in our Viber here. And uh, I have uh, been I have consistently paid instructions to the members of the Special Investigation Task Group Alameda on the the manner of investigation that they should be, they should uh, uh proceed. Uh. Dito na lang yung mga bodyguard ni Mayor Alameda, uh, Mayor Chan. Can you please stand up? Yung mga bodyguard na ka kasama? De, opo ka na, nandito ka na. Kayo? Ah, tatlo lang kayo? Opo kayo dito? Sayang, Sayang, andito kayo, na kayo. Pagsasalitain ko kayo. Pakinggan ko kayo. Upo kay dyan. Mauna yung ikaw, uh, magpakilala ka at uh, sabihin mo yung kwan, anong anong alam mo? Uh, ako po si Freddy Molina po, as a security guard po ni Mayor Tian. Civilian ka? Opo. Ma ilang years ka na kay Mayor? Sa noong 2020 po. 2020? Ikaw, next. Sabay lang po ni Dennis po. Ha? Sabay po ni Dennis. Ako po si Romel Paltao po. Kasama ka ba sa persons of interest na sinabi kanina? Kasama ka? Yung opo. Binanggit na pangalan? Mayor. Opo. So ano masasabi mo tungkol dyan? Eh, hindi po totoo. Hindi totoo? Opo. Hindi totoo na? Na ano? Yung kabo na binibintang po. Ha? Ano-ano? Ano binibintang pala sa'yo? Hindi ko po alam. Ay <laughs> po, nagdididay ka na. Hindi ka pa nga, hindi mo pa nga alam kung anong uh, binibintang sa'yo. Ang bilis mo mag-deny. Wala. Hindi mo pa alam kung anong bintang sa'yo. Nag-deny ka na. Ikaw naman, Mr. Molina, kasama ka ba sa binanggit na pangalan kanina? Opo sa una kanina po. Ha? Opo, yung sa security po nabanggit po pangalan ko. Yung persons of interest. Kasama ka, di ba? Opo. So, anong masasabi mo tungkol dyan? Wala po. Wala po akong alam dyan. Wala kang alam? Wala po. Wala kang alam sa ano? Sa binibintang nila na ganyan po. Yung personal interest po. Yung ano. Sigurado kayo? Wala kayo kinalaman doon sa mga pangyayari? Wala po. Walang kinalaman at walang alam. May alam kayo o wala? Wala po talagang alam po. Anyway, Mr. Chair. Yeah. Wait, wait, Okay, all these bodyguards mentioned doon sa person of interest, total, ni-request ko na rin sa, sa pinaka-bodyguard, main bodyguard ni Mayor. Payag ba kayo mag-submit uh, yourself to a lie detector test na para eh, mapatunayan na wala talaga yung kinalaman dito sa ibinibintang sa inyo na kayo po yung person of interest o dapat hindi kayo person of interest. Ito'y voluntary. Ay ba kayo? Opo, sir. At ikaw? Opo, yes, yes, honor. Okay. Thank you. Thank you for your honesty. Gusto niyo. So, anyway, wala kama, wala, wala naman kayo tatago kung wala talaga kayong uh, kinalaman, di ba? So, for, para para klaro, para transparent tayo, di ba? Huwag kayo matakot. Uh, nandiyan si Lord nanonood sa atin kung wala tayo kasalanan, wala tayo dapat katatakutan. Di ba? Huwag kayo mag-alala. Uh, lalabas at lalabas sa katotohanan nito dahil ang polis hindi ihinto yan sa pag at ang NBI. Tuloy-tuloy uh, yung tuloy -tuloy nila. So mayroon bang gusto magsalita? Before we proceed to, another, to the next item? Wala na? Okay na? Kayo mga polis, dagdag niyo. Uh, side ninyo, Mayor. Meron pang gusto magsalita? Uh, sir. Yeah, go ahead. Yung sinabi po kanina ni Rowell Alameda po, sir, na nagja-jogging po ako sa park. Hindi po ako nagja-jogging dun kahit nung natapos na yung park, sir. Uh, oh, hindi, hindi. Doon siya doon na, Roel, yes, hindi po siya nagja-jogging dun na, Rowell Alameda. Hindi po, Your Honor, hindi po siya, sir, yung mga bodyguard niya po. Uh, alam po namin na unregistered po yon sir kasi nakasabayan po ng misis ko and then yung mga anak ko nag kaano po nag uh, nag-apply po ng LTAP. Yung mga bodyguard po niya yung mga nagja-jogging doon sir. Actually marami pong mga nagre-report sa amin sir eh. yung gusto ding tumulong uh, na yung mga bodyguard daw ni Brian. Kung minsan nakita ko rin po nagja-jogging po talaga halos malaglag na yung mga baril po nila sir. So hindi pala ikaw ang nagja-jogging yung mga bodyguard mo at may ano sa nalaglag na yung mga baril? Hindi, <laughs> Mr. Chet, talong uh, ko lang. Uh, but... bakit magba-jogging ang mga bodyguard na may nakasukbit ng baril? Di ba pag nag-jogging ka, eh, sports attire ka at wala ka dapat baril? oh, bakit nag-jogging may baril? Yun nga pong hindi ko maintindihan, sir, kung bakit ginagawa po nila yun, sir. Eh. Ano short nila? Yung nakamaong? Nakashorts? Hindi na. Short, may short po. May bag po yung mga yun, sir. Kasi makikita mo talagang mga baril po yung mga laman nila, sir. Ano yung grupo sila nagjajaging? Tapos lahat sila di baril? Hindi naman po, sir. Hindi naman po grupo, sir. Marami din po yung mga kamag-anak po. Dami namin, sir, na nagsasabi na nagkikwento po sa amin na minsan nakita ko rin po tapos nakikita din po nila The yung... Nagjajaging? Opo tapos sportswear tapos may sukit oh, na baril tapos nahulog yung barrel hindi naman po sir halos mahulog na daw po yung barrel sir ganun po yung description ng mga K kasi nakita ko sa mga ibang VIP special sa, sa uh, US yung Secret Service pag nagja-jogging yung presidente nagja-jogging din yung Secret Service although naka sportswear may mga sukit na barrel, parang ganun ang dating so walang kasamang VIP Wala po, kasi sir. Wala, wala. wala, po, wala po. So wala silang sinasabayan na na-jacker? Wala po, sir. Wala po. Ah, okay, nagjajahing lang sila. May, tapos may kanyang-kanyang bitbit -kanyang -bit, -bit na baril. Bakit natatakot yung mga bodyguard nila? Ba't nagdadala ng baril? Yung mga bodyguard nila, kahit nagjajahing. Yun po ang hindi ko maintindihan, sir, kung bakit po. Kahit nga sa loob ng munsipyo, sir, di ba, di baril po sila, sir. Hindi po namin maintindihan, sir, kung bakit sa kahit sa loob ng opisina po ni Mayor, may mga long po sila. Ang dami niya pong bodyguard. Nagtataka rin po kami, Mr. Sir. Alam mo, yan yung problema natin, Senator Tolpo, eh. Ang police, pag mag-jogging, ayaw magdala ng baril. Tamad yan, polis. Eh. Kahit sila ang authorized na magdala ng baril, ayaw magdala ng baril yan pag mag-jogging. Ang civilian, kahit hindi sila authorized magdala ng baril, protect nag-jogging, magdala ng baril. So, ibig sabihin, ito, ganyan ka power tripping yung mga bodyguard na nabigyan ng kunting power. Magigyan ng isang mayor ng kunting power na, power tripping na. Kahit nag-jogging, magdadala ng baril. So, <clears throat> uh, makita mo talaga na parang feeling kuan sila. Feeling legal, feeling authorized, dahil mayor nila ang boss nila. So, ganun ang nangyayari dyan. Uh, please, ayaw, authorized magdala ng baril, ayaw. Ayaw magdala ng baril, lalo na pag nag-jogging. Itong hindi authorized, mahilig magdala ng baril. So, wa o anong magiging conclusion natin diyan at matanong ko lang Mr. Chair Mayor M Mayor uh, Chan uh, bakit ang dami ninyong bodyguard at long firearms pandala ng mga bodyguard ninyo uh, anong reason meron ba kayong death threat meron po noon sir saan galing at siyang po ba na process na yung death threat kung saan ang galing yan Nag, lumapit na ho kay sa PNP ito ba recorded nakablatter sa PNP yung oh. uh, meron kang death threat kailan niyo po binater bl yan at at uh, -no ng PNP para kayo po ay ma mapayagan na magkaroon ng napakaraming bodyguard at mga long fire arms. Sino po yung threat assessment po? Sino po gumawa ng threat assessment? Sila Epe eh, po. Ito? Si, Mister, okay. si Major Mukay? So Major Mukay, anong klase ng threat, threat assessment ang ginawa mo para payagan mo magkaroon ng sandamakbak ng bodyguard at so, si Mera, up to the fact na uh, pati ba naman long fire arms pinapayagan siya magdala? A anong klase, anong naging resulta ng threat assessment ninyo? Ah, uh, pinapasa po kami ng threat assessment, sir. Doon sa after na nung nangyari yung ano, sir, nung Alameda, Alameda case, sir. Kaya pinasa namin, sir, based on doon sa Alameda case, sir. So, after na nangyari, saka sila naghingi ng threat assessment? Yes, sir. So, ibig sabihin, Mayor, takot ka na baka ng uh, ni Vice Mayor dahil uh, saka ka lang naka-fill ng threat after namatay yung Vice Mayor mo. At pina pinatay yung vice mayor mo. Hindi pa ako nag-appeal po. Bale si Happy Pampo pumunta sa akin para mag ng threat assessment po. Okay, I'm matatapos. Sige uh, tayo. Ah, ko, uh, sige, sige, good, good. Mr. Chair, pero bago na na-ambush si uh, Vice Mayor Alameda. Ga ganun na din ba kadami ang security ni Mayor? Yes sir. Uh, what I know sir is nung last na election pa sila andun na sir. Yeah, nga? Yes, sir. So even before the ambush, marami ng bodyguard si Mayor. Opo, oh, sir. At nagdadala ng mga long firearms. At ginawa niyo ba ng threat assessment yun? Uh, wala po, sir. Wala? Yes, sir. So bakit niyo inaalaw, ikaw ang chief si po police, may kita niyo isang mayor sa andamakmak ang bodyguard. Hindi ka ba na-alarma doon? Basta ka muna, private army nito, ang daming bodyguards. Hindi mo malang nilapitan si mayor, your mayor, mayor ang daming niyo pa at ang bodyguard. O, uh, pwede ko malaman? Uh from my assumption sir last uh, December sir. Uh wala na po kuno akong naano na threat or mga mangyayari sir. Okay, Kaya, so wala ka alam na threat. So dapat doon kapodun pala na ka na, wala palang threat to sa yung sa pag sa yung pagtingin eh bakit ang dami-dami yung bodyguard at mahaba pambara na dala? Uh, yes sir, uh, yun po yung hindi ko naano sir di wala naman po akong naramdaman or ano na Kaya nga pero alam mo na marami siyang bodyguard nakikita mo yan imposible may, may intel ka na ang daming bodyguard nitong isang mayor wala naman pa lang sa assessment wala naman pa lang threat threat at dong firearms mga dala anong meron sana man lang gumawa ka ng investigation o kahit man lang lumapit ka kay mayor para magtanong mayor baka makatulong ko sa ka sa kanya baka makatulong ko sa iyo yan e dami yung bodyguard at uh, meron ka mga long firearms ano bang meron chief of police, you have the right an authority to confront and ask the mayor. Uh, yes, sir. Uh, ang nakikita, But you did not. Ang nakikita ko po, sir, na bodyguard niyo noon, sir, dalawa lang po, sir. Si Mr. Dennis de Guzman, sir, at meron pa pong isa, sir, na hindi ko lang alam yung pangalan, sir. Dalawa yung una nakita mo? Yes, sir. Na merong long firearm? Wala po akong nakikita ng long firearm, sir. O, oh, so, dalawa nakita mo. And then, matapos ng ambush, biglang dumami? Opo, sir. Okay. Nagpagawa ka siya ng threat assessment sa inyo? Uh, bale, inanon namin, sir, yung threat assessment niya, sir. So, naging basehan namin, sir, is yung sa nangyaring, ano, sir, yung sa Alameda case, sir. Teka muna. So, base lamang nangyari doon kay Vice Mayor Alameda, sinabi niyo na agad, ah, kailangan niya magkaroon ng maraming bodyguard kasi meron siyang death threat. Hindi, kailangan sa threat assessment para bigyan mo ng PTC ang isang sibilyan, na tulad ko, nung mag-apply ako ng PTC, katakot ako sa threat assessment kaya lang magbigay pa ako ng mga text messages, magbigay pa ako ng mga chat, etc., etc., mga sulat na pinadala sa aking radio station. I have to undergo that kind of process. In this case, assessment, as inasumulang dahil namatay si Vice Mayor, inambos si Vice Mayor, at maari siyang ang uh, suspect or person of interest, kaya inaasume mo na agad na kailangan niya ng maraming bodyguard at long firearms. Hindi po sir, bale na-interview din namin, na-interview din ng personnel natin si Mayor sir na siya rin mismo ang nag-ano na may threat sir. Kaya ano yung, nga, ano yung pinakita niyang threat sa'yo? Ah, wala po sir, verbal lang na sinabi niya na ano sir. Na so ibig sabihin kahit na sinong chipinato sa lumapit sa'yo sabihin, Major, may death threat ako. Okay, sige, magbadigal ka niya ng sandamakmak. So wala kang hiningi na mga ebidensya, documents. Ah, Dapat wala. dokumentado yung mga death threats. Wala po sir. Kasi, any, oh, see? Kasi Mr. Chair, anybody can invent. Pwede mag-invento. At lahat magkakaroon agad ng sandamakmak na bodyguard. Is that the way you do threat assessment? The, the, just uh, uh, from the, the person you're doing assessment, just by his mouth saying, na, uh, I, have a, I have a death threat, and that's it. Naniniwala ka na. Bible truth na yun sa'yo. Yes po, sir. Yan po yung ginawa namin, sir. Then, uh, threat assessment kay Mayor nun, sir then you should undergo a training, seminar and training to do a proper threat assessment. Hindi hindi tama yung threat assessment mo yan. Just because naambos si Vice Mayor agad-agad, i-assess mo na agad na meron siyang death threat kahit wala naman palang ebidensya. Wala naman palang mga tawag sa telepono, recorded conversation, o video, o even chat, o text. Wala man lang ganon. So, not counted yung threat assessment. Dapat may mga ganong klaseng ebidensya. You follow me? Yes, sir. Yes, sir. So, Ag at, yeah. i-retrain siguro ito, i-seminar itong mga polis na ito. Eh, uh, kailangan ng kwan Center. ito? Kailangan i-remind itong mga polis natin about our policy against the uh, private armed group. Mara nakalimutan na niyo yan. What is the definition of private armed group? Two or more armed So yan, kay Mayor, masupra pa sa private arm group na yun. Ang sabi mo, General Rambawa? Sir, uh, pertaining to that, the threat assessment, after the killing of Vice Mayor Alameda and the killing of two weeks, two weeks after the killing, uh, followed, follows the death of uh, killing of Governor uh, Degamo of uh, uh, in this in Visayas. Uh, we were called to attend a command conference in Kamkrame, and we were we were directed to uh, conduct threat assessment to all elect elected government officials, and uh, that was uh, parallel to the preparation of the Barangay uh, and Sangunyan Kabataan elections 2023. And that was the preparation, sir, of, uh, on the gathering of a uh, threat assessment to all elected government officials was a directive from the Chief PNP, uh, the then uh, Police General Rodolfo Osorin Jr. That uh, prompted us, uh, Your Honors, to uh, uh, visit elected government officials and request and, and uh, to get their uh, threat assessment. which is a timeline of submission to Kamkrame, eh, Your Honours. Kasi, uh, Mr. Chair, kung ganun pala, tuwing uh, merong ma-ambush na isang politiko, kailangan pala yung, yung katunggali niya, let's arm him to the teeth, na kailangan ipaghandaan siya at bigyan siya ng maraming bodyguard kasi baka siya mabalikan. Parang ganun yung premise niyo. So, so lahat ng mga na-ambush na politiko, yung kanyang katunggali, kailangan bigyan ng proteksyon? There was an assumption that there was an imminent threat to other uh, elected government officials, uh, Your Honor. Other government officials? Yes, sir. Pero in this case, particularly lang si Mero lang ang nagdagdag ng bodyguard. Yung mga ibang politiko doon sa lugar, hindi naman nagdagdag. Uh, probably, sir, it was his decision, his uh, determination that he should add uh, security to his... Uh, Kaya nga, today. when he added security, that was because... Uh, nagpapunta siya rito kay major Mukay at si major Mukay nagbigyan ng threat assessment na yes, meron ka talaga mga death threat, may dahilan ka para magkaroon ng maraming bodyguards. Yun sinasabi kanina. That, that shouldn't be the case. Kailangan, kahit na meron nangyaring ambos sa isang politiko sa isang lugar, yung threat assessment dapat gawin tama. Dapat may mga dokumento that will uh, in, uh, um, uh, magpapakitang evidence na talagang merong panta sa buhay nitong politiko na nangailangan ng maraming bodyguards but the the, the circumstances uh, uh, necessi necessitating a greater number of uh, security personnel uh, is not uh, the mayor is not entitled to it it's it's just it's just his decision to maybe increase his number of uh, security personnel kaya nga if that happens yeah. nandung po papasok yung ating kapulisan para si Tahen, para siya sabi ni uh, Senator Bato, eh private armed groups na yan, ang dami-daming bodyguards pag nagjajage halos malaglag na yung mga baril na po ng mga civilian uh, and then may mga long firearms, doon dapat maalarma na kayo. Bakit ang daming bodyguard nitong isang mayor? Diba? Mas lalo nga nagkakaroon ng threat yan. not only threat doon sa kung sino man pinag-aano nila, pinag-babantla, uh, uh, threat sa komunidad. Paano ko naging trigger happy yung mga bodyguards? Yung mga bodyguards ba, did, did they train to be VIP bodyguards? Dumaan ba sila sa PSPG? There were no records of a training, share of, oh, of their bodyguards. Yun nga, so doon pa lamang, gagawa na kayo ng threat assessment against the bodyguards. Na ang dami nila at may mga bagay sila, wala man lang silang training sa PSPG or sa any security agency for that matter. Kasi I would understand kung sila ay galing sa isang security agency, hinahir sila security because these people are trained. Kung sila hi hire sa gilid-gilid lang, eh, they shouldn't be carrying guns and, and dapat kinukumpranta sila, especially doon sa jogging areas. Sabi ko nga, eh, paano kung naging trigger happy lang mga ito, nagpaputok na maril, konting kalabit lang, siga ka, ba't mo ako tinititigan o kinalabit na maril. So, yun po ang naka-alarma, General. In, in, lang si ganon, Hindi lang sa ganun, Sir Turtol po. Kundi, It happens na nagde-jogging ka rin doon sa plaza na yon, Nalaglag yung baril ng isang bodyguard na walang training. Pumutok. Uh, loaded, naka-open hammer. Pumutok. Tinamaan ka ngayon. Ay, nako. Thank you speak uh, ka lang muna. I will uh, go to you later. mo muna si, si Turtle po. Tawagan kita mamaya. Yan ang mahirap. Kapag uh, ganoon ang mangyayari sa atin, So, this is a lesson to all MP units. Hindi lang, pa, hindi lang particularly region 2 or Cagayan province, Cagayan region. Sa lahat na ito, tingnan nyo yung mga local, not, not only the mayors, alam natin marami dyan na mga politiko, congressman o konsihal na sangkatutak ang bodyguard ng mga civilian. That's already private army definition natin ng private army is only two or more. Two or more. So, private army yan, then they are liable. Lalong-lalo na kung wala silang authority to bear firearms, that's, that's illegal. So, dapat gawin yung action, appropriate action. So, I'm reminding the whole PNP, dapat ganun ang action niyo Huwag kayo magpabaya. Dahil nga, pag magpabaya kayo, yun na magkakaroon na ng krimen afterwards. So, hey, Mr. Here. Chair, magsingin mo tayo. So, so next time, siguro, a reminder sa ating mga taga-PNP from the chief of police down, kapag may ganong incidente na may na-ambush na isang politiko sa isang lugar, huwag niyo agad i-assume na yung katunggalin niya ay maaring sospek at babalikan. It could be possible sospek later at babalikan siya. Kaya papabayaan lang natin na magkaroon siya ng maraming bodyguard. In this case, you, Mr. Mukai, nung nagpagawa siya ng threat assessment sa iyo, sabi mo, ah, oo, meron nga ikaw uh, possibility na baka may mangyari sa iyo. Yun yung lumitaw sa threat assessment mo, di ba? Na meron talagang threat. Tama. Yes, sir. Uh, we conducted interview for to our mayor, sir. Kaya nga po. So, lumitaw sa inyong threat yes, sir. assessment. Sir na indeed meron siyang threat sa buhay niya. So, imbis na pag-alaw mo, bigyan siya ng mga civilian bodyguard, sana duman siya sa proseso, pumunta siya sa PSPG na nag-request ng bodyguards. Kasi kung nangyari yun, at least, yung mga bodyguards, dagdag -dag bodyguards niya, is eh sanctioned by the PNP. Di ba? Nasa batas natin. Mas, lalo pa siya maprotekta na maayos kasi mga legit na mga Uh, member miyembro ng PNP ang magagwardi sa kanya kung talagang lumitaw na mayroon siyang threat assessment, you should have recommended to him na mayor, sir, yes, mayroon kang threat assessment, then I would request sa chief of police, sa mas mataas sa akin, sa region o sa krame, na mag-provide ng additional two more policemen. Di ba? Ganun dapat? Hindi yung bahala ka na mayor, kumuha ka dyan ng isang batalyon na civilian bodyguards, no problem kasi pumasa ka na sa threat assessment ko. Di ba? I did not recommend, sir, na kukuha po ng bodyguard si... I know, you did not recommend. Parang ganoon na po yung nangyari. Kasi pinabayaan mo lang na magkaroon siya ng maraming bodyguard. Which is the chief of police. Sa lugar na yun, meron kang karapatan na harangan yun. Mayor, wag. Hindi pwede yan. Napakarami mong bodyguard. Private Army na yan, Mayor. Kung gusto mo talaga, pwede akong makatulong sa'yo, mag-request sa'yo sa kamkrami, madagdagan ka ng police bodyguards na galing sa PSPG. Tama? At, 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 at hindi mo lang iyang karapatan. It, you are duty-bound. You are duty-bound to nasitahin si Mayor kapag gano'n. Yes, sir. Duty-bound ka. That is your duty. So, uh, Sir Tordolbo, uh, you are raising your hand. Yeah. Sir, pabubulahan ko lang po yung pagjajaging sa parke. Wala pong nagdajaging na bodyguard. Yes, sir walang nag-jogging. Wala. So wala daw. Well, uh, Mr. Alameda. ah uh, sir, uh, hindi na po issue yung jogging dyan, sir. Ang issue po dyan, sir, yung mga nagdadala kayo ng mga baril na unlicensed. Kailan, hindi na naman uh, po sa Sir, talungin nun... kita, Dennis de Guzman, may baril ka? Apo. Okay. License? Eh, mayor po. Ah, si that. Nagdadala ka na, uh, kita ngayon. Nagdadala ka na baril ni mayor, mo. Wala po, hindi po. Hindi, pag nag-duty ka, baril ni Mayor, hawak-hawak mo? That's illegal. That's illegal. Ha, hindi ka pwede magdala ng baril ni Mayor. Kahit na lisensyado yun, lisensyado yun sa pangalan ni Mayor. Hindi lisensyado sa'yo. Pero po, Your Honor, ala pong nagja na... Ala, hindi lang sa jogging. Wala ta tayo sa jogging dito. Dito tayo sa pagdadala mo ng armas. Hipe, He, take note. Yes, sir. Itong mga bodyguard na ito, pag may dardalang arwas, aristuhin mo, ha? Yes, sir. Ha? Yes, Di sir. pwede yung uh, porque bodyguard ng mayor, tahasang magbabayulit nila ng batas. Chairman. That's, Mr. that's not uh, acceptable. Mr. Chairman, pwede makasin. Well, Right. Okay. Okay. Mismo nang galing sa bibig niya na yung baril niya, baril ni mayor, Hipe, so, hindi mo man lang chinek yung dagdag bodyguard niya na sa, tinanong mo malasang si Mayor Mayor yung mga bodyguard mo may mga lisensya ba yung mga baril nila hindi mo tinanong si Mayor na, na hindi ka na alarma na nagdagdag bodyguard si Mayor mga civilian at long para arms pa hindi mo malang tinanong sa kanya na Mayor yung mga bodyguard natin dyan na, na, mga bodyguard mo dyan na na nadagdagan ka ng kung ilang piraso yan sila ba ay may mga permit to carry o meron ba silang may uh, meron ba silang permit to carry outside kahit man lang PTC PTC. kahit man lang halimbawa na lang okay yung PTC did you ask the mayor uh, yes your honor uh, actually your honor uh, na recommend din natin kaya nga nagkaroon ng L2 caravan sa Paris sir kaya nag-apply ata sila sir lahat ng bodyguard ni mayor sir pero ang ibig sabihin, nung umpisa pa lamang na nakita mo ng mga bodyguard niya, si Billian, at may mga dalang baril, hindi mo man lang sinita. Duty bound ka, sabi nga ni, ni uh, Senator Bato, and mind you, dating PNP chief siya, o duty bound ka na para sitahin sila. Na, teka mo na mga brad, yung mga baril na bitbit -bit, -bit nyo, may mga lisensya ba yan? Ginawa mo ba yon? Kasi kung ginawa mo yon, na-arresto na sana mga to kung ah. kung gagawin mo ng tamang trabaho mo kasi sabi niya wala raw lisensya yung baril hawak niya kasi baril doon ni Mayor doon, doon pa lamang hinuli mo na sana siya pero ano hindi niya kayang huliin kasi again he's beholden to the mayor we we understand uh, but but then again aminin mo na lang na napabayaan mo yung ganon pero this time around never never na mangyari yan okay yes sir honor ha Yes, sir. Alam ko, alam ko yung shortcomings mo. Aminin mo lang na napabayaan mo si Mayor na maghawak ng bodyguard na marami. Pero ngayon, dapat hindi na po pwede yan. Not in my time, sabihan mo si Mayor. Mayor, kahit ikaw ang Mayor dito, ako ang hipi ng police dito, ako magpapatupad ng batas. You cannot do that. Pero Mr. Chair, huh? again, kailang mabago natin yung batas. Yun nga, yun nga. Mabago uh, natin batas. Naalisin yun, na Uh, sa kapangyarihan ng mga mayor, ng mga politiko, yung ating PNP. Dapat national na ang mag-assign ng Chippo Police. Ah. PD, RD, sa mga iba't-ibang lugar ng Pilipinas. Hindi na po yung mga politiko. Ayun yeah. siya, sure nag-file kaya. nagka na ako. Nag-file na ako ng amin yan. mag ka rin para marami tayo mag -file. Yes, Mr. Ah, thank you, thank you, Sir Tortolpo. So, sino pang gusto magsalita? Okay na tayo? Ha? Huh? Uh, Pakiplay nga yung video, yung ambos, incident. siya rin. Pakiplay. Itingnan natin. Nahuli tuloy lang pag -play. Dapat kanina pa yan pinilay natin. Take note ha, kayo mga polis. O pause post, post, pause. Pero mga polis, sampal yan sa inyo kapag mayroon nag-checkpoint doon na kriminal sa mga kalsada ninyo. Napaka-inutil talaga ang dating natin dyan. Kapag ganun, yung mga kriminal, yung mga gun-for-hire nag-checkpoint sa National Highway papuntang Manila. Main highway yan eh. Nakapag-checkpoint sila doon pero sampal sa atin yan na uh, take note. Kaya dapat proactive kayo. Trollyahin niyo lahat ng lugar ninyo. Ay, hindi dapat nangyari ito. Kung nga, uh, ninyo. P please play. right? Continue.

tayo eh, sir, saan kaya tayo doon, sir? Huwag, oh, gagi. Pinagbabaril eh. Kanila to eh. Ayun yung inaabangan nila. Ayun, may baril oh Yun yung inaabangan nila kanina, patay oh. Okay na, okay na. Patay, gagi. Patay. Pinaulan na ng balay. Pinaulan na Ito kami, sa ulo. Gaka sa ulo, oh. na ng bala. sir. May pari dito. You, you can just imagine the grief of the widows. Nakita lang yung video na yan. Na imagine nila yung husbands nila na sa loob ng sasakyan, walang magawa at niraratrat ng mga putang inang mga gunman na yan. Ang galing lang pumatay. 'Di ba, Mr. Uh, De Guzman? Ang galing lang nila pumatay ano, nang walang kalaban-laban. Dapat makahanap sila ng katapat. 'Di ba? Bodyguard ka dapat makahanap sila ng katapat, 'di ba? Ha? Ha. Strike of the record, Oh yeah, Kumsek, well, please strike of the record yung aking mura. Ang paggalitan na naman tayo ni SP nito. Strike up yung aking uh, pagmumura. Talagang napamura lang ako talaga sa sama ng loob. Mura yon para sa, na, para sa mga kriminal at kasama na rin yung pulis natin dyan na napabayaan. Yung ganun, nakapag-checkpoint yung mga... Nag-checkpoint ng kriminal ng National Highway. Hindi ko talaga matanggap-tanggap yan eh. National Highway, nag-checkpoint. Pinatay. Anim na tao. Uh, nakaka... Nakakakulo ng uh, dugo. Um, alam, alam nyo, hindi ito mangyayari ha? Kung talaga aktibo tayo. Uh, pasensya na kayo kung... Uh, alam naman natin, tayo ang mananagot dyan, mga pulis you cannot blame the nbi you cannot blame the amorphous of the philippines you cannot blame the coast guard you cannot blame the mayor you cannot blame anybody but you can blame the pnp kami hawak sa lugar na yan the responsibility niyo yon pag maintain ng peace and order sa lugar na yan public order inyo yan trabaho niyo yan kaya kung nangyari yan mukhang kulang tayo dyan sa proactive measures na ginagawa. ah huh? Sana. Lessons learned. General Birong, mag-active kayo doon sa pagpatrol sa highway. Kahit hindi patrol car, kahit yung mga motor lang natin na single-single na motor ng polis, pasyal-pasyal kayo dyan. Tingnan nyo, baka may mag-checkpoint na naman ng na mga, na mga gun for hire. Ganun dapat. Yung mga intelligence natin, baka nasa sapungan lang yung mga intelligence natin. Nasa sugalan lang nagmumonitor. Hindi nagmumonitor doon sa highway. Highway lang naman yan eh. Main highway. Uh, ako hindi ko matanggap-tanggap eh na mag-checkpoint sila sa main highway para pumatay ng anim na tao. Uh, Mr. Chair? Hindi ko matanggap. Makatanong ko lang. Yeah, uh, meron bang highway patrol group sa area na yan? may mga naka-assign ba unit ng HPC? Kasi meron yan. Every region may highway patrol. So, dapat dito kasama sa makasuhan din ang mga taga-HPG because they're not doing the job. If they did the job, then baka hindi ito nakalusot. Kasi trabaho po ng HPG, magpatrol ng highway kaya ng highway patrol group. Precisely. So, dapat yung highway patrol na may sakop sa area na ito, managot din. Pwede, pwede. Pwede. Next time, highway patrol. Uh, Kung sige, you invite the director of Highway Patrol, ha? Kasi highway ito eh. Highway. Kanilang domain yan, highway. Ang alam ko kasi, Mr. Chair, yung mga taga Highway Patrol, saan sila nakapuesto? Yung checkpoint na DNR, tapos maghagisan -hag sila ng papel doon sa kardero, ba? May kardero doon, hagisan. Tuloy na. Doon nagtatambay yung mga taga HPG and LTO Flying Squad doon sila nakakonsentrate sa checkpoint na chine-checkpoint yung mga truck na may karga mga pangnegosyo, uh, pang negosyo. May karga ng bigas, isda, kung ano-ano pang mga kalakal. Doon sila sa checkpoint. So we have, we have to call their attention next uh, hearing. Uh, kailangan dito yung patrol. Imbitahan natin. Siguro, kasi ako, Mr. Chair, honestly, never pa ako nakitang taga-highway patrol na nagpapatrol sa mga highways siguro we have to come up with a law na talagang i-implement na yung batas na yon kung uh, at kung hindi nila sinusunod may parusang kaakibat na HPG nagpapatrolya sa mga highways natin ang dami nila diyan Mr. Chair ilan bang personal ng highway patrol group sa buong Pilipinas and yet magbiyahe ka ba ilan Mr. Chair sa iba't ibang lugar wala ka may kitang taga HPG na nagpapatrolya naka man o naka yung mobile wala talaga nasaan sila. Nag-checkpoint ng mga habal-habal. Yun nga. Yun lang binabatayang nila. Ginagawa lang ng HPG yung kanilang trabaho. Nasa pool na saan ito, Mr. Chair? O ano itong checkpoint na ito? Si kayo. Tingnan ko ang mga credentials ninyo. See? Kasama ng HPG dito na dapat makasuhan din, Mr. Chair. Yeah, I agree. I agree uh, with you, Senator Dolfo. That's why uh, papuntahin natin dito yung High patrol director Next series, Please, Mr. Chair, yes. Thank you, thank you. Yes, you are raising your hand, uh, Isabel Alameda. Yes, Your Honor. Uh, may isa pa pong video na kung pwede, Sir, i-play. Kasi mas malapitan yun, mas nakikita talaga. Yes, sana. Sana yung video na yun. Thank you, po. Pakiplay. Pakipta. Oh, Sir.

para pang talaga ginamit yung style ng polis. Di ba? Taas mga kamay. Ano pa yung pinagsisigaw doon? Talagang kinumander yung yung buong sasakyan. Di ba? Kinumander at uh, talagang under their command. Taas mga kamay. Ano pa yung mga pinagsisigaw nila? Bago in-execute, isa-isang pinuputokan. Ganon ka, walang, walang, uh, walang, uh, walang juice yung mga tao na yun. Yes. Your Honor, parang yung sa video, sir. Mali yung finishing na po yun, yun yung time na pinasok na nila yung car na inisa-isa silang binaril. Yun. Yun po, ito yung finishing po nila. Halata man, kasi isa-isang putok. Kasi yung... Yung una, putukan, marami, di ba? Tak, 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 ganun. Tapos yun ito, pinising tatsis na yun. Daba. Tingnan yung kung buhay pa o buhay pa, tapusin. Daba. Daba. Eh, hindi man konsensya yung mga tao na yun. Alam niyo kung, kung mahuli niyo yun, tas stage, kung mahuli niyo yun, i-fix e niyo ako, ha? At pupuntahan ko yung mga tao na yun. I-text e niyo ako. Ha? Bisitahin ko lang. Pag nahuli ninyo, please, ulihin ninyo. Pupuntahan Mr. ko. Mr. Chair, pwede makasin niyo. Okay, right after that incident, ilang minuto o oras nang matanggap po natin may kinaukulan, particularly sa PNP, yun tungkol sa ambush. What time did the ambush happen? What uh, time? Uh, may I request the PNP bagabag, sir to answer the okay, questions. PNP Bagabag, what time did you receive? Did you get the alarm? It's either from the barangay or concerned citizen uh, uh, pertaining to the ambush, and what did you do? Earlier, kanina, your Honor, in-explain na niya yan, si yung chief police doon sa Bagabag, na 8, uh, 8.45 siya nakatanggap ng tawag, na ambush. 8.45 ng umaga, nakarinig ng tawag. Di nag-organize sila. Ano was po sila katangkat ng tawag daw? 8.45. Same. Uh, Immediately. Same nung pangyayari doon. Na puto na. Tapos, nag-organize sila, nag-responde. Nakasalubong pa nila yung getaway vehicle na puting uh, So, hindi nila ang ginagawang trabaho nila? No. Hindi nila. Wala, walang informasyon kung anong kulay no. na sakyan. Kaya, k nakasalubong lang sila. Dumating sila sa area nag mm investigation, tsaka pa lang naman na okay. yun pala ang tumira. Hinabol nila, kaya, na. Kaya na dapat, Mr. Chair, ikaw yung nakatanggap. Di ba dapat pag may ganong alarma, naglalagay ka ng choke points? And then walang makalabas, walang makapasok na vehicle within a certain perimeter area. Am I right? Yes, Your So, yung patakbong vehicle, sana kung ginawa mo yung strategically yung, yung sinasabi ko, napigilan sana yon In-stop nyo lahat na sasakyan coming from that area and then going advance to the crime scene. Niradyo nyo sana. 10 kilometers away or 5 kilometers away, lahat na sasakyan dyan, pigil, checkpoint, chokepoint na tawag din. And then 10 kilometers backwards, pigil. Walang pwedeng dumaan. Yun dapat ang unang order na binigay mo sa mga tao mo. Yes, Your Honor. You uh, Actually po, na-receive po namin yung uh, information sa concerned citizen. 8.39 po ng umaga. Ano oras nangyari yung pamamaril? 8.45 po. O 8.39, mas maaga? Yes po, Your Honor. Mas nauna pa? Uh, we responded... Oh. Tengok muna, 8.45 yung ambush. Pero 8.39, nakatanggap kayo much earlier. Yes, po, Your Honor. Anong, anong klaseng information na tanggap niyo from the consent citizen na before the ambush happened, meron na agad nagbigay sa inyong alarma? Yes, Your Honor. Ano yung... po nung tumawag? Uh, na meron pong mga pull arm uh pull arm uh male uh, six oh. male factor po doon sa So yun naman pala then what did you do uh, Immediately po in alert po natin yung mga patrol personnel po natin nag-respond po uh, agad po kami Okay 8:39 to 8:45 ilan ang difference niyan That is 6 minutes 6 to 8 minutes Exactly gaano kalayo yung mga um, operatiba ninyo doon sa pinangyarihan ng ambush mga 6 kilometers po yun. Exactly, 6 kilometers. So dapat nung makatanggap kayo ng ganun tawag, within that perimeter, 6 uh, kilometers from the, from the area na sinasabi kung saan yung maglagay ng checkpoint, 6 kilometers before that and 6 kilometers onwards, naglagay na kayo ng checkpoint. Uh, when we responded, Your we received another call na put, may putukan na po and I immediately inform informed our uh, Provincial uh, Tactical Operation Center na i-alert po ang mga nearby station. Kaya nga, nung nakarinig kayo ng putukan, lahat sana, lahat ng sasakyan na papasok at palabas within that area, pinigilan nyo. Kasi magaling lang kayo mag-checkpoint sa mga motorsiklo eh. Yan ang sinasabi ko dito, Mr. Chelon eh. Magaling lang mga pulis natin, magpara ng mga motorsiklo. Yan ang sinasabi ko yung mga motorsiklo, eh wala naman may kakarga mga barilang lang kung tutusin yung mga long firearms dun sa mga four-wheel vehicles. But anyway, anyway, that's besides the point. Sana, sir, yung pala, nabigyan kayo ng six minutes lead time, you could have acted properly and what is that proper action that you should have done, naglagay na agad kayo ng choke points um, in advance doon sa, sa area o palibot sa area na yan na para hindi sila makatakas. Ito nga sabi pala ni, ni uh, Chief, ni Sen Bato, nakasalubong niyo pa. Wala pa ng identity yung sasakyan. Regardless, regardless, kahit wala pa identity, ang sinasabi ko nga, you're listening but you cannot hear me. Naglagay ka sana ng mga choke points. Yes. Na sir. para walang, lahat ng sasakyan, naka-steady dyan, is stop. At dadaan sa checkpoint niyo Kahit na wala kay checkpoint, yung mobile lang, tapos may armado ng mga police, o isa-isa ininspeksyon yung mga sasakyan. Yes, Your Honor, immediately po na nung nalaman namin na yung nakasalubong namin, agad po na uh, kami ng hot pursuit operation. Then yung mga nearby station po nagkandak na rin po ng checkpoint sa ingress sa ka egress. Kaya nga po, pero oh. tapos na. Iyan siya ni Sen Bato, dapat proactive, hindi reactive. Kaya nag-react na lang. Dapat bago pa man mangyari. In this case, binigyan pala kayo ng 6 minutes lead time. Dapat nagamit yung 6 minutes na yun, alamang na kayo, na para masaraw, mahuli mga yon by way of putting choke points. Like I said, I've been saying this, pang ilang beses ko na sinasabi to na hindi nyo po ginawa. Kasama dapat sa training nyo yan, di ba? Paano mag, magpigil ng mga patakas ng mga kriminal sa isang crime scene. That's what we call choke points. Di ba? Immediately, so pag sinabi halimbawa ng, di ba, sinabi sa inyo ng concerned citizen consen kung saan eksaktong lugar yung illegal checkpoint o yung mga armed groups, di ba? Yes, okay. nung sinabi yon agad-agad, nagharang na kayo sa pamagitan ng isang choke point o checkpoint sa magkabilaang opposite sides. Di ba? Uh, Mr. Chair? Yes. So, uh, al alam, alam nyo? Alam nyo bakit yung Digamo incident doon sa Negros Oriental kahit well trend yung mga mga gunmen doon talaga mga ex-army yon pero nahuli sila alam niyo bakit hindi huminto sa kaka hot pursuit yung uh, mga polis. Hanggat umabot sa punto na nag-overheat yung sasakyan nung mga gunmen, isang sasakyan, yung pajero, kaya inabutan ng mga polis. Pero kung... Pero dito, Mr. Chair, ano eh, unique tong sa kanila eh, na Nabigyan sila ng lead time na 6 minutes. Mahaba na po yung 6 minutes. Nabigyan sila ng alarma. Medyo, na, medyo mabagal nga ang reaction, reaction time. Na, na, nababagalan ako. Pero para sa akin, na. Mr. Chair, questionable yun. Nabigyan ka ng 6 minutes lead time and yet, hindi mo man lang napigilan na uli o na-arresto ang isa man lang doon sa kasabwat o yung mga taong may kagagawa ng krimen. 6 minutes is a long time. Immediately after na ma-receive niyo po yung yung alarm uh, alarma na yan from a concerned citizen. Kung ginawa niyo yung dapat, yung tamang ginagawa, yung tamang aksyon, dapat naharang yun. Kaya pakinggan mo natin si Ruel Alameda. Sir, actually po sir, bali po yung nasa report nila sir eh. Kasi may conversation pa yung kuya ko sa mga kaibigan niya sir ng 9.03. And then sa mga asawa po ng mga mga victim, victims sir, may conversation pa po, po ng 9.03 sir. So ang alam po namin, past 9.30 na pinatay yung kuya ko sir. So ang ahaba po nung span nila sir. From 8.39 to 9.30 po ng umaga. Ang la, halos isang oras po sir na nakabarigada. Ano? Na anong, oras? anong oras? Anong oras? Nine? o five, sir. May conversation pa po yung kuya ko sa mga kakontaks niya po. Kasi nag invite po ng may ini-invite po sa, sa mga tao, sir. Kaya yung layo po nung sinasabi nila, sir, na 845 po, na pinatay yung kuya ko. Hindi po, 9 plus po yun. Baka 930 pa nga po, eh, sir. Eh. Ang layo po talaga nung spot. So ano, hipe? Anong totoo? Yun po talaga, sir, your honor, yung pagka-receive po namin ng uh, information sa concerned citizen. So, kung 930, 8.39 pa lang, nakatanggap na kayo ng impormasyon. 9.03, may kontak pa sila. Ibig sabihin, hindi pa nangyari ang ambos. Yes po, your owners. Kung, kung pagkatanggap ninyo ng impormasyon na may nagkakandak ng checkpoint doon, tapos alam mo, hindi nyo tropa. Kung concern lang kayo, mabilis kayo nag-react. What is 6 kilometers? Six kilometers from your station to to the crime scene, tatak mo niyan ilang minuto lang yan. Mabilis kayang kumilos. Siguro ang responde nyo napakabagal. Kaya natapos sa Marinig nyo, ilang minutes yun. May pinising tatsis pa. Kaya tapos na pinutukan, may pa isa, pa. Bago sila nag-withdraw. Kung mabilis kayo, inabutan niyo yun. Kasi Mr. Okay. Chair, kasi hindi pa nila alam kung sino yung armed group. na you could assume na those are terrorists, those are NPAs. Kaya nga yung sinasabi ko yung check choke points. yun na agad yun. na 6 kilometers paabante, abante, 6 kilometers pa, pa atlas naggawa na kayo ng mga barikada. Kasi i-assume nyo na later on tatakas din yun after na magawa nila yung purpose nila di ba, ma-execute purpose nila, na hindi niyo po ginawa. Ngayon, may ibang statement to si Mr. Alameda na hindi lang pala 6 minutes, kundi up to 30 minutes ang lead time na binigay sa inyo. Actually po, sir, yung araw na po na yun, sir, ako po yung nag, ano, sir, kumuha dun sa kuya ko, sir, na kinuntahan ko na po. Lahat po ng checkpoints na dinaanan ko, sir, papunta at palabas po ng bagabag. Kasi sa saluhan na sulaan ako po kinuha yung kuya ko, sir. Walang checkpoint, sir. Yung mga checkpoint lang dun, sir, yung checkpoint na ginagamit noong pandemic, sir. Normal na po na checkpoint yun nasa tabi. Sabi oh. nga po sir, eh, nagmamadali po kami sir, hindi po kami checkpoint sir. So nung kinuha mo yung kapat bangkay ng kapatid mo po, Opo. pinunta mo. walang checkpoint. Wala po sir, yung mga checkpoint lang po sir yung mga pandemic lang po yung ginamit po sa pandemic na checkpoint. Wala pong checkpoint sir. Then there's something wrong with our PNP here, Mr. Chair. Dapat lahat ng polis, pati itong kausap natin, what's your name, sir? Police Captain Marvin Biado sir. Dapat pati si Kapitan eh imbestigahan, Mr. Chair is yes, uh, we have is ATG, di ba? Ang isa ATG nyo is regional level na. also so, kasama sa investigation. Is he know. under investigation? Uh, uh. Sino ba sasagot sa inyo? Colonel, is this captain under investigation? Yes, sir, we Should actually be. asked them uh, the time element for them, uh, how did they react and what was the young uh, yung conservation duration. Okay, Akala, kita -i -i mo, Captain. Sabi mo, agad kayo nag-conduct na operation at naglagay kayo ng checkpoint. Sabi nyo kanina, 'di ba? O sabi niyo wala. No, sir. What I'm repairing here is when we responded at the uh, information we received, sir. Uh, Kasi, sareresib lang po namin ng kwan, uh, wala pa pong nangyari kaya uh, yung team po na na-compose, rumesponde po agad. Pero next time, Captain, you would agree with me para mahuli niyo po yung mga grupo na yon na naglagay ng illegal checkpoint, dapat naglalagay kayo ng sarili yung checkpoint. Especially after na mangyari yung pamamaril, naglaging masigasi kayo dapat Nung marating na sa inyo na meron ng barilan, meron ng ganyang ambush, naglalagay na kayo ng mga checkpoint, pero hindi nyo pa rin daw ginawa up to the end, tama? Yes po, Your Honor. Oh, bakit hindi kayo naglagay ng checkpoint? Uh, my action taken, uh, Your Honor, is I alerted the Provincial Tactical Operations Center for us to assist us dinner by station. Kaya nga, what did they do? What kind of act, course of action did they execute after na you informed them about the incident? Of course, they did the follow-up operation. Pero kasama dapat sa follow-up operation dyan, yung paglalagay ng checkpoint. Yes, Your Honor, because that time, we are conducting hot pursuit operation, sir. Yes, again, even if you're conducting hot pursuit, dapat maglalagay pa rin kayo ng checkpoint para masara yung mga taong patakas doon sa crime scene. Strategically, dapat nagposisyon kayo ng mga checkpoints. Yes, Your Honor, yun po yung uh, tinawag ko po sa pitok, conduct Uh, uh, hot, uh, checkpoint post, Your okay. Honor. Pero sabi ni Mr. Alameda, wala raw, nila, wala raw siya nakita mga checkpoint. Yes po, Your Honor. Yung mga nakita ko lang pong checkpoint, sir. Yung mga normal pong ginamit po nung pandemic, sir. Oh, yung pero, nasa pero wala mga police doon nagbabantay para uh, inaabangan, hinaharang yung mga patakas na mga kriminal. Wala po, Your Honor. Nasa tabi lang po. Doon po dati dumadaan yung, dumadaan yung mga sasakyan, sir, pag nagpapacheck po na. Oh, at the least you could that, Captain nagamit dapat ng mga personal nyo yun, yung checkpoint na yun, tapos nandun na kastambay, naka, standby, naka yung mga bata ninyo. At least, uh, you, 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 failed, you, you failed to entertain the thought of uh, conducting checkpoint. Am I right? Ang sayo lang is mag at pursot. Hindi ka nakapag-isip na mag ng checkpoint. What comes in my mind, uh, Your Honor, is to uh, na tumawag po ako sa Provincial Tactical Operations Center para magpatulong po kami sa nearby police station para matrap po sana habang kami po ay nagkakandak ng hot pursuit operation. So, so mas marami pa patawag nito ngayon. Sino, sino operator na yun na kwan, tinawagan mo? Operator ng TOC? Sino nakausap mo? I did not uh, particular with the Uh, person uh, duty that time, Your Honor, pero... Through sa, radio? To, through my personal phone, Your Honor. Through your personal phone? Yes, sir. Yes. So, PD, <clears throat> hanapin mo yung operator na nakatanggap ng tawag niya, ha? Huh? At iparid, mag-ready siya mag-explain anong subsequent actions na ginawa niya after humingi siya ng uh, ang uh, checkpoint from uh, nearby uh, police units. Ha? Tanungin mo kung anong ginawa niya. At isama mo dito yung operator na yun na nakatanggap. At kung meron mang nagkandak ng checkpoint, isama mo dito ang team leader. Ha? Pagbalik natin. Thank Mr. you. Mr. Chair, yes. uh, sino si po police at that time? Kayo po ba? Uh, si police major Oscar Abrueno, Your Honor. Nasaan si Ms. major Abrueno? Major, okay. Now, after the incident, after the ambush, did you inform the mayor? And if you did, gaano katagal from the time ng mangyara ambush up to the time na nakalating yung kay mayor yung balita lang tungkol sa ambush? Sir, uh, good afternoon, sir. Sir, pagkatanggap uh, po ng information, sir, galing sa deputy ko, sir, kay uh, Captain uh, Mervin Biadoy, sir nag-message ka agad ako kay una sir sa immediate superior, superior ko sir kay PD sir nag-message ako tapos kay uh, S3 regarding the said incident sir na tanong ko si mayor I skip mo na yung mga ibang uh, detalye na binibigay mo when did you inform the mayor from the time na nakarating sa information about the ambush mga hapon na sir kasi in Sinong mayor sino mayor in, in inform mo yung sa Bagabag sir Mayor ng Bagabag yes sir hindi si mayor hindi sir Mayor Chan Mayor Bagab okay di uh, si doon lang sa na... nakakasakop sa area namin sir. okay so in-inform yung mayor ng Bagabag and then the mayor uh, obviously did get in touch uh, get in touch with uh, the uh, proper authorities mga police pero meron bang nag-inform kay Mayor Chan Uh, pagkatanggap ko ng uh, information kasi sir, hindi pa namin identified yung mga victim sir. Kaya yun nga yung message ko kay PD ko sir, unidentified the uh, victims, then unident unidentified din yung suspect sir. Okay, so nung Joking identified time, na po yung victims, so yung PNP, proper authorities, na-inform po yung PNP about sa ambush ni Vice Mayor. So, kailan po, sino po sa member ng PNP na kung narito na nag-inform po kay uh, Mayor Dale Chan na yung kanyang vice, vice, mayor na ambush? Sino po yung, andito ba? Yung police na nag-inform kay Mayor? And I need to know what was the reaction of the mayor when he received that information? ah uh, si Mayor na talungin natin. Mayor, may police ba na nag-inform sa'yo na napatay inambush yung vice mayor mo? Wala po, sir. Wala po Paano Balay... mo nalaman na inambos si Vice Mayor? Yung Municipal Administrator po namin sir. Sinabihan ka? Opo sir. Na inambos yung Vice Mayor mo? Opo sir. Anong ginawa mo? Eh, sinabihan ko po na i-report sa polis po tapos eh, puntaan po nila sir. Ni-report sa polis? Opo sir. Ano, hindi ka na hindi ka nababagabag na, na namatay yung Vice Mayor mo? Babagabag po sir. Nandun po ako noon sa Manila po sir. Manila ka? Opo sir awala oh, wala ka doon nang nangyari sa Manila ka? Opo, yeah. Si Tebes na sa abroad nung may nangyari kay Digamo. Wala akong sinasabi, ah, kayo tumatawa? I'm just saying what I need to, I need to say. Your Honor, Yes, yes. Go ahead, uh, Mrs. Alameda. Yes, thank you, Your Honor. Bali po dun sa sinasabi po ni Major Abrogena na hindi po kagad na-identify yung mga victims. Dun po sa sakyan, Your Honor, is may nakahang po na ID si Vice Mayor dun. So, kaagad makikita po nila na Vice Mayor yun. So, yung sinasabi po niya hindi nila na-identify kaagad. Impossible po yun. At saka, kung ano yun, ah... Uh government issued vehicle yun, di ba? Kasi red plate eh. Yes, sure. Ano. Oh. Kayong abruhina, hindi kayo nagtataka, oh, goberno ito, inambos. So, dapat, sinik nyo kagad doon ang mga laman doon sa loob. Oh, may ID, mayor, mayor pala ito. Right. Gano'ng katagal yung nalaman na mayor pala yung, abis mayor pala yung victim doon? Bali, kon sir. Uh, yung uh, team ko, sir, team ni Captain Biadoy, sir, ang pumunta, tapos in-inform niya ako, sir, kasi hindi pa nila linapitan yung kwan. Hindi pa sila nag-search, sir, kasi nagtawag uh, sila ng mga soko, sir, to process the crime scene. So, tinignan nila Ibig, muna yung... Ibig mong sabihin, hindi nila nilapitan? Hindi mo na tinignan kung may buhay pa doon na pwedeng dadalhin sa hospital? Tinignan, sir, pero hindi sila muna kinalkal yung mga kwan, sir. Tinig, tinignan ah. nila yung mga kwan, sir. Tapos nagtawag sila ng mga yung uh, MDR sir nakasama Okay yes sir kaya hindi muna nakuha yung mga pangalan ng mga victim during that time sir kasi uh, nagbigay sa akin ng uh, uh, mabilisang information yung deputy ko then immediately sir ininform ko kaagad yung PD namin sir para sa kanyang uh, para alam niya yung incident na nangyari sa area sir Yes hindi ko pwede mag bublat-lat doon. You are uh, you will you are contaminating the crime scene. Yes. Sir. Kapag uh, makialam ka dapat yung suko ang uh, magbubulat-lat doon. Yes sir. Kaya, kaya hindi masyado basis, hindi na agad, nak nakuha kagad yung mga ID sir. Okay. Thank you sir. Thank you. So mayroon pang gusto magsalita? Yeah. Mr. Chair, if there's anything to be learned here, yung buong paglalagay ng checkpoint A and then B, yung HPG dapat, nagagawa nilang kanilang trabaho, nagpapatrolya. And then uh, C, uh, dapat yung pong, which is very important to me right now, yung papa, yung ma, sana matuloy na yung batas na ipapanukala ko at kasama kayo na ilagay na po natin sa, hindi na po sa mga politiko, ang jurisdiction ng mga chief police at uh, PD and even RD wag na po sa mga politiko hindi sa national government na nang sagayon, hindi po magagamit o matatakot ang mga chief police na gawin yung kanilang trabaho because they're beholden to the mayor not anytime po si silang sibakin yes uh, matagal na na issue yan eh, pero jo na ba tayo ng amendment para diyan o hintayin pa yung committee report sa digamo killing hintayin pa Yeah, na natin. Sir. So, yes. Meron gusto magsalita? Sir. Yes, Mayor. May I add something, sir? Go ahead, go ahead. Nandito, nandito pa ako sa Manila noon. Nasa simbahan po ako nung nabalitaan ko po, sir. Tapos nandito ako sa Manila para mag-attend po ng convention ng LMP po. Okay. na uh, your, uh... okay huwag ka masyadong mag react doon sa natatanong ko lang yun yung sabi ko lang sa so, next kayo ano yung anong anong church po pinuntanyo at anong misa po ina tinanong anong oras ng misa yun at sino po yung pare? sa pala Christ the King po Christ the King anong oras so, po yun pero tuesday 9:30 po am 9:30 am eksakto ng pag yung nung start habang nangyari ambush nando po kasi sa simbahan sa pagkakaalam nyo Opo, nang sino nangyari. po ang kasama niyo nung magsimba yung asawa ko po sir asawa mo Okay. Christ the King dito po sa may, ano, Quezon City, ata? E. Rodriguez. E. Rodriguez. Opo. Doon po dati, dati kayo palagi nagsisimba? Opo, sir. Okay. Ah, uh, hindi niyo po siguro alam yung pare, ano, at that time? Si Father Jerry Orbos. Pero, pero uh, ano po yung gospel noon, kung matatandaan niyo, kung kayo nakapokus sa simba? Siyempre, pag ako nagsimba, alam ko anong gospel of the day. Siyempre, di mo makalimutan yung anong gospel noon? Medyo matagal na po yung concern. Eh. Iba-iba naman po yung... Okay. Excuse me, Your Honor. Mayor, sandali lang, ma'am, sandali. Yes, Mayor, is it true that uh, ang first counselor ng bayan na Bagabag is your father? Pare, po. Pa. Ha? A pare, po. Ah, pare, pare pala. Ang apari is your father? Opo, oh, sir. So, kapag ikaw ay nasuspende because of that uh, uh, Complaint na uh, nasa kwa ngayon sa guni ang panlalawigan just like the Misamis Oriental Misamis Occidental incident yung mayor doon ni na, suspend by uh, by the sangguni ang panlalawigan na nagtalakay ng kanyang ka kaso kapag ikaw ay na suspend eh, sinong papalit sa iyo Vice Mayor po sir Vice Mayor Kapag napatay ang vice mayor, sinong papalit? First na uh, councilor Which is your father? Opo, oh, sir. Who is your father? Okay. Kasi isa rin sa sinabi kanina, mga allegations ng kampo ni Alameda. Sinabi mo daw na hindi kapapayag na yung vice mayor ang uh, po papalit sa iyo kapag ikaw ay nasuspende. Wala po akong sinabi na ganun, sir. Okay. Thank you for that. You're raising your hand. Yeah, go uh, yes, Your Honor. Adun uh, Doon po kasi sa sagot ni Mayor na nabagabag po siya. I don't think he was nabagabag po. Kasi kung nabagabag po sana siya, he should have uh, shared the post regarding the ambush of our family, of our loved one, pero we never felt his sympathy towards us. Hindi namin na feel na parang uh, nasaktan siya sa nangyari kasi hindi niya ni, she near yung nangyari sa kanila. Uh, even a simple condolence we never heard from him or his family wherein there was once a time na close naman po kami because uh, I was uh, an a acquaintance maybe. A, wala po kaming narinig na condolence kahit PM lang. Wala po kaming narinig na mga pagsimpatsya mo niya sa amin as the bereaved family of his constituents po. Honestly speaking, Mayor, hindi ko po na-feel. Kahit konting so, assistance, assistance. Na ko. walang... Financial uh, assistance, assistance <laughs> cannot aid the pain and the hurt that we felt, uh, Your Honor. Kaya nga, kaya the, the least the list that we can expect, sana mayroon mo lang assistance. Kaya tanong ko, mayroon uh, wala? Meron? Meron po. Meron? Pero yung gusto ko, yung nafe-feel ko po hindi sa financial assistance. Gusto oh, ko uh, Given yan, alam ko yan. Pero yung LGU ko lang. po yun, not from them. From LGU po. LGU? Through his leadership. Okay, Mr. thank uh, you. Mr. Chair. tama nga naman yung sabi nito ni Ma'am. Uh, Mayor, nung makarating sa inyo na inambos po si Vice, uh, hindi man lang kayo nag-extend uh, ng condolences, nagpadala ng bulaklak, o pumunta sa Burol? Did you do that? Hindi po, sir. Kasi may mga nagsabi po sa akin na ayaw po nila akong makita na pupunta po doon sa Burol. Sino ah. nagsabi na ayaw ka makita? Yung mga tao po na... Sino mga malapit tao? ...malapit sa kanila po. Sir. Sino mga, mga tao malapit sa kanila? Bali yung nag-historya po na... Kwan, sir? Hindi, kasi sir, kung, mama kung wala kayong tinatago, wala kayong naisip, maliit sa konsensya nyo, ba't kayo matakot pumunta? Eh kung talagang kaibigan yung inyong vice mayor wala kang problema sa, sa inyong dalawa ni Vice Mayor, you could at least, kahit man lang, sige, natakot ka pumunta, kahit man lang nag-chat o nag-text ka yes, sa pamilya na condolences, nakarating na sa akin, yung masamang balita, I'm so sorry to hear about that, is there anything I can do to help you, just let me know. Yung mga ganon salita, wala ano? si, Kap wala. si ka. Kapitan Raul po ang Meron, wala. Ganun si klas. Kapitan Raul po ang ko po noon. Bakit si Kapitan? Bakit hindi mismo ang immediate yung family? Kapatid niya po. Bakit hindi po mismo immediate family? Yung asawa po ni Vice. Siya po ang talagang klas ko po noon. Maski na. Kasi Vice po yun eh. Dapat lang bilang as a courtesy and a respect to the uh, wife of your Vice Mayor, kahit man lang ma-extend ka ng condolences or mag-post ka man lang sa iyong Facebook uh, account, Facebook page. Uh, um, um, may post naman po sa page sa... Meron kang sa Sabi page. wala. So I did not see any any post so for regarding page, po. that. Ang na-post po na nakita ko, Your Honor, is yung sa missing person na si oh. Romel Joseña. Yun lang po ang nakita kong sinayer ng page nila. But yung sa amin po, never. I never see whatever post na sinasabi niya. Wala po akong nakita, Your Honor. Well, Sana meron kang post doon? doon? Sa page po. Ng well, wala akong nakita eh. Pala sa po, Mayor. Si Romel po, eh, yun po yung sa personal na konko po. Yung missing ang hinahanap niya, ba't yung kailangan hanapin yung si missing? Dapat mag-condolence ka muna doon sa pamilya ng biktima. Sa his sa constituents, pa. by the way, Your Honor, that's why we're expecting his sympathy to us. Yeah, pero pwede sa lahat kasi. Galing sa legislative staff sa po sa kasi. Sandali, sa po. sandali po, Mayor, di ba, Mr. Chair, ang usual reaction mo eh, kapag yung, yung vice mayor may nangyari na ambush, masasaktan ka, malulungkot ka, and the first thing to do is to inform the constituents, but first and foremost, yung family, ng victim na I'm so sorry na, na pakinggang narinig ko na na-ambush yung husband mo, I'm so sorry, and then nagpost ka sa sa social media accounts mo na pumanaw na itong si ano na ambush don't worry I will go to the bottom of this investigation etc I'll, I'll help in the investigation wala ka man lang ganun. Pa, kahit man lang pakonsuelo lang sana, wala kang ginawang ganun. Opo, sir, kasi yung sa pinarating po sa akin kasi po noon, sir, na ayaw po akong makita ganun po. Sir. Hindi, ayaw, ayaw ka makita. Sige, granting totoong sinasabi mo. Granting you're telling the truth. Okay, for the sake of arguments. Pero iba naman yung ayaw ka makita doon. Pero iba yung nag-post ka man lang sa social media account mo, pakikiramay. That's what I'm talking about. Which you did not. At anong dahilan? Huwag mo na sabihin na ayaw kang papuntahin. Ayaw kang papuntahin sa loob ng social media account. Hindi ka naman makapasok sa social media account per physically. At least man lang, pinatype mo sa mga alipores mo na magpadala tayo ng ano, condolences dito. Opo, meron naman po. Sir. Bakit? Wala daw eh. Yes, po. Kay kayo ba, ma'am, ma Mrs. Alameda, nakatanggap ng condolences man lang mula kay Mayor after the incident? Wala po, Your Mayor. Ay, wala po, Your Honor. At Ito... Alam po ni Mayor din ang personal number ko kasi dati din po akong concehal so dating nagte-text oh. natin po kami. See? Wala po kaming na-receive. Kahit isa po sa amin wala pong naka-receive ng condolence. That is the right and decent thing to do is to inform much more. Meron kang number na pala niya. If not in the social media at least malang sa personal phone number ni Mrs. Alameda para sabihin I'm so sorry Mrs. Alameda uh, na ambush yung Mr. Mo and tutulong ko sa investigation etc. which you did not do. Nakakapagtaka nga, kahit na sino, ay magtataka nga, tataas ang kilay. Tapos yung paulit-ulit yung binibigyan ng dahilan, eh, hindi ka pinapapunta. May mga ayaw magpapunta sa'yo doon. Yun ang palagi mong binibigyan ng depensa. So, Or, wala kang ginagawa na ganun, Mayor, dahil inexpect expect mo na na ikaw ang pagbibintangan nila na mastermind na paggawa ng krimen na yun. Inaisip -in mo na ba yan na ako akong, ako ang uh, pagbibintangan nito? Kaya hindi na ako mag, uh, maglapit sa kanila, magpapalabas ng simpati. Hindi po, nung kamamatay na po, eh, may mga balibalita na po na ako ang pinagbibintangan po nila. Okay. Mayor, kahit na ikaw ang pinagbibintangan, pero kung malinis ang konsensya mo, wala kang tinatago at gusto ipakita yung iyong pagsisimpatiya sa kanila, kahit paano mga chismis kumakala dyan, you would still do the right thing and the decent thing, which is mag pa-extend ng condolences dito sa immediate family. At meron ka naman pala daw number ni Mrs. Alameda, or which you did not do. Yun nga po ang nakakapagtaas ng kilay. Hindi po ba? And then, kahit man lang sana po sa social media, para sabihin nyo, uh, inambush yung ating vice mayor, huwag kayo mag-alala, ako ay magpapa-imbestiga. Sige, konsultahin mo yung ano mo, kung anong tapos na sagot, yung abogado na stable mo. Yeah, go ahead, you can consult him. Okay, so pakisagot lang po. So again, ikaw kasi pinagbibintangan kaya ay mo ipaalam sa iyong mga constituent na ikaw ay tutulong mag-cooperate at may simpatiya sa pagkamatay ng iyong vice mayor. Again, yung pa rin ang bibigyan mong dahilan kasi nagsasabing huwag kang pumunta doon. Ang layo ng sagot mo, hindi ko po. Mayor, hey, si Senator Tulpo, uh, Police Colonel Lucilo Realis, Laguna, andito ka? Sir? Yes, sir? Nagora? You, you want to say something? Yes, sir. Uh, good afternoon, uh, Your Honor, sir. I am uh, Police uh, Colonel Lucille Loriales Laguna, Jr., the uh, present uh, Regional Chief Highway Patrol, uh, Patrol Unit 2. Sir? Highway Patrol ano, group. Uh, Highway Patrol. HPG. Ano, yes, sir. HPG, sir. you uh, With regards to the uh, answer effort of the uh it's sir in neiva uh, when the incident uh, ambush happens so uh, sir young uh, it's sir sir we have uh, 11 personnel and uh, our the their uh, station at uh, the dumlau uh, sports complex in uh, <clears throat> Biscaya. And the incident uh, area, Nambos area was, uh, uh, is, uh, ap the ambush area is approximately 10 kilometers away from the headquarters. And uh, as. 10 kilometers. For your information, sir, we have only one uh, mobile cars, and they are regularly conducting uh, concert uh, patrols along the highways or in the highways of the uh, okay, One mobile car, how many motorcycles? Yes. We have four motorcycles sir. Okay, four motorcycles, one mobile car. Ang sinasabi ko kanina kasi kaya kaya pilit nating pinatawag to center uh, ba to. Sana proactive kayo. Sana nagpapatrolya kayo very often on a daily basis at mayroong shift, 'di ba? Kung pwede 24/7 nagpapatrol yung ng inyong mga personnel. Kung isa lang inyong uh, sabi mo nga yung mobile car may mga apat pala motor. O saan man lang yung tumatakbo sa highway for at least 20 kilometers back and forth, nagsishift. Or, para uh, makita or kung, yung mga kalagay sa highway. Yes. Or kung kulang kayo ng trupa, sabi mo, apat lang, ilang kayo? 11, sir. 11 uh, uh, kayo. Biscaya, sir. G Granting kulang kayo ng trupa, di ba marami kayong force multipliers? Yes, sir. O, oh, di ba, organize yung mga motor doon, mga balabal na mag-report sa inyo kung may nakita kayong uh, kainahinala, like checkpoint or what. Uh, i-report sa inyo? Walang nag-report sa inyo doon? Negative, sir. Uh, you uh, when the incident, incident happens, sir, uh, the, biskay uh, the HPG Biscaya, sir, uh, received uh, information from uh, concert local police. That's why, sir, uh, uh from their uh, location, they proceeded to uh, the other uh, place and uh, the other team uh, coordinated with the uh, local so, police. So, sorry, sir. Uh, sorry po, Colonel. Yes, sir. Um, Ang sinasabi ko dito kanina, sana na pre-empt itong krimen kung ginagawa niyo po trabaho niyo na nagpapatrolya kayo. Ngayon kung kulang kayo sa tao, gusto mo pahiram kita ng drone. drone na lang gamitin natin, back and forth. Para total kulang pala sa tao. Mr. Chef, pahiram muna tayo ng drone. 'Diyan sa, uh, you no? Know, pwede tayo mamuhilan ng drone. Gusto mo? Otherwise, please do your job, uh, Colonel. Please. Yes, sir. Yes. Kahit na ilang pa yung tao mo kung gusto maraming paraan kung ayaw maraming dahilan. So dapat gawin yung trabaho niyo, magpatrolya kayo patuloy niyo yung highways tulad niyo no, na kaya sabi nga ni Sir Bato, ni eh, Sir Bato, eh, sample sa inyo yon. Nalusotan kayo, naglagay dyan ng illegal na checkpoint, hindi niyo man lang nahuli yon. Sana ay arresto na mga yon kung ginagawa yung trabaho niyo kung maagap kayo which hindi. Ganyan. Mayroon namang center, sir may core, uh, close coordination naman sir yung uh, local police sir, at saka yung SPG sir hindi para Hindi po, again again no in alam mo close coordination yung pong pagpapatrolya kasi nga highway patrol group HPG Trabaho po ng HPG ay magpapatrol, hindi po nakatambay lang. So dapat pinapatrol yung highways. Yun po yun eh. Yun ang ibig sabihin kanina pa, na hindi nyo po ginagawa. Ngayon, kulang kay sa tao. O, di magdagdag kayo ng tao, kulang kay sa sasakyan. Di mag-request kayo, magdagdag sa sasakyan. Mag-request kayo sa krami, magdagdag kayo ng tao na para magawa nyo trabaho nyo na maayos na makapagpatrol niya 24-7 sa area of responsibility ninyo. Yun lang po yun eh. Kasi if the, you did your job right, wala sana tayo lahat dito ngayon. Yes, sir. Mayroon lang akong isang issue din sir uh, regarding sir sa pan uh, sir deployment and personnel because uh, mayroon kaming uh, policy sir or may directive yung dating uh, previous chief uh, PNP, sir na pinull out sir yung mga HPG along the highways, yung sub teams kaya sir yung uh, karamihan sa issue sir, yung mga HPG personnel ay nasa head, uh, headquarters na sir karamihan bakit, Saanong, bakit? sir ano reason si, uh, yung allegation niya sir yung mga notion sir na Uh, yung HPG noon, sir, na nangungutong sa ano? Uh, so, yun, sir, yung mga uh, you know, no, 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 Question the wisdom of your chief Yes, sir. Kaya niya ginawa yun dahil every, every decision happens for a reason. Reason is yun. So, you, you, babalikan natin yung kayo ang hari ng highway. Highway patrol. HPG. Hari ng highway. Hari for what? Hari for pangungutong? o checkpoint or hari ng talagang hawak yung highway ninyo. Ngayon sir, uh, na yun sir. since uh, yung, ikaw yung naging chief PNP sir, wala na sir yung uh, kwan, sir, wala na yung pang ganyan sir na bagay. Kaya, kasi sir, uh, di ba sir, may aimig na tayo. So dapat sir, may balik na yung kwan sir. Naging bol, uh, kwan, nga sir, mahina na yung, yung police visibility sir ng highway patrol. Uh, Nirace ko na rin itong uh, issue na ito sir, yung issues and concern doon sa kuan sa mga directors ng HPG kasi uh, dapat, uh, kasi sir, doon sa mga uh, yung mga illegalista kasi sir kung uh, matatalo tayo sa propaganda nila na uh, nasabihin na nangutong yung HPG para lang makakulusot yung mga kontraband nila so naging uh, mahina sir yung uh, kuan natin uh, HPG kasi na na side quarters lang karamihan sir sa kuan wala talaga, dati sir may mga strategic locations sir yung sub-teams uh, during uh, Philippine Constabulary, sir, in-occupy ng mga HPG yon ang, oh, okay. ang problema, sir. Da, Laka kaya, sir, malinis naman, sir, yung mga HPG na ngayon. Eh. Laka kaya, uh, pwede nila sa nang yun, sir, yung dapat na may balik, sir. Nakuha ko ng explanation mo. Alam yes, ko yan. Sige. Uh, Mr. Chief, pwede mo kasi. Yeah, well. Okay. Sige, limited na kayo sa tao. Pero ginagawa niyo pa rin ba yung trabaho ninyo mandated sa inyo as HPG, as the uh, guardians of the highways of, sa, sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. In this case, ginagawa niyo pa rin ba yung inyong trabaho na ipatrolya yung AOR ninyo ng mga highways? Yes, sir. 24 hours, sir, nagawa kami. Sir. So, no. ang ginawa ninyo, bakit hindi niyo nahuli itong illegal checkpoints? Hindi niyo po na naharang to. Sir, uh the uh, location of the ambush site sir was uh, uh, is concerned uh, in mountainous area. Sir, pero highway sir. Pero, uh ha, ha, mountainous highway yung patag yun ah. Medyo malayo sir sa kwan? No, mo sabihin mountainous. A mountainous bundok-bundok aakyat yes, pa kayo. No, don't use the word mountainous. Vegetated so, area sir. Uh, medyo kwan sir, eh? yung yo? Know? Uh bihira, sir yung mga anong kwan? Uh, well, still highway pa rin yun, highway yes, is highway, yes, national highway yon. O, oh, kung National Highway yung kasama yung sa pagpapatrolya ninyo, sana pinapatrolya nyo yun. Diba? At sabi mo, 10 kilometers away lang, eh, ma ma kunti lang yung 10 kilometers, nadyadyaging ko yung 10 kilometers, eh, kayo pa, hay, mga motor nyo pa. O, oh, eh, takpoy na motor nyo, 10 kilometers papunta, 10 kilometers pabalik, and then ikaw na susunod o, oh, isa sa may 10 kilometers and forward, balik 20 kilometers, makover nyo everyday. O, oh, pwede na, kota na kayo. O, oh, ngayon, meron ba kayong ginagawa at least 20 kilometers na pagpapatrolya? Huwag ka magsinungaling. You're under, under ba ito? Uh, under natin to. Yes, sir. Okay. Ipa-under oath natin siguro, Mr. Chair? Uh, ganun ka magaya? Okay. Tapos na, sir. O, oh, tapos na. Okay. Ikaw ba inutusan mo yung mga tao mo na magpatrolya ng highway at least 24-7, at least 20 kilometers every day? Kung meron, akin ang record. Pag wala, isa-site in contempt kita. May mga areas sir, na, na pinagpunta? No, sakot you, sir? ko lang. At least manan, 20 kilometers na pinagpapatrolya mo yung mga tao mo 24 7 patrolyahin yung mga highways. 20 kilometers minimum hinihingi ko. Meron, wala. Yes or no lang? No, sir. Hindi oh. nyo ginagawa ang trabaho nyo. Kaya nga sabi ko kasuhan din mga taga-HPG kasi Ay, election of duty. Hindi kaya sir ng concern uh, yung resources ng HPG sir kung Sabi mo uh, may apat kay motor eh. O mas hindi hindi 24/7, umaga gabi lang kasi umaga naman nangyari ito. O. 20, apat ang motor niya, di ba? Yes sir. O. Tapos isang, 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 uh, isang uh, mobile car sir. Mobile o. Sabi natin matira yung isang motor doon o. Meron pang tatlong motor at saka isang mobile na apat na pwede magpatrolya, mako-cover yung 20 kilometers on a daily basis. Di ba? Yes, sir. Oh, hindi niyo ginagawa. As I've said nga, ang daming trupa diyan sa region to, hindi lang yung local police. Merong mga inisyo sa patrol, may CIDG, may uh, crime lab, hindi lang pati may armed forces pa na dumadaan diyan. Eh kung aktibo sana sila sa highway, talagang nakita yun, nadaanan yun. Mayroon na pang tinatawag nakita yun. May tinatawag pa na Special Operations Group, Special Operations Unit. Ang dami mga units sa PNP hmm. kaya lang sa ko itong mga special special nito nagagamit sa special operations sa mga illegal activities tulad ng mga pasugalan at doon may pera. Yon. Sa mga illegal eh, eh, wetting, eh. illegal sakla, kung ano pang illegal sabong, lahat ng mga illegal, yun ang binabantayan ng mga kapulisan natin. Unfortunately, huwag kayo masaktan. Sabi lang kung na totoo, mas yun doon kayo nakafocus kasi doon may kita tuwing may huli may kita. Tulad na sinabi niya na mismo, pinulot na yung uh, mga HPG kasi sabi ko kanina, eh ginagamit sa illegal, yung checkpoint yung dadaanan ng mga truck na may karga ng mga bigas, may karga ng prutas, gulay, doon sila yung checkpoint kasi humingi sila ng agisan sila, parang limos sa simbahan, agisan dyan ng limos. Oh. ba? Diba? Kaya nahatlata siguro ng CPNP noon, e eh, pinulot. Pero pwede natin ibalik yun ulit. Pwede, pwede. Na, sabi niya, nung pag, pag, upo mo raw, naibalik. Pinuri ka niya. Galing, magaling, oh. galing. Bigyan mo ng popcorn galing, to. Galing, magaling. <laughs> <-pua> sa popcorn na sa'yo. Mr. Chair. We, we still have this uh, these bills to discuss. Dito pa ba mga resource person natin? Huwag na muna kayong umalis sa sanday lang at isang, isang uh, suspension lang tayo dito. You ah, know? uh, pag-usapan natin itong tungkol sa establishment of checkpoints. Sino may comment nito? Checkpoints. Any comment? Yung camera sa loob ng mga kulungan. Ya, yeah, may comment ka? Uh, I'm Go ahead. Gail Director Roel S. Rivera, sir, of the BGMP. Uh, the BGMP supports The Senate bill and sought for the approval of each immediate passenger. And uh, a position paper was submitted uh, at your end, sir. That's all, uh, Mr. Chairman, sir. Thank you. About uh, uh bureau. Yes, Your Honor. We also earlier submitted the uh, position paper of the Bureau of Corrections and we fully support uh, the bill, sir. So, okay, lang, ha? Yes, sir. Uh, Sino dapat yung nag, uh, tumututol dito? Uh, DOJ. DOJ. Can you comment on that? Kahit dito na. CHR. Sana CHR. Sir, dito. Dito kayo. Para isang isang pasadahan na natin dito. Yes, ma'am, DOJ, you have the floor. Uh, yes. Okay, any yeah, comment on this uh, particular uh, measure? Yes. Uh, in general, the DOJ does not interpose any objection to the passage of a bill which aims to regulate the establishment of checkpoints in order to prevent any violation of the constitutional right against unreasonable searches and seizures. The intention of the proposed measure resonates well with the declared policy of the state to value the dignity of every person and guarantee full respect for human rights. Um, we will be submitting our position paper on the bill uh, to pro to provide some comments and for clarity of the of certain provisions. Thank you, ma'am. How about the uh, next uh, bill pertaining to establishment of CCTV uh, inside prison cells? Mr. Uh, yes, yes, go Mr. Chair, at this time we we request for some time to provide our position paper on the matter, but we have already provided the uh the position paper on the CCTV Act and the body worn cameras. Yes, Mr. Chair. thank you, thank you. How about the uh, human rights attorney? The Commission on Human Rights, Mr. Chair, we would like to express our support, in on the proposed measure mandating our law enforcement officer to wear um, body cameras, and also for the establishment of CCTVs in private um, establishments and also in jail facilities, Your Honour. And we will also submit po all our position paper once it was approved by, by our Commission and thank, Your Honor. thank you. Anyway, for for the record now, for the record. Uh... nakalagay naman dito na hindi ko cover yung mga private places, yung CR, kung saan sila mag CR VBAs, and yeah. uh, ano pa ba yung nakasite basta yung that will intrude to their privacy, hindi natin sasama pero yung general area ng kulungan lagyan natin sa CCTV. So wala kayong problema diyan. Okay lang kayo. Okay. So mabilis itong batas ito, Sir Tortolpo. Yes. Mabilis itong ma-approve. Gusto ko klaro uh, sa, sa lahat yes. ng jail to, whether Bucor, BGMP, sa Prisma. Para sa lahat ito ha? Para sa lahat. Hindi lang Bucor, BGMP, pati yung PNP, yung ating mga kulungan ng polis. Ha? Lock up, lock -up jails, please. lock up cells ng PNP. Walang... But anyway, hindi na, pa, hindi na papalag ang PNP dito. Pero, pero tama, ka, Mr. Chair. Huh? Uh, pwede lang doon sa mga dressing room, sa mga restroom, banyo, Off-limits ang kami na doon, of course. Yes, Pero of course. all other places, doon sa uh, kulungan, kailangan, merong CCTV para mamonitor yung aktibidad ng mga inmates. This is also for their protection. Ang original uh, purpose ko rito, uh, kung bakit gusto ko, it uh, it emanates from the fact that marami na ako natatanggap na kamag-anak ng mga inmates sa mga presinto sa police na binubog-bog, inaarbor sa gabi kuminsan kukunin and then rape rapein muna sa isang kwarto and then ibabalik pag babae. Pag lalaki naman, kapag halimbawa eh, may koneksyon yung uh, complainant, complainant, arborin ng polis na dalhin sa isang kanto sa labas o sa investigation room at doon binubogbog. There were also instances na after two days, yung pong uh, preso nagpakamatay daw. Eh ba't magpakamatay? Eh samantalang uh, uh, wala naman siyang problema nung siya nadala doon ng agaw ng barel dahil eh, kinausap lang daw ng uh, pulis. Eh, agad yung balang pulis at nakipagbarilan, inatake sa puso, pero wag ka, ang dami mga pasa. Pwede ba naman yung eh, siya inatake sa puso at ang dami niya mga pasa? So those things we can avoid pag meron tayong CCTV. Maprotektahan na rin karapatan ng mga inmates. I think we, we, don't find any opposition to this uh, measure. So mabilis lang ito. Okay kayo lahat dyan, di ba? Sino ba yung natin? Kung Ha? Sila lang. Ha? Okay, okay. At gusto. Ya, ko, alam ko may position paper na sila. Yes, Pipipipura pili naman lahat ng na position paper yes, ng yes, hindi nakatingin dito. Yes, okay so gusto ko lang may dagdag yes guide uh, so, sa batas na ito. dapat yung CCTV yung contents noon hindi pwedeng sasabihin pag dumating yung time kakailanganin because may nangyaring krimen o insidente and we need those uh, uh, cameras, yung, yung laman ng cameras sabihin, sira. Pag nangyari yun, mananagot ang CCTV operator maging yung supervisor hanggang kataas-taasan. Kasi marami mga kaso sa amin, Mr. Chair, sumbong sa sa radio, may CCTV nga sa loob ng selda. Pag tinanong mo, nasa CCTV, anong araw na yon Wala, patay, kinurap na pala. Binorana. So hindi pwede na ayon. Pag nabura ang isang uh, content ng isang CCTV, very important yung yung content ng oras na yon at binigay na dahilan, kung ano pa man dahilan, brownout man o nasira etc. may kaso ang responsible sa pag-aalaga ng mga CCTV hanggang kataas-taasan in the responsibility. In this way, alagaan nila palagi, make sure na up and running in good condition yung mga CCTV cameras. The 12 pump part, dito mayan, di ba? Sa provisions ng batas yan. Para ko lang sa kanila. Sa okay. Natin. Sige. So, any comments? Uh, okay na tayo dito sa mga bills na ito? Kayo, okay kayo ha? Walang problema? Sa checkpoint naman, Mr. Chair. Kasama checkpoint. natin. patrol. Saan patrol? Ayaw patrol. Maging yung mga... Yes, sir. Regular BNP. police. PNP. Nabasa niyo ito. Sa saan ka national recorder sa PNP? Ikaw? Umupo ka nga dito? Para... Ito nga ang nakakalungkot, Mr. Chair. Yes. Hindi na huli yung illegal na pag-checkpoint doon sa pag-ambush kay Vice Mayor Alameda. Whereas, yung pag-checkpoint sa iba't ibang lugar sa Pilipinas, especially sa Metro Manila, palagi ka makakita ng checkpoint na pinapara yung mga nakamotosiklo. Na ang tanging purpose lang naman ng checkpoint ay para mang otong, hindi naman talaga para mang ng mga kriminal. So yun ang gusto ko may stop na hindi kayo maglalagay ng checkpoint para lamang mang otong. At kung kinakailangan maglagay kayo ng checkpoint, yun ay may purpose. At hindi lamang motosiklo ang inyong pinapara in inspeksyon, kundi maging yung mga four-wheel vehicles para patas. Pa ang nangyari kasi, puro motor lang ang palaging chinecheck. At ang masaklap pa, nang walang just cause. ba diba dapat, paparahin mo isang tao kung meron kang reason, iti-checkpoint mo. Kung merong crime na nangyari, kailangan isa-isang mga sakyan sitahin. Or kung meron ka nakitang violation dun sa sakyan, that warrants for that vehicle to be stopped, And to be questioned, hanapan ng lisensya dahil pag-iwang-iwang. Pero kung walang problema doon sa sakyan, walang reason para parahin. Yun yun, alam ng mga polis natin yun. Diba? Yeah. And then yung plain view doctrine dapat ipatupad. Hindi yung uh, sasabihin, buksan mo yung likod mo, buksan mo yung compartment mo, tingnan ko yung mga bag dyan sa loob ng sasakyan mo. Hindi. Dapat plain view doctrine. Ibig sabihin, pag dumaan halimbawa sa sakyan, pa-plus lightan mo lang. Pag wala ka nakitang kaduda-duda, doon sa, sa sakyan, largahin mo. Maliban na lang, kung meron kang ratio na kita, pag plus light mo sa na isang four-wheel vehicle, alam ba may nakita ka nakausli na barrel ng Armalite, eh yun na yun. Isang ratio na para pababain na silang lahat, inspection ng sa sakyan. Ito dapat maintindihan ng mga polis natin. PNP. Uh, saan yung representative ng PNP? what's your position on this about Checkpoint? yeah yes sir uh, i will uh, uh, inform the uh, honorable uh, committee sir that we will be submitting our official uh, position paper on this but initially sir i uh, uh have the time also to browse over this uh, proposals and uh, i found on section 4 that uh, It is uh, proposed that the authority to establish checkpoints uh, rest on the PNP Highway Patrol Group alone. Um, on this sir, parang hindi ako agreeable dito, because uh, law enforcement operations na napaka-wide uh, po yun sir. Kung may ibigay lang po sa Highway Patrol Group, then yung mga territorial units will be only conducting checkpoints doon sa mga... Uh, I agree, Mr. Chair. I think we will have to make an adjustment. Yeah, yeah. On that. I'm going to talk to my legis group pertaining to that. And I agree with him. Not only yeah. HPG kasi yeah. kung HPG lang, eh, hindi naman makakover na HPG yung buong teritoryo ng Pilipinas. Isang region, walong tao lang yung yes. tao niya. Yes. Kaya... I think uh, other units of the PNP uh, yes. must be allowed to conduct checkpoint. Pero nasa lugar, yung, magbibigay ako ng mga bagay na kung ano yung pwede at ano kung ano yung hindi pwede. Yes. Alam mo, You just browse your police operational procedure about checkpoints. Alos lahat na sinasabi sa batas ni Senator Turtolpo? Ando na. Kaya you you go over that. Isama mo 'yan doon sa position paper ninyo. Ha? Huh? Yes, At Mr. Maganda nga itong ginagawa ni Senator Turtolpo, para ma-institutionalize. Ma-institutionalize, mabigyan ng batas talaga 'yung uh, police operational procedure na 'yan. so that's it about body worn camera uh, well, sir Body uh, sir we body -worn wear, camera. we were body, cam, body cams body comes already complete na kayo uh, not really complete sir but uh we have something about 200 for the whole uh, and we are still going to continue procuring same ano system yan gamit niyo sir are you sa pinb no i think ah? it's different sir You're different yeah yeah ano is France, US, Germany, or uh, Israel, or China? No, I'm not, we're not very sure of what uh, was the manufacturer said, but uh, what we intend to do, Your Honor, is that we will buy the same, let's say for that, for example, the trademark is West, we will have to buy the West body cameras Okay. that it will be compatible. Yes, compatible. Inter, inter, inter We just have to buy the upgraded version. Saan yung sample, sir, na dal-dala nyo? Tingnan natin. PNP, may dala, may sample rin kayo, di ba? We don't have any sample, no, Your Honor. Wala kayong dala sample? No, no, no. PNP, may nakita akong baliwan camera. Kita ko nga dito. itong problema dyan sa body on camera, sa, palagi lang natin itong nabab na pag-usapan kapag may mangyari na naman na pag-aabuso ng polis. Kagaya nung mga engagement lately na kung may body on camera sana, na-explain lahat yon through, through the potages. Pero wala eh. Kahit na meron ng uh, nakailan na tayong follow-up nito. Sa, ganyan na pagkalabag, pagkalagay. Ha? Yan na talaga. Hirap naman yung... dito sa na. Ha? Merong? Ah, pwede po siyang isabit sa... Ah, pwede dyan. Pero dito po yung Ilang units na meron yan ang PNP? Uh... Mo... Sa saan yan? Sa, pasay, sa pasay? Pasay lang yan. apat po bali dito. Pero from PNP headquarters yan galing? Ah? Okay. So marami na pala kayong ganito ngayon. So dapat yung camera niya nakatip ano mga mama. Na uh, bagsak. Uh, magkano yung camera niyan? Mr. Chair. Uh, may, may idea kayo kung magkano yan? Mr. Chair, sir, uh, based on the uh, procurement done by, by PNP, sir, ang price po ng isa, unit is uh, 25,950, sir. Unit yun kasi kasama ang system. Kaya mahal. Yes, sir. Yes, sir. Ha? Huh? 25,000? Per unit, sir. Per unit. Per unit? Yes, sir. So, iba pang presyon ng system? Iba pa, Iba sir, pa? Iba pa, ito lang, 25,000 ito? Yes, sir. Anyway, uh, mag magsisisyo na tayo. Ha? Next time na, pag-usapan natin next time. At na naubos yung energy natin doon sa, uh, kwan, sa Vice Mayor. <laughs> so, administrative announcement, no? All guests who are previously invited are requested to be present in the next hearing. Kasama na doon yung mga additional resource persons na iimbitahan natin. So, RD, PRO, to. Only the resolution, sir, yan na. Only. Yeah. Only. <laughs> I am, I am, I am tasking you to help this the committee secretariat to distribute the invitation ah huh? para makarating yung mga tao na pinahanap natin okay uh, so the next hearing is scheduled on August 22 2023 yan yung tungkol sa resolution about the killing of vice mayor Alameda itong sa CCTV at saka sa uh, CCTV uh, checkpoint by the one camera siguro i schedule natin ang separate schedule yan kasi oh mawawala tayo sa focus uh, for preparation of the committee report sir yeah. ah, for preparation of the committee report na sir. okay thank you thank you so for committee report na pala itong mga mga kuan ito mga bills nito So, before we suspend the hearing, meron pa kayong mag gusto magsalita? Yes, uh, Mrs. Elizabeth Alameda. Right. Thank you again, Your Honor. Your Honor, gusto ko lang po sana ulitin ulit yung request namin kanina sa committee na yung sa pagbibigay po ng reward para sa mga uh, mga assailants, sa, sa mga pa, makapagtuturo po sa mga assailants kapag uh, ano po, Your Honor. Yes, uh, we will consider that, but uh, beyond the beyond the function of this uh, committee yung magbigay ng ng pabuya. Siguro doon sa PNP yan or sa NBI, sa DILJ, papasa natin doon sa kanila. Uh, meron na ba kayong pilot up na reward, PNP? Wala. Wala pa. So maybe ikaw man ang arde doon. Magputap kayo ng reward para ma-encourage yung mga witnesses na mag uh, come forward and uh, testify. Yes, sir. Yes, sir. You ask ka uh, si Pinpe, ha? Huh? Mag-produce uh, kayo ng pondo para dyan. Kasi kung kami pa, kami pa magputap ng reward, baka mapapahiya kayo dyan. Ah, uh, mababaya kayo. Kami pang magpuputa up dito. Dapat uh, unahan ninyo. Yes, thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you. Salamat. So, we will work that out with DILG and the uh, PNP. Ha? Na thank you, Your Honor. Ng, uh... and one last thing, Your Honor. Yes. Aunt. Yung sa pagbibigay po sana ng globe ng contents ng text messages para po magamit na ebidensya sa pagsasalamat. Kaya nga, na, pinapatawag natin yung globe, uh, next hearing. Andito yeah. yung globe. And uh, we will uh, require them to do that. Yes, sure. Basta wala lang mababayulit na batas, I think uh, hindi sila uh, magde-decline sa ating requirement na yan. Basta wala lang mababayulit na batas. Oh, okay. Uh, anymore? Thank Your Honor. Thank you, thank you, ma'am. So, again, I am reminding everyone na balik kayo dito August 22, 2023 at Padilla, Rome. Uh, only for the Senate resolution, hindi kasama yung mga uh, bills pertaining to uh, body-worn camera, checkpoint. checkpoint. at saka yung CCTV, yung uh, uh killing of uh, Vice Mayor Alameda and five others. Okay? Uh, pasensya na kayo, Tan. Mahaba yung nagtatambay dito at hindi kayo na nagamit but wag uh, iwalay na wag si parit uh, hearing lang tayo but i'm sure uh, mukhang ko na ata sila gagawa na ng committee report so okay na yun wala mang kayong opposition doon di ba so the hearing is uh, hereby suspended